po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay na Siyempre, ngunit mga lahat ang pinapataas sa papuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay na Jesus, and of all honor, dupli paggalang po at pagrespeto po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Will Albidan Presged, maging sa ating Assistant Pastor Dina Comon Albidan Presged, sa kanilang mga inuwang turo at aral, minamahal, na kailanman ay hindi natin na malilimutan Presged, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, minamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, Presged, dito po minamahal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamalapay na Jesus, sa ating pagdalo ng pagdalo, minamahal. Dito po minamahal nilutas ang ating mga problema, Presged, pinagaling tayo sa malupap ng makaramdaman, dito sa mga bigat ng problema, at sa mga oras to, tayo binibiyayaan at pinagpapala na kinakahabagan ng ating pinakamamalapay na Jesus, Presged. At nagpapabot din tayo minamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children, maging sa lahat, Presged, ng ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved na ordained preacher Kabuboy Year, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved sister Divine Year, Presged, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, minamahal, ating beloved na mga pastoral workers, Presged, maging sa lahat minamahal na ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay na Jesus, Presged, help of the church, ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalist, minamahal, Presged, maging sa lahat ng ating mga kapatiran na datihan mabaguhan, Presged, at sa lahat po manumel na naabot o nakakarinig ng tinig ito, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay na Jesus, Presged, maging sa lahat minamahal ng nakantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, especially sa mga baguhan po, Presged, na dinadagdag natin malapay Jesus, nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niya sa inyo, at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, Presged. At narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, na muli tayong aawit, Presged. Muli niyo po masaksiyan ang ating pag-aawitan ng mga masayang awitin, Presged, sa ating mga malumanay na awitin. Sa bagay na yan, minamahal, ating po inibitahan ng pinakamalabis at banal presensya ng ating pinakamalapay na Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa ating pinakamalapay na Jesus, Presged. At na rin din po minamahal ang mga pinagpalang masaksyon nyo rin po mga pinagpalang mga kapatiran na mapipili po na maghahayag ng kanilang mga buhay na totoo kung paano po kumilos ang ating malapay sa kanilang buhay, na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malumang makaramdaman, nilutas sa bibigat ng problema sa mga oras to, sila'y pinagpapala na, Presged, sa portion po ng pagpapatotoo, diyan nyo po maririnig yan, Presged, at meron din po silang mga alay na mga awitin sa ating pinakamamalapay na Jesus, Presged. At narinig po maminamahal ang mga pinagpalang mga awitin, Presged, simula po sa ating beloved youth and singles choir, ating beloved adults choir, Presged, vice versa, meron kung sino po mauna sa kanila. At muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapay so pang madama po natin muli ang pinakamalis at presensya ng ating pinakamamalapay na Presged. At sa pagpapatuloy bulguain, minamahal, na rin din po masaksin nyo rin po ang pinagpalang mga ngaral, minamahal, magpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob na ating mga kasambagit, handog, Presged, na lahat ng mga Kristyano dito sinusubok ng ating pinakamalapay na Jesus. Dito tinitingnan natin malapay sa ating puso kung tayo minamahal ay totoong nagmamahal sa ating pinakamamalapay na Presged, sa ating pagkakaloob, minamahal ng ating mga kasumbagi at handog, Presged. At narin din po may lahat ng mga Kristyano dito ay pinagpapala ng triple blessing, ipinangako ng ating malapay na Jesus, lalo tigit ang palang espiritual, Presged. Ang huli, minamahal, yung pangangaral ba ng salita ng ating pinakamalapay, sabi nga niyo, bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain na nakapagpapabusog, nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan di po kumain di po tayo ng salita ng Diyos. Presged, yung pagkain salita ng Diyos, minamahal, dala-dala po natin yan, minamahal, hindi lang po dito sa ating pastoral house, hindi lang po dito minamahal sa ating bahay sambahan, Presged, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, minamahal, na rin dala-dala po natin ang banal na kalooban ng ating malapay lahat ng kanyang pinag-uutos. Presged, yan po yung pagkain espiritual, minamahal, at yan po ang nakikita ng minamahal ng mga nandyan sa ating pakapaligiran, mga sanlibutan, Presged. At doon po minamahal tayo nagiging ilaw sa kanila. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay. Sabi pa natin malapay Jesus,
na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakitipon na kagaya ng ugali ng kundi lagi tayong mag-aral sa isa-isa, lalo ko na mamalas na malapit ng araw. Appreciate yung araw na ating kinaasama-asama, minumahal yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate na talagang nariyan maminumahal na pagkatapos ng mga grabing mga dilobyo sa ibang bansa. Ngayon na naman maminumahal talagang grabing lamig, maminumahal ang nararanasan. Appreciate ng ibang lugar, maminumahal talagang yung iba po talagang katulad nung nangyari sa atin, maminumahal ay nangyari din po sa ibang bansa. Appreciate yung grabing baha, maminumahal talagang libo-libo, maminumahal na mga taong nawawala. Appreciate libo-libo ang namamatay. Appreciate ngunit maminumahal, magpasalamat sa atin sa malapay Jesus sa ating kinalalagyan. Maminumahal, dumaan man, maminumahal dumadas din tayo, maminumahal ng mga dilubyo na yan. Appreciate dumaan sa atin, umabot pa nga tayo maminumahal ng signal number 4. Appreciate? At munti pa tayong mag-signal number 5, maminumahal. Ngunit maminumahal, talagang grabe ang pag-iingat ng ating sa bawat isa atin, maminumahal dito sa Luzon na talagang nariyan pinaghawakan, pinag-ingatan, ginabayan at kinahabagan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Kaya lubos nating pasalamatan yan. Appreciate? Dahil walang maitutumbas, maminumahal, na iting maigaganti sa ating malapay Jesus yung grabing pag-iingat na lamang maminumahal sa araw-araw, sa oras-oras, minuto na tayo pinag-iingatan ng ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Appreciate? Sa mga oras na maminumahal, hindi ko po masyadong kapahabaan, maminumahal ang ating papaliwanag po sa ating pag-MC. Appreciate? Tayo na po yung makaisa na maminumahal na magpuri. Appreciate? Bago tayo mag-umpisa magpuri, maminumahal, magbukas mo po na tayo ng isang taimtim na pananalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Upang maminumahal ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging sumasa ating. Appreciate? Sa mga oras na maminumahal, hiniling ko po sa lahat mga narito na tayo pang maminumahal. Ang iba'y lumuhot, ang iba'y tumayo, maminumahal, at magtaas tayo ng dalang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus. Makaisa tayo manalangin ng taimtim. Appreciate? Manalangin tayo, hallelujah. Ang dakila pagpala po, Ama Diyos, at ang Panginoon kami pupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng ating mga bilabot kapatiran, nariyan pinag-ingatan mo sa ngalang paglalakbay, pinag-ingatan malahati sa malgawain, maraming salamat po. Narito kami ngayon sa ilang harapan, kayo po yung nagkatipon-tipon, nagkakaisan, nagpapakumbaba, minighabag, kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawal sa nanukulang nagkasala, malapay Jesus, patawarin mo kami, malapay Jesus, hugasan mo kami ng hindugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, dinadalain po namin sa pangalan ng panalangin po ng aming kagalang-galang balis na Pastor Willis Ambeda, malapay Jesus, minsan pa, malapay Jesus, langisan po ang bayog yung gawain sa simulan sa ipag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madiyopos, ang solemn song, na rin ibusong po ang pinakamalabis sa presensya sa aming galitnaan. Dito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Malapas na rin po lang isang rin po malapas lahat mga pinagpalang mapipili po na magpapahayag ng kanilang mabuhay na patuto paano ka kumilos kanilang buhay, na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magramdaman, nilutas ang bibigat ng problema sa mga oras to. Sila'y pinagpapala na malapay Jesus na rin po sa lahat ng kanilang hayag ng buhay patuto. Ianoin mo upang sa lahat na nakikinig, lalo na sa mga baguhan po namin, na narin nanonood po na aming live bukas sa mga oras to, sila rin po yung makumberte, at kung mayroon po mga panalagawain, malapit sila dumuroon at sila yung makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narito po lang isa yung malapit sa mga pag-aawitan po ng ating mga beloved choir, simula sa beloved youth and singles choir, ating beloved adults choir, na rin po sa kanilang mga papuring awit niya alay sa iyo. Ianuit mo bilang muling daluyan ng pinakamabis at balang presensya sa aming galitan. Narito langisan mo rin po malapay Jesus ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob namin makasama. Bakit handog malapis na rin din po ikaw pong bigay matalat ang kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano na hindi pa po nakasunod sa bagay na ito, mahipo kanilang puso at isip at na rin masunod po nila ang pagkakalob ng kasama. Bakit handog na ipinangago mo rin ang triple blessing lalo't kita po palang spiritual. Nalagisan mo rin po ang huling yugto ng balgawain, ang pangangaral ng salita ay bibigay ng misahi na yung pag-aaralan sa umaga na yan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyong malas. Na rin na paano kami iningatan, pinarting, malhati sa balgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na rin lalo na sa mga kapatiran po namin, may mga dalang sasakyan, ang iba'y na mamasahero, ang iba'y na rin naglalakad, patungo sa balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, pakaingatan po ang iyong mga anak para tingin na malhati sa balgawain na sama-sama po sinasaway, lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang balis sa Pastor Willis Ambeda, ay ba niyo kasaut, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapit sa Kristo.
kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Umikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalay ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, Lord, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalay ang mga buhay namin. Lord, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit, we're greeting us new. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart began to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faith, fullness, O Lord. Greetings thy faith, fullness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faith, fullness, Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness.
fullness, oh Lord, great is thy faithfulness. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, oh how what man, that sweet old sweet man, will I be? I live for this Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll leave her those years, day after day. I'll leave her those years, oh how what man, that sweet old spirit will I be. I'll leave her those years, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick old and sweet, and once I'll go. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick old and sweet, and once I'll go. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old and sweet, and once I'll go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, she won't alone. I'll just keep trusting
my Lord. Give me a song, those storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful rain. It's a faithful rain. I can count on Him to the very end. Though the storm louder in the sky, for the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Give me a song, though storm louder in the sky, for the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful rain. It's a faithful rain. I can count on Him to the very end. Though the storm louder in the sky, what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saved and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. Is the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way.
Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweet and save my raving soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different. Oh, once I was lost and sin, have the peace reading, save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I bring down. It's different. Oh, so He ran down. It's different. Since He my soul. It's different. My blood abhorred. Satan and the behold, but Jesus rescued. Now it's different. So He ran down. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher primly preached the gospel. He said you must repent down to the star. Now it's different. So He ran down. It's different. Since He my soul. It's different. My blood abhorred. Satan and the behold, Jesus rescued. Now it's different. So He ran down. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweet and save my raving soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different. It's different. Since He my soul. It's different. By His blood abhorred. Satan and the behold, but Jesus rescued. Now it's different. So He ran down. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands
on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Yeah, that's the Lord, made the rain. From the rain you made it sea. From the sea for the clouds, even slide down the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on Israel. Hallelujah. Yeah, that's the love, better rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, even slide down the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you hold a fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Yeah, that's the light, better rain. In the rain, you made it see. From the sea for the cloud, even sliding down the you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. Hallelujah. Yeah, that's the light, better rain. From the rain you made it see. From the sea for the clouds, he was like a mountain. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. Holy, holy is your name, the mighty Galilee. Your good nation strong ages found, and now he touches me. Holy, holy is your name, mighty Galilee. Your good nation strong ages found, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who heals. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus,
the promise of God of me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good nations from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and turn that I go through. Oh, be it now by one hero, and I am worthy. Who just lead us on in heaven, close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. To be it now I want to run, and I am worthy. Who just lead us on in heaven, close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty by heart. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Oh, save a leader's one in heaven, close to you. Empty arms long ago, I got acquainted. Hidden time goes by the love in my heart grows. If he's an asking humans, Lord, please save me. Who just lead us on in heaven, close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty by heart. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, oh, they believe us one in heaven, close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, to be in time I want to run, and I am worthy. Who just lead and spot in heaven, close to you. Lord, hallelujah. Oh, gracious Lord, give me that honesty by heart. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, oh, they believe us one in heaven, close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty by heart. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, oh, they believe us one in heaven, close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the future and your hopes? Why complain when so many have no hope? Why complain when you have one of your own?
Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because you love the world that He gave Himself. Don't you ever believe in it? Should not perish but have everlasting life. Because you love the world that He gave Himself. Don't you ever believe it? Should not perish but have everlasting life. Because you love the world that He gave Himself. Don't you ever believe it? Should not perish but have everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, learn how to be in God's kingdom. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, learn how to be in God's kingdom. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, learn hallelujah in God's kingdom. Learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all.
and to the old Lord, who will leave all my soul, and to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed like any storm over me. Yet in another way, won't be ashamed. Yet in another way, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed like any storm over me. Lord, help me. Show me thy ways, thou ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any swine over me. Lord, hallelujah. Remember now that sings on my youth. Remember now that sings on my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any swine over me. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, any storm over me. The Lord's servant, converting the soul. That's the money of the Lord is you, making wine simple. For the beat inside, heard it and called, hidden once mine gold. Oh, sweet home, sweet and honey, and honey gold. Thanks unto the Lord our right, rejoice in the heart. The commandments of the Lord is pure, like beating the ice. For the beat inside, good and gone, it must my good. Oh, sweet oh, sweet and honey, and honey gone. For the beat inside, good and gone, it must my good. Sweet oh, sweet and honey, and honey, thou fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous so together is the hallelujah. For the beat inside, who dead and gone, it must my goal. Oh, sweet oh, sweet and honey, and honey go. For the beat inside, her dead and gone, it must my goal. Oh, sweet oh, sweet and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised. And the city over again, in the mountain of soulness, beautiful and situation, the joy of Yahuwah. He's the sign of the Lord and sea, for the great King. He's the sign of the Lord and sea,
Oh, the great King, who great is the Lord, and swiftly to be praised, and the city overcame. He did mountain of his soul and dance, beautiful celebration, the joy of Godhood. He's no sign of the dawn of the city, oh the great King. He's no sign of the dawn of the city, oh the great King. Who great is the Lord, and his worthy to be praised, and the city overcame. He the mountain of his soul and dance, beautiful celebration, the joy of Godhood. He's no sign of the dawn of the sea, oh the great King. He's no sign of the dawn of the sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Let blessed be His glory stay forever, and let a whole be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King, my God. Where beauty will I bring? My voice shall know He upon me. The Lord in the morning, light to read my prayer, and to Thee, and will look I. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God.
around to thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will light and read my prayer, and to thee and will look on. Oh, how I love thee, how I adore thee, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and who gets fullness the melody. Oh, how I love thee, how I adore thee, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and who gets fullness the promised glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who sold us stranger, a man of soul, tears and I, though He is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and oh, God's fullness, the melody we hate. Be at me, hallelujah, and be pure and spirit, read and me. Created be at me, oh hallelujah, and be pure and spirit, read and me. Oh, can't see that away from thy presence, so Lord. Take the night of Holy Spirit from me, Lord, hallelujah, hallelujah. Restore and be the joy of that salvation, and bring your and spirit, read and believe. Isang pusong napan sa akin ay likhain, bigyan mo ng bawat namin. Isang pusong napan sa akin ay likhain, bigyan mo ng bawat namin. At siyong harapan, huwag mo akong mabisin. Espiritu Tuhan, pumangariin sa akin ang galak na tulong ng iyong pangliligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. At siyong harapan, huwag mo akong mabisin. Espiritu Tuhan, pumangariin sa akin ang galak na tulong ng iyong pangliligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. Magmula ng Israel, makilala ka
ang buhay ko. Handong siya magmula na, tanggapin kita ang buhay ko. Handong sila, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad ko. Hinago mo magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang kandis, Lord, hallelujah, Panginoon, maghiling ko ako sa Diyos, gamitin mo patuloy sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang tulad ko. Hinago mo magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang tulad ko. Hinago mo magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula ng isla, magkilala ka, hali-hali ang buhay ko. Handong siya magmula na, tanggapin kita ang buhay ko. Handong sila, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad ko. Hinago mo magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad ko. Hinago mo magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sa mahinahin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan sa akin, upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sa mahinahin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin, upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha
ang iyong mga gawa. Kami niligtas at kami dinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Unang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihi, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakamati. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galit sa tuwira. Na pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabalian. Di nag-iingita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin ama sa langit. Hinipon niya tayo pagkakapatid, o magsama-sama. Una pagkaligay at kahanga-hanga, tayo'y nagbabalian. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin ama sa langit. Hinipon niya tayo magkakapatid, o magsama-sama. Una pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihi, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, basa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mo lahat ito, ang tunay na kakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may ko? Lahat binigay mo, hinaan ang buhay mo, matay ka rin sa sala ko, ano ang may gagawin ko? Ang araw ay napapalapit na, gabi yung kukunin na, at aming nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pahinaan ang buhay mo, matay ka rin sa sala ko, ano ang may gagawin ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kakila mo, ibig ko ang katulad ko, ano ang may gagawin ko? Lahat binigay
ibigay mo, maghinaan ang buhay mo. Lumaki ka na yung sala ko, at ito ang pagkaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Hindi bigo ang katulad ko, at ito ang pagkaganti ko. Lahat binigay mo, maghinaan ang buhay mo. Lumaki ka na yung sala ko, at ito ang pagkaganti ko. May galak, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw, sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagay, iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw, sa pagpupuri para sa Diyos. Tabi ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambahay ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambay ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko'y darakilang mula sa iyong may hapit. Awit ko'y iyong bigay, langit ang aking natarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong doon sumisilang, ang siyo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong doon sumisilang, ang siyo'y sumasamba,
ang kailangan ko, ang pag-ibig ko. Diyos sa buhay ko ito, ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri, ang pangalan mo. Nanakilahin wala na sa'yo maihahang. Awit ko iyong bilhin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla. Habang siyo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla. Habang siyo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi babago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na iniwala. Tayo'y kanyang kilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na iniwala. Tayo'y kanyang kilala upang purihin siya. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y kanyang kilala upang purihin siya. O tara, talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ng pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y haawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpapuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapang kayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpapuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapang kayo sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga ang pagpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y hahawit,
nagpapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapang sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapang sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko to maunawaan. Ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalalaan. Di ko kayang isipin, di ko kayang sakahin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako'y may lalabihan. Ikaw isang aming sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip, kundi pasalamatan ka. Buhay ko lang purihin ka, buhay ko lang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa iyo aawit. Ika'y maburihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa iyo aawit. Ika'y maburihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Katapanan mo, O Diyos, idakila. Na magkasaya, mabigay maburi. Langis na kalataran, Isrod, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa
sa bawat kilaw, Hallelujah. Idadasan pangalan mo magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mo gawain sa kanya. Puso ko ay tuwang-tuwa, siya ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, hinakila. Napakasiyang pagbigay papulis, Lord, hallelujah. Labis na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat dilaw. Itaas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasiyang pagbigay papuri, labis na kalang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itaas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya't purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagugutom, pinatay, mga pilay pinalada, nagkakilang pangkabulan, masasamang espiritu pinalada. Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kayong lahat ay hinubos, sa kasalanan ay nilinis, pang buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. At purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Halina't sama-sama tayo umawi ng pagpuri sa habang buhay, isang tunay. O halina't sama-sama tayo umawi ng pagpuri sa habang buhay, isang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos.
Laging itataas ang pangalan mong kawakas. Halina't sama-sama tayo mawinang papuri sa habang buhay. Ay siyang tunay magagawa natin ang lahat. Harangan sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Nagawa natin ang lahat ng pag-alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng pag-alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramaw sa akin. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramaw sa buong hanawan. Nagdaramaw sa kamay, nagdaramaw sa isip, nagdaramaw sa puso, nagdaramaw sa buong hanawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nung tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. That Jesus set me free. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. That Jesus set me free. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawian sa tamang-tamang haniyang gawa. Sinundan ko pabalik dito upang tayo hugunin at darating niya. Kaharian sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawian sa tamang-hamang haniyang gawa. Sinundan ko pabalik dito upang tayo hugunin at darating niya. Sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-hamang haniyang gawa. Sinundan kong pabalik dito upang tayo kukunin at dadaling niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din ibang bibili ba tayo nagpupuri, bulak sa parang nagpupuri, hanggang sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay pagpuri, nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, puri siya, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puri siya, nagbigay ng kagalakan, puri siya, nagbigay ng kagalakan, puri siya. Si Jesus tira, ibang bibili ba tayo nagpupuri, bulak sa parang nagpupuri, hanggang sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako yung lahat ay pagpuri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus, we come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the should be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the should be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the should be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the should be victory. Oh, victory, victory, hallelujah, I am free, Jesus, be victory, glory, glory, hallelujah, it's so. And for me, He set my mind, glory power, and by my spirit says the Lord. He set my mind, glory power, and by my spirit says the Lord. To this mountain shall be removed, to this mountain shall be removed, to this mountain shall be removed. By my spirit says the Lord, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang humawin, tinuro ang humibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me. That's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh, be on being sad, being sad, being. Yes, oh, be on being sad. Jesus, being sad. His won't be my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. And something bumping, yes, bumping my soul. Him singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. And something bumping, yes, bumping my soul. Him singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, yes, bumping my soul. Been singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, yes, bumping my soul. Been singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, yes, bumping my soul. You're singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, yes, bumping my soul. You're singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping my soul, yes, bumping my soul. Singing and shouting, oh Jesus save me. People understanding Jesus save my soul. There's something bumping my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless his soul. Hindi, palakpakan po natin ng malakas ang lahat magsabi ng praise the Lord. Embrace God, atin tawag sa may mahal, ang paboring ng masayang awitin sa ating pinakamahal na Jesus sa moros sa may mahal. Tayo magpatuloy na sa ating balgawan. Embrace God, tabi dadako na sa ating mga buluman na inawitin sa moros na binibigyo pagkakataon sa ating beloved brother Alvin Reyes. Embrace God, Alvin. Praise the Lord. Puri po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Galbis po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magsimula, mga minamahal, magpatuloy, amen, sa ating pong pagpupuri
ng mga malamanan awitin para po sa ating po pinakamamalapeng Diyos. Tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mo pagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po na aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming makahinaan o malapino na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Lagisan mo po iyong banglingkod malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo. Aming sinasamo malapit noon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, yung buhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu malapit noon. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I'm in some wonders, consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and then behold, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou
sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Pinupuri kita, sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakilang ka, Panginoon. Pinupuri kita, sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakilang ka, Panginoon. Dakilang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanay tinubos, maging sa lupa sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakilang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanan tinubos, maging sa
sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa madilim. Buhay ko'y kanyang binago, ng liwanag na dilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanang tinubos, maging sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mo lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag
pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit mahirap man ako, huwag mo lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kaligayahan ko, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus,
Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago ng akin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan buhat sa iyo. Kahit patuloy na nilalaki ang pagpupuri ni pagpapali, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, at ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo.
nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya, tatamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman. Buwan ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako nag-iisa, ibig ko na sana magkapiling ka. Damdamin ko'y andong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman. Buwan ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan. Ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman. Buwan ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa. Sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan. At ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Tawal walang pag-asa'y nagwakas, ang paninimulan mo ang aking napatunayan kay ganda
pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, sa'yo'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paninimulat mo at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalain mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at ang paninimulat mo at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayaw na malayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Gagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang
sila'y magbabalong muli at sila'y tatanggapin sa tapong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang buhay ko'y may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan pa man. At ngayon sa aking buhay, sa tuwina siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama. Siya ay akin at
ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang aking Panginoon, magpapakailan pa man. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang aking Panginoon, magpapakailan pa man. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan magdamang mundo, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nagtatanong. Ako'y magtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man mundo, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nagtatanong. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagpagka, takutin man ng kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang bibig, sa piling ko'y hindi mo maalis. Kasalo ko sa hilapis, si Jesus ang hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala kay Kanya, sa gitna ng pakikipagpagka, nakutin man ng kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga
sa gitna ng pagkikipagbaga. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaga. Nakutin man ng kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lino. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di niya ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan ko? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko mapagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Nanging si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. O Kristo ang ako, hindi ako iiwanan. At ika'y nasa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakilangan, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadya
pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa pangarap, pagkat naririyan ka palagi, di matitinag sa pagpagong ang magsama mo'y kakatubos, di mapipigil sa pag-awi, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin, upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin, upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Fill my world, I feel my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. O si Jesus ay darating na, kapatid at hanggan na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at tuho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tuho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na iyang dinaraluhan sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na, puso na'y masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan,
Hallelujah, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kasama ba kayo Sa kalangitan, sasama ba kayo? Sa kalangitan, sasama ba kayo? Sa kalangitan, doon ay masaya. lahat nagpupuri Sa kalangitan, lahat nagpupuri. Sa kalangitan, lahat nagpupuri. Sa kalangitan, doon ay masaya. lahat umaawit Sa kalangitan, lahat tumawid. Sa kalangitan, lahat tumawid. Sa kalangitan, doon ay masaya. lahat pumapalakpak Sa kalangitan, lahat pumalampak. Sa kalangitan, lahat pumalampak. Sa kalangitan, doon ay masaya. It's a Holy Ghost and fire Finance that's keeping keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My inside is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, Bubbling, bubbling in my soul, and singing and shouting for Jesus gave me home. Some people run inside me for Jesus gave my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. Bubbling, bubbling, bubbling in my soul, and singing and shouting for Jesus gave me home. Some people run inside me for Jesus gave my soul. And bubbling, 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 bubbling in my soul. bless the Lord, Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinamalas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahindulan po natin, beloved order preacher, kayo Buboy Near, ako po nagpapaabot ng nobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Estrada Almeda at ganoon din sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Estrada Almeda. Hallelujah. At ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher kay Buboy Near at maging sa kanila pong mahal na anak kay Ate Vines Dear. Hallelujah. Ako rin po bumati sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At muli tayo minamahal na lubos na pinagpalan ng dakilang Diyos. Muling nagkatipon, nagsama upang po rin sambahin sa Espiritu at katuanan ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako na po na kung saan na ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah, na kung saan ito'y laging inuutos ng dakilang Diyos, hallelujah, na talagang humayo, talagang magpatotoo sa lahat ng bansa, hallelujah. Ito iniutos ng dakilang Diyos upang talagang may palaganap ang kanyang salita, mapalaganap ang grabing kahabagan ng Diyos sa buong kinapal, minamahal, upang kanilang malaman talaga na mayroong napakabait na Diyos, upang kanilang malaman na may mahabaging Diyos. Sapagkat marami sa atin minamahal ang akala ang Diyos ay drawing lang.
Akala na ang Diyos ay talagang nakasabit lang sa dingding na walang magawa. Pero ang Diyos natin pinaglilingkuran, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Yan napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang dati-dati minamahal, inyong makikita lalo sa mga minamahal bisita, beloved viewers, hallelujah. Kaya inyong makimatutunghayan ngayon sa gabing ito, mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Na kung saan ang mga dating buhay ng mga Kristiyano dito, minamahal, hallelujah. Dating napakagulo ng buhay. Dating minamahal, miserable ang buhay, hallelujah. Talagang tunay po minamahal, walang direksyon ang buhay. Dating grabing karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang malimit sa amin, minamahal, talagang magpapakamatay na lamang, minamahal. At ang iba, minamahal, hallelujah, talagang walang rehab. Hindi na makatanggap, minamahal, maging sa mga rehab. Talagang wala nang pagbabago. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga bagay na inayos at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang inyong mga matutunghayan, minamahal, hindi yan scripted, hindi yan kwento-kwento, minamahal. Hindi yan kwentong basil na kagaya sa mga ibang gawain, minamahal, ng kanilang mga pinapatoto ay talagang drama-drama, minamahal. Dito walang drama yan, minamahal. Tunay na naganap sa buhay ng mga Kristiyano, minamahal. Na dati-dati na kung saan nag-aantay na lamang ng kamatayan. Marami sa amin, minamahal, mga cancer, mga ketong, nandun minamahal talaga nag-aantay ng kamatayan, breast cancer, nandun minamahal na maging sa cancer na napakaraming klaseng cancer, minamahal. Ngunit maraming talagang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal, sa ating mga minamahal na bisita, maging ang ating beloved viewers, pakinggan niyo pong maina, minamahal. At kung yung talagang kayo kumbinsido, minamahal, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos, magpabautismo na po kayo. At kayo mismo ang tatayo dyan upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na yan po inuutos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang ating pong gawin, minamahal. Dito po nga po minamahal. Hallelujah. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talatay 15. Sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay, mga bunga ng ating mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ito ay grabing kalooban ng Diyos na talagang tayo ating ipahayag ang kanyang kabutihan, ang kanyang kamanghamanghang gawa, minamahal. At tunay minamahal, talagang lahat ng Kristiyano inuutosan ganito, minamahal. Hindi lamang dito sa banal na gawain, talagang magpahayag kahit saan mamapunta ang Kristiyano na talagang ipahayag ang kabutihan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong paganday ng ating minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mabuhay na pagtotoo. First 5 po sa ating beloved brothers and sisters. Amen, praise the Lord. Sa ating beloved brothers naman po, minamahal, atin pong pinaghanda ang unang magbabahagi ng kanyang buhay na pagtotoo, ang ating beloved brother Tyler Tawaran. Ang pangalawa po, ang ating beloved brother Romeo Cachillar. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Harrison Marquez. At ang pang-apat po, ang ating beloved brother Romal Morante. At ang panglima, ang ating beloved brother June Sabangan. At sa ating beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Norma Biluan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Martha Tamundong. Pangatlo po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. At ang pang-apat ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang panglima po ang ating beloved sister Corazon Juan. Sila po minamahal ang first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mabuhay na patotoo. Nangyari lamang manamahal ang ating mga nabanggit, minamahal, maganda na po. Mag-isip panalangin talaga, minamahal. Ito'y grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Tyler Tawaran, at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Biluan. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpapong lahat na nagbibigay ng pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakal pa Jesus po lamang. Hallelujah, Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Po pag-alaala sa mga iniwang araw sa atin ng ating parents in the Lord. Hallelujah, Lord. Sa ating kagalang-galang ng mahal pastor, Evangelist Wildy Strada Almeida. Hallelujah, Lord. Maging sa assistant pastor, Lina Kumon Almeida. Hallelujah, Lord. At bumabati din po ako sa buong Almeida family. Hallelujah, Lord. Sa mga beloved children, Hallelujah, Lord. Grandchildren ng ating mahal na pastor, Hallelujah, Lord.
Ganun din po mga minamahal, bumati din po ako sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobonir, Halibis Lord, sa kanilang mahal anak at Divine Snare, Halibis Lord, sa mga beloved workers, hallelujah, maging sa elders of the church, hallelujah. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan mandatian, maging sa webcast viewers, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, Halibis Lord. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na napapasalamat ako sa ating pinakalapisos kasi kanina po andyan na nag-repair po kami ng bahay, Halibis Lord. Kaya ramdam ko po yung pagod. Kaya dyan po nasabi na aking beloved wife na nag-iisip kung saan sila makikisakay, Halibis Lord. Pero sabi ko sa kanya, mag-prepare ka na at dadalo tayo, Halibis Lord. Kabaga nating pinaka-pesos, hallelujah. Andyan po yung palagi nating hinihiling na sa aking puso, Halibis Lord. Malapay noon, bigyan nyo lang po ako ng sapat na lakas, Halibis Lord. Andyan na gagawin ko ang aking makakaya, Halibis Lord, sa inyong kahabagan, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, may bahagi ko lang po, Halibis Lord, way back 1994, Halibis Lord, andyan na. Kung maalala ko, ang aking pamilya, Halibis Lord, andyan na masabi ko na walang patutunguhan kasi andyan na yung aking beloved parents, ang aking beloved ama, andyan na may taglay na nga na acute ulcer, andyan na hindi niya papatanggihan yung pagyaya ng kanyang mga bayaw, ang aking mga uncle, sa pagdating sa inuman, Halibis Lord, andyan na. Parang yung routine ng buhay, kakain ka, magtatrabaho, gagawin mo yung gusto mo. Andyan na isang araw sa kahabagan nating pinakalapisaw na dalangin nating pagload ng ating kagalang-galang mga pastor, nabot kami ng pag-sharing, Halibis Lord, ng Word of God, Halibis Lord. Sabi na ang mga naunang Kristiyano, sa aking beloved ama, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, tumutugon ng mga panalangin, nagbabago ng buhay, Halibis Lord. Sabi na aking beloved ama, bakit anong meron kayo na Diyos, Halibis Lord? Kasi dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon, Halibis Lord. Andyan po na nag-testify ang mga yung may bunga sa amin, Halibis Lord, kabutihan nating dakilang Diyos. Sabi na aking beloved ama, sige, subukan ko, wala namang mawala sa akin. Sa kanyang pagdalo sa banal na gawain to, ang kanyang naabutan ay 3 pamilya, Halibis Lord. Sabi niya, banal na gawain po ba to? Pero Halibis Lord, andyan na pinatunayan na ating dakilang Diyos na andyan na kumikilos sa banal na gawain to, Halibis Lord. Sa paggamit ng solemn psalm ko, andyan na kumilos ang banal na presensya natin dakilang Diyos, Halibis Lord. Naramdaman na aking beloved ama ang kanyang kabigatan sa buhay, andyan na nawala, Halibis Lord, pinalitan Praise the Lord, Diyos hallelujah. ng kagaanan ng loob, Halibis Lord. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, sinmanama kami na aking beloved ama, Halibis Lord, sa kanyang pagdalo sa banal na gawain ito. Sa murang edad ko, Halibis Lord, andyan na nakita ko na pag-uwi naming magkakapatid kasama aking beloved Father, andyan na sobrang saya namin, Halibis Lord. Nagkaroon ng kulay ang aming buhay, Halibis Lord. Praise the Nagkaroon Lord. ng direksyon, mga minamahal. Bakit ka mo, Halibis Lord? Alam mo na pag namatay ka, may buhay na walang hanggan na naghahantay sa iyo, Halibis Lord. Amen. Alam mo na may sa kagipitan na may Diyos kang buhay na tinatawagan, Halibis Lord, na Amen. hindi Praise kami the Lord. biguin. Andyan na alam na, Halibis Lord, balikan ko lang po, Halibis Lord, ang aking beloved Father, may taglay na acute ulcer. Hindi ka pinagaling ng ating dakilang Diyos yan kasi may layunin, mga minamahal. Andyan na, nagpakonsisa sa mga beloved manggagawa, sinabi niya ang kanyang kalalagayan. Alam niyo po ang advice ng mga beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno, Halibis Lord. Andyan sa kabaguhan na aking beloved ama, sabi niya, ano po ba yung ayuno, Halibis Lord? Sabi ng mga beloved manggagawa, hindi ka kakain, Halibis Lord, mag-ipagpunayan ka sa ating dakilang Diyos sa panalangin at pagpupuri, Halibis Lord. Sabi ng aking beloved ama, bakit ganun? Taliwas sa turo ng tao kasi bawal sa aking malipasan ng gutom, pero sa banal na gawain to, hindi ganun, Halibis Lord. Tinuruan tayo ng manampalataya at ipagkakaloob ng ating pinakalumpayos ang katugunan ng ating panalangin, Halibis Lord. Amen. Praise the Lord. Andyan po mga minamahal sa kanyang pag-aayon, Halibis Lord, na wala sa kanyang isipan, mga minamahal, yung kalalagayan niya na pagaling niya sa sakit na ulcer, kundi ang pinagkaloob natin dakilang Diyos, nagkaroon siya ng kagalakan, Halibis Lord, na patuloy na maglingkod, patuloy na magpuri sa ating dakilang Praise Diyos. the Lord, Halibis hallelujah. Lord. Alam niyo po mga minamahal, pag-uwi niya sa aming tahanan, nakita na aking beloved ina yung pagbabago sa kanya. Sabi niya, ikaw pa ba yan, sweetheart, sa Halibis Lord? Alam niyo po mga minamahal, yun pala kapamaranan natin dakilang Diyos para matawag kaming buong pamilya, Halibis Lord. Sa aming pagdalo mga minamahal, umani kami ng samut-saring pag-uusig sa aming mga labuan. Sabi nila, maraming mga banal na gawain dito sa malapit sa atin. Diyan na nagtitiis kayo, sinasama niyo yung mga bata, naglalakad kayo ng napakalayo, Halibis Lord, makadalo lang sa banal na gawain yan. Ang tugon na aking beloved ama sa aking mga uncle,
Alam nyo, bayaw, kung nakita nyo yung dati kong kalalagayan na andyan na may bisyo ako, may iniinda akong sakit, andyan na walang direksyon na aking buhay. Nakita nyo ngayon ang aking barkada, ang aking pamilya. Wala akong bisyo. Gusto nyo pa ba akong ibalik sa aking kalalagayan na dati na parang wala akong ginawa kundi mag-inom, Halibis Lord. Andyan po na napahiya aking mga beloved uncle, Halibis Lord. Umalis na lang po sila, Halibis Lord. Mga minamahal, alam niyo po sa sobrang hirap ng buhay namin, hindi sa pagbabas sa sarili, kundi sa kapurihan lamang ng ating dakilang Diyos, andyan na napakahirap ang aming buhay kasi ang aking beloved father andyan na at the age of 7, wala na pong magulang yan, but mother and father. Kaya sabi niya sa amin, sa aking kalalagayan bilang minero, kulang yung sahod, pero pag-aaralin ko kayong magkakapatid, Halibis Lord, andyan na magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos. Pinanghawakan namin ang turo dito sa panalagawain ito. Sabi nila, patuloy lang kayong dumalo, magtapat, Halibis Lord, darating ang araw, pagpapalain din kayo. Mga minamahal, Halibis Lord, pinanghawakan namin yan, Halibis Lord. Dumating yung araw, hindi namin namalayan, Halibis Lord. Taon po yung lumipas, andyan na nakatapos kami ng pag-aaral magkakapatid, may kanya-kanya ring trabaho, Halibis Lord. Alam niyo po, yung mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay alagad ng batas, Halibis Lord. Bilang pulis, andyan na nakikita natin palagi sa mga balita na palagi kaming frontline, Halibis Lord, na andyan na gumagawa ng masama, pero bilang alagad ng batas na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, Halibis Lord, andyan na iniba tayo ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Andito tayo nagpupuyat, nagpapasalamat at nagpupuri sa ating dakilang Diyos na buhay, Halibis Right, Lord. amen. Alam niyo po mga minamahal, malala ko, may patutuko lang po, mapasalamatan nating dakilang Diyos. Way back 2018, nandyan po na inyong abang lingkod, buhay na patutuo sa inyong harapan. Patay na po ako mga minamahal kung tutuusin kasi nung time na yun, nandyan na ambush kami ng hanay ng NPA, Halibis Lord. Tumawag kami ng air support, Halibis Lord, sa nakakataas, pero sabi nila, walang darating na air support kasi nakahanda yung hanay ng NPA na yan, baka mas marami pang casualties. Ang instruction is stand your ground. Ang ibig sabihin, walang darating na tulong, Halibis Lord. Kaya andyan po na tumawag ko ako sa aking beloved wife nung panahon na yun, sabi ko, ikaw na ang bahala, nagpaalam na po ako mga minamahal, Halibis Lord, pero salamat sa ating dakilang Diyos kasi aking beloved wife that time, andyan na pinanghawakan niya ang kanyang pananampalataya at tumawag sa dako ng pastoral house ng back-up prayer, mga minamahal. Pagamat dinig niya talaga yung putukan kasi sabi ko, dalawang magasin na lang natitira sa akin, di ko alam kung mabubuhay pa ako. 10 na yung sugatan, isa na yung namatay, andyan na, Halibis Lord. Nung panahon na yun, alam niyo po mga minamahal, pagtawag ng aking beloved wife ng back-up prayer sa dako ng pastoral house natin, ang ating dakilang Diyos na buhay, Halibis Lord, andyan karakada ka, Halibis Lord, andyan na niligtas kami mga minamahal, Halibis Lord. Praise the Lord, hallelujah. Yung hanay ng NPA, Halibis Lord. Yung team leader ko that time, Halibis Lord, kapatiran natin sa banal na gawain to, Halibis Lord, bagamat pinahintulutan natin dakilang Diyos na matamaan siya ng sniper rifle, pero siya yung pinakauna na lubas ng ospital. At isa sa pinagtataka ng doktor, sabi niya, gaano katigas ang iyong buto kasi yung bala ng sniper rifle na tumama sa kanyang buto, yun pa po yung nayupi, Halibis Lord. Praise the Lord, Mga hallelujah. minamahal, andyan na napapasalamat din ako, maging sa aking beloved kuya, Halibis Lord, na kasama ko din na alagad ng batas, andyan na nasabugan po yan ng rifle grenade. Ang rifle grenade po mga minamahal ay katumbas po yan ng granada, Halibis Lord. Nung panahon na yun, sa lakas ng shockwave, nabingi po ang aking beloved kuya, Halibis Lord. Andyan na pagmulat niya sa kanyang mata, di niya alam kung anong nangyayari sa kanyang paligid, pero pagtingin niya po sa pine tree, wasak po yung pine tree na yan, yung bakal, wasak. Ang semento, wasak po, mga minamahal, nagkalat ang buong paligid, Halibis Lord. Paghawak niya sa kanyang talikgiliran, may nahawak siyang mainit na bagay, sabi niya, dugo na ata to. Andyan na sa kanyang isip, nakapag-rebuke siya, mga minamahal, pero sa lakas, sa bilis ng pangyayari, andyan na di niya po alam kung ano na kanyang gagawin. Paghawak niya po, mga minamahal, sharp nail po yung nakasabit sa kanyang, nakatusok po sa kanyang tagiliran, pero wasak ang kanyang, butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, Halibis Lord, nagtataka siya kasi di man lang ginalos ng sharp nail na, Halibis Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos na buhay, Halibis Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakalapay Jesus, Halibis Lord, hallelujah, sa katugunan ng mga panalangin, Halibis Lord, sa kagalingan na, Halibis Lord, ng karamdaman nating may sakit tayo, Halibis Lord, andyan na marami pa po kaming kamit na pagpapala, Halibis Lord, may share ko lang po, Halibis Lord.
Alam niyo po ang aking beloved ina, Lipis Lord, sa kabagawan namin sa banal na gawain ito, ganito din po na overnight prayer. Sabi ng mga naunang Kristiyano, pinatong nila ang kanilang kamay sa may sakit, Lipis Lord, pinanalangin sa unat dalangin nating kagalang-galang mga pastor, Lipis Lord, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, andyan na gumagaling ang may sakit, Lipis Lord. Sabi na aking ina, totoo kaya to, sabi niya. Andyan na very impossible naman. Pero pinanghawakan niya yung patutuo na yun pag-uwi niya sa aming tahanan, Lipis Lord. Nakita niya yung aming alagang baboy na 3 araw na di kumakain, mahinang-mahina. Bumaba aking beloved ina, nilihan sa yung aming alaga, Lipis Lord. Alam niyo po, totoo po, napatunayan na ang Diyos ay buhay. Tumayo po yung baboy na yan, Lipis Lord. Amen. Praise Para the Lord. kadaka kinakain ng kanyang pagkain, Lipis Lord. Sabi niya, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Andyan na ginawang kapamaran na nating dakilang Diyos para lumago ang kanyang pananampalataya, Lipis Lord. Marami pa pong pagpapala, himala, Lipis Lord, katugunan sa panalangin, pagliligtas ang aming nakamtan mula makakilala kami sa banal na gawain ito. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakalapis sa palang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasalamat, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakalapis lamang, Lipis Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last sumigaw po ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa mga kapatid, ating beloved brother Tarl Tawaran, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Grabing mga himalang yan, minamahal. Hallelujah. Tunay na sa gawain ito, minamahal, puro kabaliktaran, minamahal. Ang sinasabi ng sanlibutan, dito po minamahal talagang baliktad. Sabi nga po, minamahal, ang katuruan, kapag ka ikaw daw ay hindi makatulog, minamahal, pagdating mo sa gawain ito, pag hindi ka makatulog, may insomnia ka, minamahal, dumalo ka ng overnight, mag-overnight, sigurado makakatulog ka. At tunay din minamahal, maging yung ulcer minamahal, talagang may mga sakit sa sikmura na talagang bawal ang magpagutom. Dito turo ng man of God, minamahal, talagang magfasting ka at tunay na pagagalingin ka ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay napakarami ng mga himalaya, mga himalang yan ay patunay ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, ng kanyang grabing pag-ibig sa atin. At talagang grabing pinapatunayan ng ating dakilang Diyos na tayo nasa buong katotohanan, minamahal, na hindi tayo nagkamali sa ating mga desisyon, minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, dahil tayo din napabilang sa ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Biluan. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Gatchiliar. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Papasalamat po ako. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking mga magulang. Sinasagot ko po ang aking beloved ate. Talagang inaaway ko po yan. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Praise Pensus. the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng ganitong pananamit na may kabanalan ka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus.
naalala ko po, year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding po na talagang akala ko po, oras ko na po dahil napakababa po ang aking dugo. Talagang nandiyan na dumating sa punto na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Alam niyo po, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan na talagang ko po talagang inexamine, talagang chinik up po. Alam niyo po, ako po niras pa po. Alam niyo po, nung pagkaras pa po, talagang may sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po, na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang nandiyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan, hanggang patuloy po yan na talagang ako po inobserbahan po. Talagang nandiyan na in-examine na naman po ako, chinik up. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor, ito po'y cancer sa matris. Alam niyo po, dyan po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang aking sakit ay cancer daw po ito sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking beloved ate, maliliit pa po ang aking anak. Alam niyo po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa hospital, talagang tiyan, na talagang marami pong gamot na ibinigay. Talagang nandiyan na, ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule, operahan na naman. Alam niyo po, talagang andyan po na, nandun na nga po ako sa bahay. Talagang iniisip ko po yung sakit ko pong cancer na talagang nagmumukmuk po ako, talagang umiyak po ako sa mahal na Panginoong Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Hallelujah. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, halos ayaw ko pong gumalaw, takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang bleeding po. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa aking beloved ate, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate. Nung pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po noon, pagdating ko po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po na sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Praise the Pinalakas Lord. po ako Hallelujah, ng hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalain po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot.
Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na Panginoon hallelujah. Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa year 1919 na yan. Nandito po ako na totoong Diyos buhay na talagang Right, amen. siya po ang nagpagaling po sa akin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Napakabait po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating Amen. Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung baguhan po ako talagang tiyan na talagang marami pong pag-uusig po dahil nandiyon na talagang kahirapan po ng aming buhay po noon dahil yung nga po nag-isa po ako na naghanap buhay, maliliit pa po ang aking mga anak. Ang aming bahay, butas-butas po yan, tumutulo po yan dahil talagang kawayan lang po ang bubong, tsaka pawid po yung atip, tsaka yung sahig po namin, lupa po yan, talagang napakalit po yan. Hindi ko po yan tinignan, talagang nagpatuloy po ako sa panglilingkod po kahit tinatawanan po ako. Wala po kaming kahit isang gamit, wala po kami. Talagang nilalakad ko po yan dahil nasa boundary po kami na nagsaing Tandog Highway po. Talagang nilalakad ko po yan kahit gabi. Kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po sa patuloy po yan na talagang naglilingkod po ako. Talagang nandyan na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po ang aming bahay, bato na rin po, hindi na rin po kami nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Amen. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Praise Po the Lord. ang Hallelujah. Hallelujah. Sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po na talagang siya po nandun po sa dako po ng Jordan po, talagang nandiyan na dumating po sa pagsubok po na talagang dahil po yung amo niya pong talagang matanda po, wala na po, talagang namatay na po yung anak niya po, talagang yun po ang talagang iba po ang ugali po, talagang ayaw pong pauwiin po ang aking anak, napakahigpit po talagang handyan kahit lumabas lang po dahil malapit lang po sila sa town, ayaw pong palabasin, ikinulong niya po sa bahay po, tapos hinord niya po ang kanyang passport po, ayaw pong pauwiin po ang aking anak, pati sweldo po ng aking anak na yan, hindi po ibinigay. Talagang nandyan sa 4 na buwan po yan, talagang andyan din po. Kahit andyan na patuloy po akong talagang dumadalo, naglilingkod. Alam niyo po, nagpa-back up prayer po ako dito sa pastoral po. Alam niyo po, talagang nandyan sa 4 na buwan po yan, di po kami pinabayaan din po. Pinoprovide din po ang pang-araw-araw naming pangangailangan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang aking anak na yan sa yung passport niya po, talagang andyan na hilod niya po. Alam niyo po, nung itong nakaraan po na bali mag-isang buwan na po siya dahil sa kahabagan po, pinauwi rin po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Jesus na talagang dito sa Pilipinas na talagang ligtas po siya. Diyan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya Amen. walang matigas na puso. Kung ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang humipo po sa Right, amen. mga tao po na kahit ibang lahi po yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ngayon po ng aking anak, yun po ang plano pala po na siya pa'y makapaglingkod po. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandito po ngayon ang aking anak, kasama ko po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biya at pagpapala sa araw-araw naming
pangangailangan, pinoprovide po sa pag-iingat po, sa kagalingan po sa aking mga sambahayan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos na ako po'y kinahabagan din po na ginagamit niya po sa banal na ubusan bilang mga awit po ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyat, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos po lamang. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Bilmon, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Ito na ganyan siksik, liglig talaga magpalang ating dakilang Diyos. Kompletong pagpapala, lahat ng pangailangan, sapagkat ang ating dakilang Diyos talagang nangako sa atin na manatili kang tapat sa iyong paglilingkod. Sabi na ating pinakamamahal pa, hindi kita pababayaan ni iiwanan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sagana ang biyaya ng dakilang Diyos na talagang hindi siya nagpapabayaan na mahal. Lahat ng pangailangan ng kanyang mga anak talagang patuloy niyang ipoprovide. Basta manatili kang tapat sa paglilingkod, minamahal. Talagang nandun dadaloy talaga ang grabing pagpapala, siksik, liglig talaga, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago natin tawagin ng sunod na bahagi ng magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, tayo muna ito magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. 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 A victory in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus.
Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na pagmamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romeo Gatchiliar. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at inaalala at mga turot aral na ating minamahal, kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun rin po ang aking pagbati sa ating beloved Almeida family. Hallelujah. Sa ating beloved free church workers, beloved brethren and visitors. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa gininto ang pagpapalang ito na may pahayag sa rayuahin ang kadakilaan, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At maalala ko lang po, mga minamahal, yung mga lingkod, nung wala pa po sa gawain ito, mga minamahal, dyan po mga minamahal na way back 2020 po, mga minamahal, nung ako po ay madapuan ng COVID-19. Hallelujah. Praise the Lord. Na nandyan pa po ay nasa dako akong ibang bansa. Hallelujah. Praise the Lord. Na hallelujah. Wala talagang kapayapaan sa aking puso't isipan. Hallelujah. Praise the Lord. Na nandyan mga minamahal na hallelujah, na sintomas ng COVID-19 na yan, mga minamahal, na wala panglasa, pangamoy. Hallelujah. Praise the Lord. Na hindi po ako makatulog. Hallelujah. Na 2 gabi, mga minamahal, na yan po ay nagpahirap sa inyong amang lingkod, mga minamahal. Hallelujah. Na akala ko, mga minamahal, ay yan na po ay aking katapusan ng aking buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay aking beloved wife, mga minamahal, ay siya na po pala ay na-save sa gawain ito, mga minamahal, sa si Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Praise the Lord. At hallelujah. Nung ako po ay nag-positive po sa COVID-19, mga minamahal, at dinala na po kami sa pasilidad, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay sinundo na po ako ng pulis, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Nandyan po, mga minamahal, na sumama po ako at in-inform ko ang aking beloved wife. Hallelujah. Praise the Lord. Na masama na po ang aking pakiramdam. Hallelujah. Praise the Lord. Na nandyan po, mga minamahal, na bilang tao, nandyan po ang aking pangamba, mga minamahal. Subalit nandyan pa rin po ang aking kasamahan, kaya ako'y nangangamba, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At sinabi ko sa aking beloved wife, hallelujah, na ang aking beloved wife, mga minamahal, ay na humingi po ng back-up prayer sa ating mga beloved workers. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po, mga minamahal, ay shiniran po, mga minamahal, na isang link sa YouTube, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Na panoorin ko daw po, mga minamahal, habang nasa pasilidad po ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At yun po, mga minamahal, ay binuksan ko, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Na nandun po, mga minamahal, ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Na nagtuturo, mga minamahal, na pinapahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Na mga minamahal, na sa una hindi ko pa po maintindihan. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, Hallelujah. amen. Praise the Lord. Na nandyan na patuloy hanggang tinapos ko po, mga minamahal, ng preaching ng ating beloved mahal na pastor, ang preaching din ng ating beloved assistant Pastor. Hallelujah. Praise the Lord. Na mga minamahal, na patuloy pagkinig ng joyful solemn song, mga minamahal. Hallelujah. Na nandyan din po ang aking beloved wife, na walang sawang nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay ginagabayan niya sa panalangin, kasi mga minamahal, nung
talagang yung amang lingkod ay hindi ko po alam ang manalangin. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay ginamit po aking bilabid buhay para ako ay madala sa gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y Praise the Lord. napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang patuloy, mga minamahal, ang iyong amang lingkod, mga minamahal na nakikinig ng preaching ng ating bilabid Pastor Wilson Almeida. Hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po alam, mga minamahal, ang iyong mga lingkod ay nagkakaroon na pala ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord, na mga minamahal, yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, na nagpahirap sa akin. Hallelujah, praise the Lord, na hindi talaga ako katulog kahit 5 minutes, mga minamahal. Hallelujah, ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa aking pagkukulang, pagkakamali, sa mga bisyo ko noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na mga minamahal, na hindi ko na malayan, mga minamahal, na pagka kinamagahan noon ay magsuaswabtis kami, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung ako na po, mga minamahal, ay dumako sa swabtis area, mga minamahal. Hallelujah, ako muna ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sana mga minamahal maging negative yung result. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na twice po, mga minamahal, the following days, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po muli na kami po ay swab test. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na nandyan po, mga minamahal, na ako po ay patuloy na nakikinig sa preaching ng ating bilabid na mahal Pastor Wilson Almeida. Hallelujah, praise the Lord. At yun, mga minamahal, na ako po ay muli mag-take, mga minamahal, ng swab test na yan. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga dalangin na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay iyon po, mga minamahal, ang result muli, mga minamahal, ay negative. Kaya Praise the napakabuti Lord. ng Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin na mahal Pastor Wilson Almeida, isa po ako'y naabot ng panalangin niya, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat, bagamat wala pa ako sa gawain na ito, mga minamahal. Napakabuti, mga minamahal, mabuti, mga minamahal, may isang pastor. Hallelujah. At higit na mabuti, mga minamahal, may sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Nung wala pa ako sa gawain ito, alam niyo, mga minamahal, yung amang lingkod ay nandyan po ng mga bisyo. Hallelujah, praise the Lord, mga karamdaman, hallelujah, na nagpasakit. Alipin, mga minamahal, ng iyong mga lingkod sa mga yan, mga minamahal. Nandyan po sa aking pagtitig ng alak, sigarilyo, drugs, mga minamahal, marijuana, drugs. Hallelujah, praise the Lord, na wari, mga minamahal, wala nang katapusan, mga minamahal. Ang mga gawain na yan, mga minamahal, akala ko, mga minamahal, ay wala nang buhay na susunod, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yang nagpasakit na yan, mga alipin na hallelujah, praise the Lord, karamdaman na yan, back pain, mga minamahal, maging sa pamamaga ng aking mga mata, mga minamahal. Alam, mga minamahal, yung pamamaga ng aking mga mata, mga minamahal. Nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, ay palagi po ako sa doktor, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa ophthalmology, hallelujah, praise the Lord, na laging may gamot, may tinutusok sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. May pinapatak sa aking mga mata. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, walang kaginhawaan, walang kagalingan. Pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na yan po, mga minamahal, taon, mga minamahal, na yan po ay naramdaman ng yung amang lingkod, mga minamahal. Maging sa, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, mga back pain, mga minamahal. Yung back pain na yan, mga minamahal, hallelujah. Yan din po, hindi nagpalakad sa akin, mga minamahal. Nung nasa dako pa po ako ng ibang bansa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Na 15 days hallelujah, praise the Lord. 15 days, mga minamahal, na hindi po ako makakalakad ng ayos, hindi ako makatayo, hindi ko maitayo ang aking sarili, mga minamahal, hallelujah. Ultimo, mga minamahal, hallelujah.
uminom ng tubig, mga minamahal. Halos hindi ko malunok yan, mga minamahal, sa sobrang sakit. Pag naigalaw ko ang aking buong katawan, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po muli, mga minamahal, na nagpa-check up ang iyong amang lingkod, mga minamahal, kung mga anong gamot na itinusok sa akin, kung anong mga reseta na binigay sa akin, mga minamahal, ngunit nandyan pa rin walang kagalingan, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ganun din po, mga minamahal, ang aking ulcer, mga minamahal, na taon din po, mga minamahal, na yan po, sobrang sakit, mga minamahal, na pag ako'y nakahiga, mga minamahal, gusto niya ay nakaside lang po, mga minamahal. Everyday, mga minamahal, ay nagtitik ako ng gamot nung time na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po ako sa gawain na ito, mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, nung tinanggap ko siya bilang Diyos, hari at pagligtas ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah. Ako ay nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat ng mga yan, karamdaman, bisyo, mga minamahal, ayan po ay gradually tinanggal po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 3 weeks ago, mga minamahal, nung kami po ay dara ako sa gawain, mga minamahal, ng overnight. Hallelujah, praise the Lord. At kami po ay, hallelujah, madisgrasya, hallelujah, mga minamahal, makasagasan ng aso dyan po sa dako ng, hallelujah, na Sipnas, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko namamalayan, mga minamahal, may 2 aso, mga minamahal, na naglalaro sa kalsada po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat na yan, mga minamahal, na kami po ay tumatakbo, mga minamahal, na 50 or 60, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabilis ng pangyayari, hallelujah, mga minamahal, yung isang aso na biglang bumalik, mga minamahal, na hindi ko po namamalayan, mga minamahal, bigla na lang pumasok sumuot sa gulong, mga minamahal. At nandiyan po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa ating mahal na Pastor Rizal Almeida sa kanyang turo, mga minamahal, sa oras ng kagipitan. Hallelujah, tumawag tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nakapag-rebuke pa, mga minamahal, kahit na kami nakatumba, mga minamahal, nagre-rebuke kami ng aking beloved wife, mga minamahal, na hanggang kami ay dumudus-dus, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan pa rin yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, hindi namin mamalayan, mga minamahal, puro galos lang po, mga minamahal. Hallelujah, ang aming natamo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa pa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nag-alala po ang aking beloved wife sa aming anak, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, na nakadapa, nakasubsub po siya, mga minamahal, sa kalsada po, mga minamahal, hindi po siya gumagalaw, mga minamahal, kung ano na, hindi namin maisip kung ano po ang nangyari sa kanya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung binangon namin siya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nagre-rebuke din siya, mga minamahal. Hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May isang propeta, mga minamahal, na nagturo, mga minamahal, sa atin. Hallelujah, praise the Lord. Paano na, mga minamahal, kung wala tayo sa gawain na ito, mga minamahal, ang Diyos dito ay buhay, nagpapagaling, nag-iingat, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nang yan po, mga minamahal, kami po ay nakatayong 3, mga minamahal, at kami po ay may pulis, mga minamahal. Tumawag po ako ng pulis, mga minamahal, at nandyan po, mga minamahal, pinalabas po yung may-ari ng aso, hallelujah, praise the Lord. Subalit, hallelujah, nung lumabas na po yung may-ari, itinatanggi na po niya, mga minamahal. Ngunit sabi ng mga pulis at may-ari ng aso, mga minamahal, nadalhin na kami sa ospital. Subalit, nag-decide po ang aking beloved wife, mga minamahal, na wag na lang. At sabi niya, mga minamahal, dalhin nyo na lang kami, ihatid nyo na lang kami, mga sir, sa aming gawain ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At
sa ospital, mga minamahal, ay walang katiyakan na aming kagalingan. Subalit sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam namin mga minamahal na dito kami papagalingin. Hallelujah, praise the Lord. Kaya Amen, ako'y praise the nagpupulit, Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay dumalo na masugatan, mga minamahal. Hindi yan hadlang, mga minamahal, para kami hindi papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magiging mga lingkod, mga minamahal, to this ago, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na ay may karamdaman, mga minamahal. Ako po ay may paalala po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa iyong mga amang lingkod sa aking pagkukulang, pagkakamali. Minsan hindi po ako nakakadalo ng Miyerkules. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po, mga minamahal, na nagkalagnat ang iyong amang lingkod, mga minamahal. Subalit, ayan po, mga minamahal, mapaalala na yan, mga pagsubok, hindi ko kailanman na isumbat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagkus, pinapasalamatan ko yan, mga minamahal, na dyan po nasusukat ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang ginawa ko, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, lumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng habag, kapatawaran sa kanya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpuri, madaling araw kami na beloved wife, hallelujah, patuloy kami nagpupuri, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, walang gamot, mga minamahal, since na kami po ay na-save na dito sa gawain nito, mga minamahal, hindi na kami gumagamit ng gamot, mga minamahal, nagpapacheck up, hallelujah, praise the Lord. Tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. God, hallelujah. Yan po, mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kasi yung kagalingan na pinagkalob niya sa akin, ibinalik niya lahat ng yung physical ko na pangangatawan, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pagbibigay, mga minamahal, ay talagang susi ng pagpapala, hallelujah, praise the Lord, na yan po, mga minamahal, na pagpapala na pinagkakalob niya sa amin, sa aming sambahayan, hallelujah, pagpapalang pinansyal, material, physical, higit sa pagpapala espiritual. Kaya lahat ng pagkapurihan, pasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Romeo Cachilar sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo na talagang grabe talaga, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na sa gawaing ito na talagang sa lahat ng mga talagang patuloy na talagang sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, patuloy na talagang lumalakad sa katwiran ng ating dakilang Diyos, anuman ang mga pagsubok, anuman ang mga karamdaman, mga minamahal, iyan ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating mga panalangin, at yan po ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida. Amen. Na talagang ating napakinggan sa ating beloved kapatid na true pakikinig sa pangangaral ng ating beloved pastor na talagang ang pangangaral ng ating beloved pastor ay talagang rooted sa puso ng ating beloved kapatid. Kaya't nung dumating ang pagsubok, dumating ang talagang disgrasya, ay talagang nandyan na talagang nakapag-review ano yung turo ng ating beloved parents in the Lord, na talagang banggitin lamang ang ating hallelujah, praise the Lord ng 3 times, ay talagang andyan kaagad ang response ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy ang kanyang pag-iingat maging sa ating buhay, na talagang ating talagang naranasan yan, bawat isa sa atin, na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos
na talagang tayo ay talagang pinag-iingatan, talagang pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Martha Tamundong at siya po ay sundan ng ating beloved brother Heherson Marquez. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati, pagpaparangal, para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise At the Lord. ako'y nagpapabot dubling paggalang sa ating pong mga magulang sa Panginoon na hindi natin nakakalimutan magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po nagpapod ng paggalang din po sa ating mga beloved children's, Almeida children's, mga minamahal, sa kanilang buong pamilya. At sa atin pong mga minamahal na mga manggagawa, pinangungunahan po ng ating ordained preacher sa kanya. At ganun din po kay Ate Vines. At sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, kung may baguhan man o datihan, magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at muli ko pong mapasalamatan po ang kabutihan na ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Na ito po'y bagamat paulit-ulit, subalit karapat dapat nating pasalamatan ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Jesus. the Lord. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po'y mga maraming bisyo. Adik po ako ng sugal. Adik po ako ng sigarilyo. Mga minamahal, hindi po ako nawawalan sa bulsa ng lighter at sigarilyo. At ang bisyo ko pong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin. Na dati-rati rin po yung nakarating aking mahal na asawa sa dako po ng Saudi Arabia, subalit wala pong kaginhawaan na aking natamo dahil po dyan po sa aking mga bisyo. Nagkaroon po ako, mga minamahal, ng mga utang sa mga tao, sa mga 5-6 noon. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, lahat ng kanyang padala ubos. At ang kanyang titulo ng lupa, ito po isinangla ko po sa bangko, mga minamahal, na hindi po niya alam. Grabe, mga minamahal. Subalit, nung malapit na po siyang darating, mga minamahal, talagang gulong-gulo po aking isipan kung paano ko po sabihin sa kanya aking mga utang, maging ang pera na talagang ito po'y nawaldas, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nang makilala ko sa gawaing ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus bilang sarili kong tagapagligtas. At ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, na ang gawain ito'y kumikilos sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po sa kanyang kahabagan, sa dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, at sa aking pagpatuloy na pagdalo, paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng aking nabanggit na bisyo, mga minamahal, aking mga problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At
Ganon din mga minamahal sa kagalingan, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil ako rin po mga minamahal ay nakaranas din po sa mga pagsubok, mga minamahal, na noon po ako po'y nanganak mga minamahal na aking mahal na anak, ito po'y nailuwal ko po ng normal mga minamahal, subalit nandyan mga minamahal na pagkalabas ng aking mahal na anak, ako'y patuloy na nag-bleeding mga minamahal. Halos naubusan na po ako ng dugo. Hindi na po ako makahinga. Nung panahong yun, mga minamahal, akala ko po, ako po'y mamamatay na po mga minamahal. Subalit, labis-labis ko pong pinapasalamatan ng mahal na Panginoon Jesus. Na bagamat dumating po ang punto, mga minamahal, na ako po'y nalagutan ng hininga. Ako na po'y namatay, mga minamahal, dahil ako po'y naubusan ng dugo. Subalit, makapangyarihan na ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. So, nadalangin po ng ating mahal na pastor, Wildis Radalmida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Namatay po ako mga minamahal, alas 9 ng gabi. Subalit, sa kahabagan naman na Jesus, pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po ako binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa Kanya pong kabutihan. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus sa Kanyang pag-iingat, mga minamahal, dahil po kahapon, mga minamahal, sinabi ng aking anak na panganay na lalaki, sabi niya, Nay, kabuntik akong nakagat ng cobra na ahas. Malaki, sabi niya, malaki mga, Nay, sabi, dahil siya po ay nag-spray para sa damo, dahil nagtanim na po siya ng mais. Alam niyo po mga minamahal, hindi niya po namalayan na sa kanyang tabi, nakita po mga minamahal na malapit na sa kanyang binti, nakabuka na po ang kanyang bunganga, mga minamahal. Kasing laki na raw po ng braso ng bata, mga minamahal. Talaga na nakabuka na po yung bunganga, subalit purihin ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan. Sa una't dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, siya po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong i-share, mga minamahal, aking mahal na pinsan, mga minamahal, na siya rin po, mga minamahal, ay nabaril, mga minamahal, dahil noon po, kasama ko po yan sa aming trabaho sa fieldwork po kami, mga minamahal, at aming driver nakipag-away po sa may nakakariton po, mga minamahal, dyan po sa Tumling, Malasiki. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang aming driver minura po, mga minamahal, kaya po binato po niya ng battery, mga minamahal, ibinato po niya. Yung nakakariton, mga minamahal, na may dalang mais sa kariton niya, alam niyo po, may baril pala, mga minamahal. At nung siya'y barilin, tangmang-tama po sa ulo po ng aking pinsan, mga minamahal, na si Sister Nora Tuason. Alam niyo po, mga minamahal, nung talaga na instant po na nawalan po ng pakiramdam ang kalahati niyang katawan, bumagsak, mga minamahal, sa sasakyan. At nandiyan, mga minamahal, na itinakbo po dyan sa VMU, diniretso po sa ospital. Subalit, ang bala po ay nasa ibabaw ng kanyang utak, mga minamahal. At sabi po ng doktor, gawan lang natin ng
paraan para madugtungan pa ang buhay, subalit ang bala po ay nasa kanyang utak. Kung uupirahan yan, talagang hindi niya ikaliligtas dahil nandyan ang bala sa kanyang utak. Sabi po, alam niyo po, marami po silang gastos, mga minamahal, dyan po sa BMU, inilipat po ng Villa Floor, mga minamahal. Ganon din po ang findings ng doktor na talagang hopeless, walang pag-asa ng mabuhay, mga minamahal. Hindi po siya makatayo, hindi po siya makalakad. Namatay po ang kalahati niyang katawan. At alam niyo po, nung malaki na po ang gastos nila, mga minamahal, sabi ng doktor, ilabas niyo na ang inyong pasyente. Pakainin niyo na ng gusto niyang kainin. At talagang wala ng pag-asa. Kung uupirahan ito, baka malalagutan na ng hininga. Alam niyo, mga minamahal, napakabuti. Ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nung siya, mga minamahal, inilabas, tamang-tama po na may krusada po tayo dito. Hindi ko alam kung anong taon yun, mga minamahal, dyan po sa plaza. Alam niyo po, mga minamahal, aking pong na-share. Sabi ko, Auntie, dalhin niyo aking pinsan sa gawain na mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos sa gawain yan ay naghihimala. Kumikilos sa gawain yan, sabi ko, ang mahal na Panginoon. At sabi nila, paano dalhin yan at hindi makalakad. Sabi ko, dalhin niyo na lang ilagay sa wheelchair, kaya folding bed. Alam niyo po, mga minamahal, nung 3 araw na krusada natin, at idinalo po, mga minamahal, pagkatapos ng 3 araw, tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sa tulong at habag na mahal pa Jesus. Totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito. Dahil mga minamahal, hindi po yan makatayo. Hindi po makalakad, walang pakiramdam ang kalahating katawan. Subalit pagkatapos ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa 3 araw, grabing himala, mga minamahal. Nasa labas po ang kanyang nanay at siya po'y tumayo, mga minamahal. Nay, punta ako dyan. Alam niyo po, sabi ng kanyang nanay, tinawag po ang lalaki niyang anak. Sabi niya, bilisan mo, hawakan mo iyong kapatid, baka biglang matumba, mauntog. Dahil kalbo yan, mga minamahal, may lumalabas pong puti dito po sa kanyang ulo. Kinalbo po, mga minamahal. Alam niyo po, totoo ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen, that's it. Sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa kanyang kahabagan, mga minamahal, 4 po ang kanyang anak na buhay hanggang sa ngayon. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, mga minamahal na dati-rati grabing hirap. Maging aming tahanan talagang ito po'y tumutulo, mga minamahal, hallelujah. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pagbibigay, mga minamahal, totoo, susi ng pagpapala, mga minamahal. Dahil ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At sa kanyang kahabagan, inayos din po ng ating pinakamamahal na Panginoon aming tahanan. At pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na sa aking mga anak, mga minamahal, nandyan ang gabay pagpatnubay ng ating pinakamamahal na Jesus
na talaga po na sa kahabagan na malapay noon, nasa tabi ko po sila. 12 po sila, mga minamahal, subalit may mga tahanan din po sa malayo, subalit sila rin po nagpatayo po dyan sa tabi namin, mga minamahal. Nandyan po aking mahal na anak, may mga tahanan na po sila, na tig-iisa. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat-lahat ng mga pagpapala. At sa kanyang kahabagan, hindi po ako karapat-dapat. Mga minamahal, pinupuri ko, pinapasalamatan, mahal na Jesus. At ako ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, magmula ng papalang pisikal, financial, material, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang grabe ang mga himalang yan, mga minamahal. Paano nangyari ang mga himalang yan, mga minamahal? Tandaan natin lagi, mga minamahal, sa una't panalangin ng ating iginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Sa pag-aayuno, sa panalangin, grabe yung mga talagang karamdaman na yan, ang mga talagang disgrasya na yan, mga minamahal. Ngunit talagang tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ipinakita, patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang kapangyarihan, ang mga himalang yan upang ang bawat isa sa atin ay talagang patuloy na magtiwala at patuloy na sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang ating dakilang Diyos na talagang totoo ang kanyang salita at totoo ang kanyang pangakong, mga minamahal. Amen. Kaya't pag ating marinig ang mga buhay na patutuong yan, ay talagang huwag tayong maburing, huwag nating baliwalain ang mga patutuong yan, dahil yan ay talagang patutuo ng ating dakilang Diyos na talagang ipinapakita sa bawat isa sa atin upang tayo ay patuloy na lumakad sa katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Eherson Marquez at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating mga minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida children, beloved preachers, workers, beloved brethren, and beloved visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang gabi na po, mga minamahal. Amen.
Nais ko pong i-share sa inyo mga minamahal, simula po nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Ako po ay dati po ako po ay hindi po nagsusuot ng may kabanalan. Dati po ay hindi po ako pasaway po ako sa aking mga magulang at hindi ako sumusunod sa kanilang mga minamahal at addict din po ako sa mga online games po, mga minamahal. At palamoral din po ako noon, mga minamahal. Pero nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, nung simula nung ako'y dinala ng aking beloved pinsan po dito po sa gawain ito ng ating pinakamahal pong Jesus, ako po ay unti-unting binago ng ating pinakamahal pong Jesus sa oras na yun, mga minamahal. Nung ako'y tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamahal pong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko din share sa inyo, dati po mga minamahal, may sakit po akong ubo, mga minamahal. Yung ubo na yan, mga minamahal, within 1 week ay 4 weeks po, mga minamahal, hindi po yan gumagaling. Lagi po ako sa mga pagamutan, mga minamahal. Lagi po akong pinapacheck up ng aking mga magulang, mga minamahal. Nagtitik po ako ng mga gamot. Sobrang daming gamot po, mga minamahal. Pero po, nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, within 1 week po, mga minamahal, hindi po ako nagtitik ng gamot po, mga minamahal. Labis po kong nagpapasalamat sa ating pinakamahal pong Jesus sa oras na, sa kagalingan na kanyang binigay po sa akin, mga minamahal. Nais ko din po i-share sa inyo po, mga minamahal, yung ako po ay nakagat po ng aking alagang aso, mga minamahal. Yung aking alagang aso po yan, mga minamahal, kinagat po ako sa aking kamay. At sabi nila po, mga minamahal, sa medical expert po, mga minamahal, yung pag kinagat ka po ng aso po, mga minamahal, within 14 days po, mga minamahal, may posibilidad po na pag ito ay namatay, ito po ay may rabies po, mga minamahal. Pero po ito ay hindi po, wala pa pong 14 days po, mga minamahal. Yung aso pong iyan ay wala pong rabies po, mga minamahal. Pero po nung ako po ay nakagat po ng aking alagang aso, mga minamahal, within 7 days po, mga minamahal, namatay po yung asong yun, mga minamahal. Pero ako lubos na tiwala sa ating pinamahal pa yung Jesus. Hindi po ako napabaksin po, mga minamahal. Kasi po alam ko po na ang Diyos na aking pinaglilingkuran po ay totoong buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Siguro po, mga minamahal, nung di pa po ako nakakilala po, mga minamahal, siguro po, nung siguro po ako po ay wala na po sa inyong harapan, mga minamahal. Hanggang dito na lang po, mataas sa pagpuri, pagsamba, maluwalhati, pagdadakila, at tangis at pinakamalapit po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Harrison Marquez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay na totoo buhay ang salita ng ating dakilang Diyos na anuman ang kalagayan sa ating buhay na talagang kung ang tao ay talagang hindi pa sumasampalataya sa ating dakilang Diyos, once na ang ating dakilang Diyos ay ikaw ay kanyang hinipo, ikaw ay kanyang tatawagin, talagang ang ating dakilang Diyos, ikaw ay kanyang babaguhin at talagang ikaw ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inanyayan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos upang ating ipagpag at ating gisingin ang ating mga inaantog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba.
kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y Kanyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag. Masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod.
Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junalyn Milan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord! Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wendy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, sa beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking malwalhati at mapasalamatan ang mga ginawa na kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain. Isang born-again Christian din po mga minamahal sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon. At alam niyo po minamahal, nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sabi ko sa ating mahal na Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Kasi po doon sa aking, hindi naman po sa pagbababa ng aking pinanggalingang sekta mga minamahal, nandyan po na kami po ay, nagpupuri din po kami mga minamahal, nagbabasa ng Bible. Ngunit napaka-empty po talaga mga minamahal, hindi ko po naranasan na gumaling ang aking mga karamdaman, hindi po nagbago ang aking buhay. Kaya naghahanap po talaga ako mga minamahal kung saan ang katotohanan mga minamahal. Kaya nung umuwi po kami ng aking beloved husband, dito po sa Pangasinan, dito na po kami nanirahan. Hindi ko po, halingin po sa aking kaalaman mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran po namin, na kapitbahay po namin. Ako po ay kanyang sinisharean palagi mga minamahal. Hindi po siya talaga nagsasawang mag-share po sa akin. At nagpapatotoo pa po siya mga minamahal. Talagang na-bless po ako talaga mga minamahal sa kapangyarihan po ng mahal na Panginoong Hesus na pinapatotoo niya po sa akin. Marami po siyang ipinapatotoo mga minamahal, mga himala ng Diyos, pagbabago po ng buhay. Alam mo, at ang sabi niya po sa akin, alam mo mahal na kapatid, kapag dumalo ka sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus, lahat ng mga karamdaman mo ay gagaling, magbabago ang iyong buhay. At talagang nagpapatotoo po siya lagi sa akin mga minamahal. Kaya na-bless po ako talaga mga minamahal sa kanyang patotoo. Kasi nung araw po mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na mayroon po akong sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay mga minamahal. Lagi po ako sa ospital. Napakamasakitin ko po talaga mga minamahal. At hindi po ako gumaling sa gamot nung ako po ay nagagamot po ng sakit ko po sa baga mga minamahal. Kaya dahil po sa sawang-sawa na po talaga ako uminom po ng gamot mga minamahal, hindi inilingid ko po sa aking mahal na lola kasi po siya po ang napalaki po sa akin na hindi ko na po iniinom po yung gamot na inireseta sa akin ng ospital kasi po na nagsasawa na po ako, parang nasusuka na po talaga ako sa kakainom ng gamot. Excuse po sa mga kumakain. At yung pong gamot na nasa buti po mga minamahal, nasa botelya na napakarami pa po nun, binuhos ko po talaga yun sa inidoro mga minamahal, hindi ko na ininom kasi sawang-sawa na akong uminom ng gamot. Sabi ko hindi naman ako gumagaling sa pag-inom ko ng gamot. Kaya patuloy po ang aking karamdaman na sakit po sa baga mga minamahal. At mayroon din po akong almoranas mga minamahal, dumating po yung punto na hindi na ako talaga makaupo ng diretsyo mga minamahal, yung talagang lapat na lapat po sa upuan. Nakatagilid na lang po akong umupo dahil naging acute na po ito mga minamahal. Kapag nagdudumi po ako nun mga minamahal, may kasama pong dugo mga minamahal, napakahirap talagang
pag dumadating po yung point na magdudumi na po talaga ako, mga minamahal, parang ayaw ko na kasi hirap po talaga ako, napakasakit po talaga, mga minamahal. Kasi po naging acute na po ito. Mayroon din po akong tonsillitis na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, nakakaroon po ng nana yung aking lalamunan, na ospital po ako talaga, mga minamahal. Mayroon din po akong back pain, pananakit po ng dibdib. Kapag ako po ay nagtatrabaho sa bahay, talagang hirap na hirap po ako, laging sumasakit ang aking likod. Dahil nga po ako ay may sakit po sa baga. At masakit din po ang aking ulo, may panalabo din po ako ng mga mata, at mayroon din po akong UTI, pananakit po ng mga binti. Subalit napapasalamat po ako na lubos-lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, talagang hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, kasi talagang gusto kong gumaling, mga minamahal. At taong 1997 po, sa lugar po ng Sepnas, ako po ay naanyayahan po ng ating mahal na kapatid. At after po ng ating banal na gawain, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain sa ministeryong ito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade, hindi ko po namalayan yung aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay, na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang grabe pong kaginhawaan ang ibinigay po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po talagang napakalaking pagpapala po sa akin, kasi po nung araw po nung ako po ay may mga karamdaman, talagang napakahirap po talaga, mga minamahal. Parang ang pakiramdam ko po, mga minamahal, mayroon po akong pasan-pasan na napakabigat sa aking balikat, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yan po'y pinawi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at binigyan niya po ako ng kaginhawahan po, mga minamahal. At ganyan din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga inuman, at nagsusugal din po ako, mga minamahal. Tumataya po sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito, at patuloy po ako naglingkod sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, yan pong aking mga bisyo na yan. Inalis po yan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago na po ang aking buhay. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband nung nabubuhay pa po siya, mga minamahal. Alam niyo po, nung baguhan pa lamang po ako nun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved husband, mga minamahal. Siya po ay nagkaroon po ng sakit na pasma na halos ikamatay na po niya, mga minamahal. Dinala rin po siya sa doktor, ngunit wala po siyang kagalingan. Doon ko naalala na dalhin po siya dito, mga minamahal, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga po siya sa isang kama na kung hindi po namin nalalayan, hindi na po siya talaga totally makalakad. At the time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil noong time na yun, ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Hesus, at taimtim po akong nagsumamo sa kanya. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, na palakarin mo po ang aking beloved husband. Tunay na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran, nakaupo sa isang upuan. After po na siya may mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. Nung ilubog po siya sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, talagang hiniling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na, mahal na Panginoong Hesus, bago po maging huli ang lahat, nawa makapanumbalik muli ang aking beloved husband, na makapaglingkod po siyang muli sa iyo. Kaya
nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, yan po'y tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bago po siya kunin, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakapaglingkod pa po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakapagsisi sa kanya mga pagkukulang pagkakasala po sa kanya mga minamahal. At alam ko po mga minamahal na siya po'y nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat ay nandito po kami mga minamahal, kasama ko po ang aking mga anak sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, ay di man po karapat dapat ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po mga minamahal, tayo po na pinili inirang na mahal na Panginoon. Gaano man karami ang iyong karamdaman mga minamahal, hindi ka mamamatay mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Sapagkat pinili tinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mula pa nung sa sinapupunan ng magulang natin mga minamahal hanggang sa panahon ng tawagin tayo na mahal na Panginoon. Yan po ang ating mahal na kapatid, pinagpala po mga minamahal. Ang dami ang karamdaman, hindi po mabilang yung karamdaman. Mga minamahal na nagpapahirap po sa kanya, mga minamahal. Ngunit kaluban po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga pinilinira na mahal na Panginoon, dami nating mga karamdaman. Punta tayo ng mga doktor, mga albularyo, mga minamahal. Talaga po hindi tayo gagaling mga minamahal sapagkat tayo nga po hinirang na mahal na Panginoon pa maglingkod sa kanya, mga minamahal. At doon po mga minamahal, yung panahon na yun, mga minamahal, may lumapit na ating kapatid, mga minamahal ang bagay po sa kanya. Yun na po yung panahon, mga minamahal, ang kagalingan ng kanyang karamdaman. Nung siya po tumanggap, nagbabotismo sa pangalan ng ating pinakamamahal sa Kristo, mga minamahal, yung pong kanyang karamdaman, mayroon pong instant, mayroon pong gradual na pinanggaling na mahal na Panginoon. Kaya po ang tanging na magagawa ng ating mahal na kapatid, dahil sa kabutihan ng mahal na Panginoon, patuloy po siya naglingkod, mga minamahal, ang kanyang mahal na sa buhay din, ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal ay kinabagan din ng mahal na Panginoon, ang buong sambayanan, kakabagan ng mahal na Panginoon, nilapit ng mahal na Panginoon, yung kanyang mahal na asawa, ating brother, mga minamahal na bat-bat din po ng karamdaman, ayon po sa kanyang patuto, mga minamahal, matindi po yung karamdaman, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, siya po'y dumalo, mga minamahal, na dama niya ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. Yung araw na kanyang pagdalo, mga minamahal, siya din po, mga minamahal, ay pinagaling na mahal na Panginoon. Siya po ay nakaiga po, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa araw na yun, mga binagong siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, ang ating beloved brother, mga minamahal, siya po ay naglingkod sa mahal na Panginoon. Ang kagandahan po noon, mga minamahal, ay sa gawa niya po yung 4 na reglamento ng kaligtasan. Kaya ang mamatay kay Kristo pakinabang, mga minamahal, dahil sa gawa mo po yung 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal, ando na po yung biyaya na napatawad ka, mga minamahal, banal ka na, tagapagmana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nagpatuloy po siya, yun po yung dapat gawin talaga. Kung tayo pinagaling na malawang, patuloy po tayo naman mangyari, mga minamahal, ay pakinabang po, mga minamahal. Pagdating na mahal na Panginoon, sila po mauuna, mga minamahal na sasalubong sa mahal na Panginoon. Tayo po na bubuhay, tayo po ang susunod, mga minamahal po sa banal na kasulatan, yung mga nangamatay sa mahal na Panginoon, sila po yung una mga bubuhay. Totoo po yan, mga minamahal. Nakapanaginip po kasi ako, mga minamahal, na ako po yung nakalod sa lupa. Mga minamahal, nagkaroon po ng rapture, mga minamahal. Nakita ko po yung mga patay, mga minamahal na sa mahal na Panginoon, sila po nauna na bumulusok, mga minamahal, pa itaas. Mga minamahal, makita ko po sila, yung mga patay bumulusok po, mga minamahal. Sumigaw ako ng haleluya, mga minamahal. Sumunod na din po ako, mga minamahal. Yun po yung panaginip ko, mga minamahal. Kaya yung mga kapatid po natin na nauna na, mga nangatutulog lang po sila, mga minamahal. Hindi naman po sila talaga patay, mga minamahal. Katulad din ng mahal na Panginoon, kung ang mahal na Panginoon namatay, at muli siyang nabuhay, ganun din po, mga minamahal, yung mga namatay sa mahal na Panginoon. Tayo, mga minamahal, ito na pa yung pagkakataon natin, yung pangako na mahal na Panginoon na kukunin niya tayong buhay. Kaya magpakainit po tayo, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, na first love po yan, mga minamahal.
Walang-wala po yan, ikikusap po sa driver yan, mga mina, galing pa po sa malayo, mga mina, first love po yon. Ibigyan tayo ng lakas ng loob at tapang ng mahalapan. Maalis yung mahalapan yung hiya natin, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin. Mga minahal, walang-wala tayo, walang sasakyan, walang-wala lahat talaga, ngunit naglalakad tayo, ikikiusap tayo, mga minamahal, dahil sa unang pag-ibig natin. Yun po yung hinahanap ng mahalapay noon sa atin. Mga minamahal, wag na magbago yung pag-ibig natin sa mahalapay noon. Dapat lubhang talagang napakabait ng mahalapay noon sa atin na pag-uutusan natin siya. Mga minamahal, lahat ginagawa niya para manatili po tayo sa paglilingkod, alang-alang minamahal sa mitiin yan tayong lahat, mga minamahal, magmana ng kaligtasan at buhay na wala hanggan. Pagbabago ng buhay, if any man be in Christ is a new creator, all things pass away, behold, all become new. Babaguhin talaga tayo ng mahalapay. Lahat ng lumalapit sa mahalapay noon, anumang klaseng uri ng tao, makasalanan, lasinggiro, anumang mga bisyo, mga minamahal. Yun po yung kainaman, masumpungan ng mga tao, ang mahal na Panginoon, mga minamahal, at maglingkod sa mahal na Panginoon. Yung mga lumang dating ginagawa nila, mga minamahal, mga ginagawa na masasamang mga gawa, mga minahalisin ng mahal na Panginoon, babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng kapurihan, kalwatian, laman talaga, pagpaparangal, pagdakila, walang pasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Beloved Brother Romel Morante po. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po noong ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napagulo po ng aking buhay, wala pong kapayapaan. Diyan po ang aking, isa po akong nasinggiro po noon na isa pong makasalanan. Dahil nung araw po ay karon din po ay sa aking mga panalita ko po ay nagmumura at nagsisinungaling. Diyan din po ang hilig sa mga kababayan. Isa po din po akong bairo po noon. At napakagulo din po ng aking buhay, wala pong kapayapaan. Ngunit isang araw po ay mayroon pong isang membro po ng isang Jesus Miracle Crusade ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na din po ay ako na rin po ay dumalo at nagbubotis po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung aking mga hindi kaayang magawa ko po ay yun po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay binago sa aking mga pagkaugali ko po noon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon noon ako po ay nagkaroon po ng
problema po dahil wala po akong pera na panganak po ng aking mahal kong asawa ko po. Ngunit ako na po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon na minsan ko na rin po narinig narinig po sa ating minamahal na mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Yun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at lumuhod sa mahal na Panginoon, nagpuri. Doon ko po nakita na totoo po ang mahal na Panginoon ay tumutugon sa panalangin po. Amen. Praise the Lord. Yung aking problema ko pong yun ay yung po ay nulutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa malaya na po akong nakakadalo din po ng 3 beses po sa isang linggo. Dahil noon din po, nung ako po ay baguhan pa po ay diyan po sa aking pinagtatrabahohan ko po ay napakahigpit po. Napakahigpit pong umabsent, maka-absent ka lang po ng minsan. Sa mga susunod na po ay talagang hindi na, tatanungin ka na po, baka hindi na po sila papayag. Dahil po hawak nila po ang aming oras namin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at sinubukan ko rin pong makiusap po sa aking mahal ko pong aming supervisor po namin na kung pwede po ilipat na lang po yung aking diop ko dahil yung diop ko po ay sayang po dahil malayo po sa gusto ko po na ilipat na sa linggo na lamang po upang ako po ay makadalo po sa gawain po ng ating pinakamahal na Jesus. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil nakalaya po ako doon at ako na po ay malaya pong nakakadalo ng 3 beses. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at maraming salamat din po sa mahal na Panginoon dahil noon din po yung aking mahal kong asawa na noon po nung ako ay baguhan lamang po yung aking suot ko po na yung sinusuot ko po ngayon na yung sleeve po. Pumunta po siya dito upang yung po ay pinunit po niya na nakasuot po sa akin. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na sa patuloy ko pong pagdalo. Unti-unti pong yung aking mahal kong asawa ay naunawa niya na din po niya. Na siya na rin po ang naglalaban ng aking mga kasuotan ko pong yung sleeve po. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa akin. Noon po, ng isang araw lamang po ay sa aking paggagawa ko po ng kubo dahil yun po yung hanap buhay po namin diyan po sa Palaming po ay kami, sa paggagawa ko po ng kubo ay naapakan ko po yung isang plastic na may pako po. Sa aking pagkapag ko po ay bumaon po yung isang pako po sa aking talampakan ko po. Napakasakit po dahil nangalahati po yung size yung pako na yun, size 2 po. Ngunit sabi ko po sa aking isip ko ay ito po ay kusang dumugo po at hinayaan ko na lang po na bahala na po ang mahal na Panginoon, sabi ko ng isip ko. Ngunit sabi ko po sa mahal na Panginoon, paano po ito na meron na po akong tama, hindi na po akong makapagtatrabaho ng maayos at baka ito po ay mamagana at magnana na po ito. Ngunit hindi po pinahintulot ng mahal na Panginoon na mangyari po yon. Karakadaga po isang araw, kinumagahan po, pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise na the wala pong maga at walang nana. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Doon ko na naman po nakita ang himala ng ating pinakamahal na Jesus, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Jesus. At hanggang dito na naman po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus lang po. Hallelujah. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless. Mahalaga pa rin sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid mga minamahal. Ipinagpalit niya yung trabaho niya sa kaligtasan mga minamahal. Napakahirap po ng buhay nila mga minamahal. Nagawa niya pang mali sa trabaho. Bakit po mga minamahal? Sapagkat siya nga pinili nirang na mahal na Panginoon mga minamahal. At yung unang pag-ibig mga minamahal ay nakamtan ng ating mahal na kapatid mga minamahal.
Sapagkat kung wala po yung unang pag-ibig, mga minamahal, na binigay ng mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, hindi po siya aalis ng trabaho, mga minamahal. Ay, ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, napakatapang po, mga minamahal. Kita niyo po yung kanyang suot, mga minamahal, dahil umalis nga po sa trabaho, mga minamahal, pinagpalit niya yung kaligtasan, maglingkod sa mahal na Panginoon doon sa kanyang trabaho, mga minamahal. Kaya hindi po natin masasabi, mga minamahal, na kalugihan, mga minamahal, yung paglilingkod sa mahal na Panginoon. Na sinasabi natin, kung wala tayong trabaho, ano yung kabubuhay natin, ang ating pamilya? Mali po tayo doon, mga minamahal. Ang gumagawa ng lahat sa ating buhay, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, saling kabubuti para sa kaligtasan at buhay na walang hanggan na nila niya para sa atin, mga minamahal. Meron po naghihintay na pagpapala, mga minamahal, hindi lang yung trabahong yan, mga minamahal. So, walang pinakamahalaga sa paringin ng mahal na Panginoon yung kaligtasan po natin, mga minamahal. Kita niyo po, dumating ang araw, mga minamahal, hindi naman liko ang mahal na Panginoon kung tayo nagpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, siya po binago, mga minamahal. Ang makapagbabago lang talaga sa tao, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa aming mga kalalakihan, mga minamahal, ang pinakamasarap sa buhay namin. Magliwaliw sa pag-inom ng alak, patay sindi, mga minamahal, pagsusugal, lahat po ng mga bagay na yan. Noon, hindi natin na pag-uunawa yan, mga minamahal. Alam natin, ganun lang po ang buhay, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Nung tinawag tayo sa katotohanan, mga minamahal, buksan yung ating pagkaunawa, binago tayo ng mahal na Panginoon. Pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, masayang naglilingkod ng ating mahal na kapatid, kasama po yung mga kanyang mga anak na pinagamit niya na rin po, mga minamahal, bilang children's choir, mga minamahal, at yung kanyang mahal na asawa, minsan nakikita po natin, dumadalo na rin po, mga minamahal. Hindi po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi po ng banal na kasulatan, ang mga nagagalit sa atin, kung nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating lakad, maging ating kaway kanyang titiwasayin. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Laging kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Lida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Labing Lord. paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Wildis J. Almeda at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, salamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil nakilala ko siya sa ministeryong ito. Dahil po dati po mga minamahal, andyan din po mga minamahal na talagang napakahirap ko rin pong akayin sa mga ganitong gawain. Talagang napakatigas din po ng aking puso po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang tinatanggihan ko to, binabaliwala ko lamang po itong gawain ito. Subalit isang araw na paano ako napapatako dito dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Dati po mga minamahal, dinadala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ngunit lahat po ng mga gamot na iginagamot sa kanya po mga minamahal, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil sa kagustuhan ko pong gumaling ang aking minamahal kong anak, ginawa ko po lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin, ngunit bigo po ako mga minamahal, ngunit tunay na napakadakila ang ating Diyos sa gawang ito. Dahil po nung naalala ko po ang isang kapatiran na
siya po ay nag-share sa akin po mga minamahal. At talagang wala na po akong magawa po mga minamahal. At ako na po ay lumapit po sa kanila na nung sila po ay dadalo po mga minamahal sa dako po ng Marikina noon po. Ako po'y sumama po mga minamahal dahil doon pa po ang gawain po sa dako po ng Marikina po mga minamahal. At tunay nga po at nandiyan po mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil sa pagdalo ko po sa gawain ito po mga minamahal, yung unang dalo ko po talagang nandyan po yung mga kagalakan na aking nararamdaman po sa aking puso't isipan po mga minamahal dahil po sabi ko noon po mga minamahal, ngayon lang ako nakakita naka-observe ng ganitong gawain. Sabi ko po mga minamahal, ngunit talagang tunay at totoo ang ating Diyos sa gawain ito po mga minamahal. Dahil po sa mga patotoo pong aking mga napakinggan po talagang nandyan po na naramdaman ko po talaga yung mga patotoo po nila na talagang ang Diyos natin ay totoo. Buhay po mga minamahal, hallelujah, dahil yung cancer po na patotoo po nila nung sila po ay dumalo sa banal na gawain ito po at nagpabautismo, sila po ipinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Sa aking pakikinig ng mga patotoo, nandyan po mga minamahal na nagkaroon din po ako ng pananampalataya po talagang nandyan sa aking mga pakikinig ng mga patotoo talagang nandyan po mga minamahal na talagang ramdam ko po yung mga patotoo nila. Kaya nung pagkatapos po ng banal na gawain at ako'y patanggapin po mga minamahal, tinanggap ko kaagad ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay. At pagkatapos po mga minamahal ng gawain po mga minamahal, tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, tunay po mga minamahal na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin po ng ating mala Pastor Welde Estrada Almeda, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang katawan, tunay nga ito po ipinatuyo at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Thank you so much. Alam niyo mga minamahal, sa pagdaan ng panahon po mga minamahal, ang santim po na dati po mga minamahal, gustong-gusto ko rin baguhin ang aking sarili. Gustong-gusto ko pong magbago po mga minamahal dahil nung ako po nasa dambuhalang reliyon pa po mga minamahal, talaga mahilig po ako magmura po mga minamahal na talagang nandiyan yung mga pag-uugaling hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus, yung mga pagmumura po mga minamahal, lahat ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa harapan ng malaping ito po'y binago at inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganyan din po mga minamahalan, nandiyan din po mga minamahal, ang mga himala na ipinakita ng Diyos sa aking buhay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, taon 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, grabe po mga minamahal, yung nangyari rin po sa akin dahil po talagang nag-bleeding po ako mga minamahal na halos andyan yung isang linggo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na talagang dumating na po talaga na nanghihina na rin po ako mga minamahal, ngunit tunay na ginawa ko lamang po mga minamahal. Bagamat ang pitos po mga minamahal ay nasa sinapupunan ko pa po mga minamahal, ako pinanampalataya at nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo po sa banal na gawain ito po at tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito po mga minamahal. Dahil po, di ko po naisip na ako po ay magpapunta po sa hospital po. Ako pinagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay na ang ating Diyos ay buhay dahil po yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At alam niyo rin po mga minamahal, 2000, di po ako nagkakamali, 2006 po mga minamahal, yung
aking anak po, mga minamahal, na nagkaroon ng galis po, mga minamahal. Siya po ay muli pong dinapuan, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, nagkaroon ng pigsa po sa kanyang kaliwang braso po, mga minamahal. Alam niyo po, yung pigsa na yan po, mga minamahal, ito po ay magang-magana po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay talagang nangigintab na po sa sobrang pamamaga. At alam niyo, mga minamahal, aking anak na yan po, mga minamahal, that time po, mga minamahal, dati-dati po, mga minamahal, sumasama po sila sa akin sa pagdalo po. Pero yung mga panahon na yun po, dahil siya po ay nag-aaral na po ng high school po, mga minamahal, hindi na po siya nakakasamang dumalo po, mga minamahal. Alam niyo po, yung nangyari po sa kanya po, mga minamahal, tunay po, hallelujah, na nandyan po yung grabing pamamaga ng kanyang braso dahil sa pigsa po, mga minamahal. Ang sabi ng mga yung mga tiyahin ko, mga kapatid ko po, mga minamahal, dalhin mo na yan sa bulingit at pasilatan mo na yan, sabi po, mga minamahal, baka ma-infection pa yung anak mo, sabi po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po sinunod po yung sinabi po nila. Bagkus ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ako yung nagtitiwala dahil marami na pong mga himala na pinakita ng Diyos sa aking buhay. Kaya yung time na yun po, mga minamahal, hindi ko po dinala po sa bulingit po, mga minamahal. Ako pinagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At that time po, mga minamahal, nagkaroon po tayo ng krusada po dito po sa bayan po, mga minamahal. At handa ako yun, mga minamahal. Sabi ko sa aking anak po, mga minamahal, dahil last crusade na yun po. Sabi ko sa kanya, sumama ka anak. Sabi ko sa aking anak, pag sumama ka, sabi ko po, mga minamahal, yung pigsa dyan sa braso mo, yan ay papuputukin ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mami na mahal, dahil ayaw ko po talaga siyang dalhin sa hospital po, mami na mahal. Totoo po, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakababahal na Panginoon. Hallelujah, dahil po, yung last crusade na yun po, mga minamahal, nung dinala ko nga po, tunay po, mga minamahal, na hindi pa po natatapos sa pananagawain po, mga minamahal, hallelujah. Hindi pa po naililihas po, mga minamahal, hallelujah. Tunay na nandun pa po kami sa upuan po, mga minamahal, na aking anak po, mga minamahal, tunay na yung pigsa po sa kanyang braso po, mga minamahal. Ito po ay pinaputok na po ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang ansan po, mga minamahal, na lumabas po yung excuse me po sa mga nagbe-break po, mga minamahal, yung dugo at saka nana po. Ito, mga minamahal, na talagang ito pinapakarami po, mga minamahal. At nansan po, mga minamahal, na papasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil andyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor po, mga minamahal. Yung pigsa na yan po, mga minamahal, ay talaga pong ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nansan din po yung himala rin po sa aking anak na bunso. Hallelujah, na siya rin po inakuryente po, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus kung wala tayo sa gawa ito. Talagang yun nangyari po sa aking anak po, mga minamahal, at ako po, mga minamahal, dahil nung siya po inakuryente po, mga minamahal, kinuha ko talaga ako. Talagang kinuha ko po doon sa kuryente po, mga minamahal, dahil sa weldingan po, mga minamahal, nakakapit po, mga minamahal, doon dahil noong siya po'y kumapit po, mga minamahal, hindi po siya makabitaw kung hindi ko sinambit. Pinaisip sa akin ng mahal na Panginoong is yung tinuro ng ating mahal Pastor Valdez Radalmeda na kapag tayo nasa kagipitan po, mga minamahal, sampitin lang po natin ang hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, yung pagsampit ko po, mga minamahal, hallelujah, Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Yung pong
pagkakapit niya po sa kuryente po mga minamahal, tunay na siya nakabitaw po mga minamahal at talagang kami dalawa po itumalsik po. Kaya nandiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yan din pong anak ko na yan po mga minamahal. Nung siya po'y nag-aaral ng grade 5 po mga minamahal. Hallelujah. Siya po'y nakabike po ito mga minamahal noon. At mabilis po siyang nagbabike po mga minamahal. Nung liliko na po siya, hindi niya po namalayan po na sa kanyang pagliko doon sa iskinita doon na doon sa galing po kila Sister Martha doon. Paglabas niya po mga minamahal, ay andyan na pala yung motor po mga minamahal, napakabilis po mga minamahal. Pag-ikot niya po mga minamahal, nabundol po yung kanyang sinasakayan na bisikleta po mga minamahal. Talaga po mga minamahal, lumipad po yung aking anak po mga minamahal. Hallelujah. Talagang nakita po talaga ng mga tao dahil naglabasan ng mga tao doon na sabi niya, yung aking anak po mga minamahal, talaga yung bisikleta po talagang ito po mga minamahal ay na ano po yung nasira po itong bisikleta po mga minamahal. Alam niyo po, ang pag-iingat ng mga Panginoon ay grabe po. Hallelujah, dahil po mga minamahal, nung pagdapa niya po mga minamahal, dahil na pagbundol po sa kanya po mga minamahal, talagang bumaliktad po talaga siyang, talagang napakalayo po mga minamahal, sabi ng mga nakakita po mga minamahal. Subalit na makabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kahit ni Bilay po mga minamahal, sugat po, wala po siyang natamo. Alam niyo po, yung driver din po mga minamahal ng motor po mga minamahal, hindi rin po siya iniwan. Alam niyo po, ang sabi niya, dahil bumaba rin po siya kaagad. Sabi na sa aking anak, kumusta ka? Sabi niya, anong nangyari? May sugat ka ba? May pili ka ba? Alam niyo po yung aking anak po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, nagpagpag lang po yung aking anak po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Diyos. Alam niyo mga minamahal, yung nangyari po yung aking anak noon, po mga minamahal, hindi ko po alam ito kung hindi. Kasi po, wala po kasi akong kaalam-alam. Mga bata po na pumunta po sa aming bahay. Sabi niya, ano, Christian, pilayan ka ba? Sabi po, narinig ko po nagbubulong-bulungan sila. Sabi ko sa kanya, bakit? Anong nangyari kay Christian? Sabi ko, alam niyo po, auntie, sabi niya, nabundol po yan ng motor po, mga minamahal, pati na yung pamangkin ko, siya rin po nagsumbong sa akin. Hindi niyo ba alam? Sabi niya, wala akong alam, sabi ko. Alam niyo, auntie, sabi niya, lumipad yan si Christian, sabi po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, wala akong alam kung hindi niyo sinabi, ngunit kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko, dahil bagamat di ko alam, hallelujah, pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Bagamat yung bisikleta po mga minamahal, nasira po ito mga minamahal, subalit ang aking anak po sa kahabagan, siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Hesus. Sa kanyang kabutihan lagi. Bagamat yung aking anak, gayon po mga minamahal, talaga, hindi na rin po siya nakakadalo po mga minamahal. Ngunit patuloy ko po siyang ipinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na siya po ay manumbalik na po sa kanyang paglilingkod. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga biyaya at pagpapala po na patuloy niya pong ipinagkakaloob sa amin sa araw-araw po mga minamahal. At hindi po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy din po akong kinakahabagan, di man karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal-lubasan bilang mga awit sa kanyang banal-lubas. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa kanyang mga anak. Alam niyo po, mga minamahal, napakinggan ko po dyan sa balita, mga minamahal.
kapilido ko po mga minamahal, pumasok po doon sa garong mga minamahal para mayroon siyang wildingin sa ilalim mga minamahal. Alam niyo po nangyari sa kanya na kurinti po siya mga minamahal. Instant po siya patay mga minamahal. Hindi naglilingkod kasi sa mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid. Dapat silang dalawa na mag-ina mga minamahal. Patay din po sila. Sabi nga nung may-ari nung wildingan kung hindi totoo ang Diyos niyo, patay na kayong dalawa. Sabi po mga minamahal. Ganyan po mag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ng salita ng mahal na Panginoon may kaganapan talaga sa atin mga minamahal. Ginamit mga minamahal yung kanyang mahal na anak sa walang kagalingan, agalis ng kanyang anak mga minamahal. Na makapalad po ng mga humahayo mga minamahal. Sapagkat nahayuan po yung ating mahal na kapatid. Wala siyang matatakbang, wala siyang masusilingan. Mga minamahal sapagkat dinala niya po sa mga pagamutan, hindi po gumagaling mga minamahal. Yun na po yung dahilan mga minamahal yung panahon na pagkatawag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. At doon po gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya nagpatuloy po mga minamahal ating mahal na kapatid sapagkat binigyan din po siya tinamnan ng unang pag-ibig ng ating pinakamamahal sa kanyang puso. Sabi niya po, mga minamahal, yung kagalakan na kanyang nararamdaman sa pagliliko, hindi niya pa naranasan magmula nung isilang siya sa mundong ito. Iba kasi yung kagalakan na nagmumula sa banal na Espiritu Santo. Mga minamahal, hindi ka katulad ng makagalakan ng sanlibutan. Pansamantala lang yun, mga bunga ng laman, ng kasiyahan mo tayo, ang ating kasiyahan, mga minamahal galing po sa Espiritu Santo, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin. Kita niyo po, totoong salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, kung makakainom tayo ng bagay na nakamamatay, yung mga lason, mga minamahal, walang pagkakaiba yun, mga minamahal, yun sa patutuo ng ating mahal na kapatid. Na yung pitos, isang linggo ng bulok, mga minamahal, dapat nalason na siya, namatay na siya, mga minamahal. Kung hindi po siya naglilingkod sa mahal na Panginoon sa tunay na gawain, mga minamahal, masama po yung mangyayari. Ay naganap po yung salita ng mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, hindi po siya nalason mga minamahal. Sapagkat totoo nga po, ng salita ng mahal na Panginoon ay di walang kapangyarihan. I keep always born, no one is broken, sabi niya. Ayun po, salita ng mahal na Panginoon. Kaya kung tayo po, katulad po ng ating mahal na kapatid, yung kanyang anak mga minamahal, ay dapat bali-bali po yung katawan. Kung sinalita ng mahal na Panginoon na kanyang iniingatan daw ang ating mga buto ni isa man ay walang mababali. Kita niyo po mga minamahal, buhay talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ating mahal na kapatid, lagi po ito nag-aayuno mga minamahal. Yun po yung kagandahan, lagi nag-aayuno, lagi natin nadarama yung banal na presensya. Napakalapit ng mahal na Panginoon kung tayo po nagsasakripisyo po mga minamahal. Kasi ang alam ko na pagkatawag, pagkahirang po ng ating mahal na kapatid sa pag-ayo mga minamahal. Kaya dapat po kung ano po yung napapanaginipan natin, gawin po natin mga minamahal. Bigyan po natin ng oras mga minamahal, yung araw na kung ano po yung pagkatawag po sa ating mga minamahal. Kasi napanaginipan ko din itong ating mahal na kapatid. Kasama ko po doon sa loob ng palengke bago po masunog yun. Naroon kami sa loob ng palengke, itong bagong palengke, mga minamahal. Alam niyo po, sinisigaw po namin doon, kailangan tayo magkaroon ng Espiritu ni Kristo. Paano magkakaroon ng Espiritu ni Kristo ang tao? Yung po yun mga minamahal. Kailangan tanggapin natin ang mahal na Panginoon Kristo. Magpabautismo sa kanyang pangalan. Yung po yung sinisigaw ko dun sa namin, sa panaginip. Katapos yung panaginip na yun, mga minamahal yun, nasunog po yun. Mga minamahal yung lumang palengke kasi matitigas po yung puso ng mga kung nagsishare ka dyan, nagbibigay ka ng leaflets. Mga minamahal, binabaliwala nila mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palad po natin lahat ng salita ng mahal na nagaganap po sa atin mga minamahal. Ang kapurin lang ng sa ating pinakamamahal. Wala na rin sa panalangin ng kanyang pinagpalat nilang isa na ating mahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos namin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal. Umawit po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Umawit po tayo mga minamahal. Ang aking puso ay naggagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon.
may kagalakan, nag-awitan, sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, pabalik dito, upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong dana, doon sa syudad na hindi maluluma. Sa langit, napakaganda, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May tayo sa langit, handa sa atin. Pag tayo'y naroon na, puso natin masaya. May tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap sa kalangitan. O Jesus, Jesus, lanin mo kami. O Jesus, lanin mo kami. O Jesus, lanin mo kami sa iyong pagmamahal. Panawagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the Beloved Youth and Single Square. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord.
Uy, bakit pinakamamahal ang Panginoon? Hallelujah.
Pagay po natin pinakamamahal na Panginoon. So, God bless you, beloved brother. God bless you, beloved youth and singles choir. Sa pinagpalang papuring, awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa nating pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ng Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga patutuo. Aking pong kailan lang po pinaghahanda. Yun pong susunod na magbabahagi ng kanyang pinagpalang patutuo. Ating beloved Brother June Sabangan. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos rin po ang Jesus Miracle Crusade, isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan rin po ako rin po yung nasa damuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una kong dalo rito sa gawain na to, talagang hindi rin na po ako naniniwala sa mga gawain na to. Lalong-lalo na sabi ko sa kanilang mga patuto dahil napaka-imposible rin po yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila na sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng anong uri ng gamot. Kaya ako'y nagtataka sa sarili hanggang sa sinundan tong gawain na to na kung saan nagdaraos ang gawain na to at nandyan na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to na basta talagang nandyan na bawat gawain talagang nandyan na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dumating ang isang araw na talagang ako rin po ay nalamig sa aking pananampalataya dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo po ay dumalo ng 3 beses sa linggo. Ito po'y ginawa ko lamang na isang beses po dumalo. Tama na sabi ko yung isang linggo lang, sa isang linggo, isang beses lang ako dadalo, Sunday Christian na po ako hanggang sa patuloy ko po yung ginagawa. Hindi po yun kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y pinaalalahanan, talagang nandyan na nagkaroon po ako ng sakit na high blood na napakataas po. Isang araw na lamang po ako'y bumagsak at tinakbo ko sa ospital. Talagang isang linggo rin po akong nakaratay sa ospital hanggang na mild stroke pa po ako. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang nandyan din na ako rin po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na bago ko lumabas sa ospital na yon, talagang nandyan din po na ako rin po'y binigyan na ng gamot na maintenance na aking inumin dahil sinabihan ako na kapag
hindi daw ako mag-maintenance ay baka kitilan ako ng buhay pag sumunod na atake ko. Kaya sa takot ko rin po na ako'y mawala sa mundo dahil malilit pa yung mga anak ko dati, talagang nagtik din ako ng maintenance. Ngunit yun din po ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hanap ng ating pinakamamahal na Panginoon yung tiwala natin sa Kanya at pananampalataya. Nung mga ilang buwan na, talagang sa tuwing balik ko ng clinic niya dahil monthly may minomonitor niya yung aking BP, nagtataka siya sa mga naging resulta dahil hindi po siya normal. Sabi niya, bakit ganito yung BP mo lagi nagme-maintenance ka naman, sabi niya sa akin, pero hindi pa rin normal ito, sabi niya sa akin. Minungkahin niya ako na taasan na lamang yung dosage na aking inumin, tapos palitan niya ng brand. Yung ipapalit niya na brand, sabi ko sa kanya, may kamahalan na yung ibibigay niya gamot sa akin, kaya napag-isip-isip ko na sa isang buwan kung magkano yung magagastos ko sa gamot pa lang, medyo may kalakihan na. Kaya naisip ko na nasaan yung nakilala kong Diyos sa Diyos Miracle Crusade na nagpapagamot. Sabi ko sa aking sarili, bakit hindi ko kaya balikan muli yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Muli kong balikan yung pagdalo ko ng 3 beses sa isang linggo. Sabi ko sa aking sarili para hindi ako bumili ng gamot na to. Sinubukan ko muli na dumalo sa baal na gawain. 3 beses uli ako na pagdalo. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mahal na Panginoon, nangako ko na pagalingin mo lang yung aking pisikal na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko sa aking sarili na magamat ang kinakakatakot ko noon sa ganitong pagpupuyat dahil baka bigla akong atakiin ng high blood, kasi sinabihan ako na wag daw akong magpuyat dahil imbis na bababa daw yung dugo ko, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, pag-aalay ng ayuno, patawad, hingi ng kapatawaran kung saan ako nagkamali sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal at naglaon yun. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na Amen. Hallelujah. hindi umiinom ng gamot, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang sa bawat gawain natin, lagi kong kinakausap ang ating pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon sa bawat gawain, talagang nandyan na hinihingi ko na puliin mo lagi ang aking sisidlan, sabi ko sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na huwag mo kong pabayaan, sabi ko sa akin. Kayo po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa araw-araw talagang nandyan din po na paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan ang kapaguran sa pagtatrabaho. Kuminsan, naiisip ko na lang na huwag mo lang dumalo sa banal gawain dahil sa kapaguran ng aking katawan. Pero pinipilit ko talagang huwag dumalo talagang, sabi ko, kung iisipin ko yung kagalingan ng aking natamo, walang halaga yung hirap ng aking natatamasa. Kaya ako po'y nagpupuri na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na
lagi siyang nandyan sa tabi ko. Amen. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niya ng pag-iingat. Magamat na kami po rin po ay hindi magkakasamang magpapamilya dahil yung aking beloved na asawa at ang mga anak, sa kong anak ay sila po ay magkasama sa ibang bansa. Tapos yung aking isang anak ay mayroon siyang sariling pamilya. Isa na lamang po ako sa bahay. Lagi nilang sinasabihan ako ng aking mga magulang na huwag muna akong magsamba ng ganitong gabi, ngunit lagi kong sinasabi sa kanila, talagang nandyan na, lagi kong pinapaintindi na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na umaantabay sa akin. Sabi ko kayong mag-alala, sabi ko sa kanila. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang patuloy na akong ginagabayan. At patuloy akong iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Hindi iyan po ay nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless you, beloved brother John Sabangan, sa pinagpalang patutuo. Tunay po na napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Ang iyang pangako ay patuloy na nag-umapay sa ating puso. Iyan po ang tanda at ebidensya na ang ating mahal na Panginoon ay kasama po natin. Ang gusto ng Diyos, yung pong malalim na relasyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat sa ating mabubuting gawa, tayo po iaani po ng mga pagpapala. Iyan po ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, kagalingan ng ating karamdaman, at ganoon din po kapayapahan sa ating puso't kaisipan, at higit sa lahat, ang pangako ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at patuloy po tayong makakapanig muli ng mga banal na patutuo. Akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi po kanyang pinagpalang pasalamat. Akin na pong tinatawagan ang beloved sister Corazon Juan, at sundan po siya ng ating mahal na kapatid, beloved brother Arnel Nodado. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord. Sa mga turo at aral po na ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maging po sa Almeida Children. Sa ating pong mga beloved pastoral workers. Sa ating pong mga beloved elders. Sa ating pong mga beloved webcast viewers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran. Amen. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa taong 1994. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dati-dati po noon marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung paniningkip po na aking dibdib, pananakit po na aking ulo, maging po pananakit din po na aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko pong itong tinaglay simula po nung dalaga po hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na bawal po magpuyat. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na nung nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon, tinanggap ko po siya. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula po nung nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga sakit ko po na aking pong nabanggit po ay wala po akong ininom po na kahit isang gamot po, sa kabagan po at sa pangunang panalangin po na ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Naabot po ako ng kanilang panalangin. Pinagpala po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
pinagaling po ako sa aking karamdaman. Maging po nagkaroon din po ako sa taong din po yun. Nagkaroon din po ako ng sakit po na may mga pasa po sa aking katawan na ito po isahin po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na kinabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Dinugtungan po ang aking buhay ng maraming taon. Kaya ako pinapupuri na pasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Sa kagalingan ko po yan. Maraming salamat po din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po nakaraan last 2 weeks po, sinumpong po yung pagtaas po na aking BP na inabot po ng 170, 180 na bagamat ganun po ang taas po na aking BP, napupuri na papasalamat po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na hindi ko po naramdaman po yung pagkahilo na bagamat kunting pananakit lang po ng aking batok po. Subalit ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na andyan po yung kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon na sa ngayon po pinagpala po ako, bumalik na po yung normal po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging po nakaraang overnight, so hindi po ako nakadalo kasi po aking manugang po ay dinala po namin sa ospital kasi po sa kanyang pagbuntis nakunan po. Kaya ako pinapupuri, papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Diyan po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Kasama po na natin na nakakadalo po sa ating pong banal na gawain. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na amin po natatanggap, maging po sa aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Andyan po yung pag-iingat po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa ngayon po pinagpala po aking po mga minamahal na mga anak na aking mahal na apo na tigi-isap na po sila po na kanya-kanyang motor na bagamat po noon grabe po nagririnta po kami. Subalit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging po diyan po na pinagkaloob po ng mahal na Panginoon yung sasakyan po para magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako pinapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bagaman hindi po ako karapat dapat, ako po kinabagan muli at binalik po na ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Corazon Juan, sa inyong pinagpalang patutuo sa ating dakilang Diyos. Tunay po na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. Nandiyan po ang palaging pong pagpapala na ating matatanggap sa ating dakilang Diyos. Kung tayo ay patuloy na maglilingkod sa Kanya, magtitiwala at sasamba sa Kanyang dakilang pangalan. Minsan pa nating palakpak ating dakilang Diyos at akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi ng kanyang banal na patutuo, ating beloved brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villalos. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagkalala sa mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating mamader, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Tugbati rin sa kanilang mga minamahal anak, mga apo, mga manugang. Hallelujah. At sa inyo mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na panahon, sa ating mga elders. Hallelujah. Sa ating beloved ordinary preacher, sa kanyang minamahal anak,
at sa lahat nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang mapagpalang mading araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, lubos ay pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na muli namang sariwain ang kadakilaan ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Na tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito. Hallelujah. Dahil dito mahal, totoong mananalangin, may totoong nagpagal, may totoong propeta na hallelujah, na totoong nilangisan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na isa ako sa kinabagan, inabot ng panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Aming mahal, unang pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang araw-araw na aming pamumuhay na sa kabagan ng Panginoon, kami iniingatan, ginagabayan, sa kapayapaan, sa katiwasayan, sa mga palang aming nakakamtan, sampu na kami mahal sa buhay. Hallelujah. Na tunay na kahit kailan, hindi kami pinabayaan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sariwan kami mahal, kung paano kami nakilala sa ministeryo itong mahal. Hallelujah. Na tunay pinagpala, sampu na kami mahal sa buhay. Hallelujah. Aming mahal, nung araw mahal, ang una nakilala dito sa ministeryo itong mahal, ang aking beloved Lola mahal. Hallelujah. Na sa kanyang buhay mahal, ang aking beloved Lola, ito'y masasabi kong maka-Diyos mahal. Hallelujah. Dahil ito'y sa kanyang kapanahonan mahal, ito'y maraming sikta denominasyon na dinadaluhan mahal. Hallelujah. At sa kanyang buhay mahal, makikita ko yung buhay niya mahal, talagang ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa kanyang buhay mahal, ito'y maging sa kanyang pagkilos, pananalita, mahal. Talagang pinagpala itong aking beloved Lola mahal dahil sinasabi niya mahal, talaga daw may Diyos mahal, ito'y lagi nangangaral mahal. Hallelujah. Lagi nagpapayo sa amin mahal, sa mga kanyang mga apo, mga anak mahal. Hallelujah. Bagaman mahal, wala pa siya sa katotohanan ng araw na yung mahal. Ngunit sa kanyang kalagayan mahal, ang aking beloved Lola mahal, ito yung nagsasaliksik ng katotohanan ng mahal. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mahal, bagaman siya may dadaluhan, ito hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Samantala nababasa niya sa banal na kasulatan na ang Diyos ay mapaghimala ang mahal. Sa ganong kalagayan mahal, ang aking beloved Lola, hallelujah, ito ay nagsasaliksik at naghahanap talaga ng katotohanan ng mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng mahal, ang gawaing Diyos Miracle Crusade, hallelujah, ito kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lola mahal, ito'y nag-oobserba lang mahal. Gumagaya-gaya kung anong ginagawa mahal dahil siya nga, marami ng sikta denominasyon na dadalang, ganun ang ginagawa mahal. Hallelujah. Sa patuloy na magdalong mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, sa patuloy na magdalong mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lola mahal, sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ko ito sinasabi mahal, dahil ito ay naging daan mahal kung kahit kami nandito sa ministeryo ito mahal. Hallelujah. Nang masumpungan ng aking beloved Lola mahal, talagang pinagaling. Nagkaroon siya ng mahal katiwasan sa kanyang buhay mahal. Hallelujah. Grabe ang kanyang kagalakan sa kanyang puso mahal. Hallelujah. Na lagi siya nagsishare sa amin mahal, nasasabi niya mahal, nasumpungan niya nga ang katotohanan mahal. Hallelujah. At ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito ay pinagaling daw ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagaman ng ganun mahal ang aming nakita sa punang mahal sa buhay mahal, ito'y binabaliwala lang namin mahal. Bagaman ang aking beloved Lola, ito'y lagi nagsishare mahal na maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking buhay mahal, dahil ako nung araw mahal, malapit sa aking beloved Lola mahal, ako sumasama-sama sa pagdalong mahal, sa dako ng kunita ng araw mahal. Hallelujah. Ngunit pinabaliwala ko lang mahal. Hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang mahal. Hallelujah. Kaya yung bisyong mahal, ito'y talagang walang kapangyarihan na malabanan kong mahal. Hallelujah. Hanggang ito'y lumala mahal,
ang pagsusugal, pagdadrugs mahal, pag-iinom mahal, pagpasok sa mga pulang ilaw mahal, ito'y aking ginagawa ng mahal. Bagaman aking nakita nga mahal na sinasabi ng aking lola na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa katigasan ng aking ulo mahal, ito'y hindi ko ginagawa mahal, hallelujah. At dumating sa puntong mahal na grabe na aking bisyo mahal, talagang walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, hallelujah. Na bagaman gusto ko magbagong mahal, nung araw mahal, sinasabi ko sa aking sarili mahal dahil kabakoy talagang nakainom, halo-halo ang laman ng aking tiyan, utak, drugs mahal, inom drugs mahal, ganyan aking ginagawa mahal. So sobrang sakit ng aking ulo mahal, talagang magbago man ako nung araw mahal, ilang araw lang mamahal, balik sa bisyo mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan talaga mahal kung wala tayo sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, dahil maraming problema sa aking buhay mahal na parang wala na talaga ako mahal. Sinabi ng aking lula na maglingkod, magseryoso. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ako'y sumama muli sa aking beloved lula mahal sa dako ng kunito nung araw mahal. Hallelujah. Ako'y dumalang mahal. Sa aking pagdalong mahal, talagang ako'y nakinig na mataintim mahal. Hallelujah. Lahat na tumatayo sa pulpitong itong mahal, ito'y aking sinasapusit, sinasaisip mahal. Lalo ang mga pangaral ng ating beloved pastor mahal, mga patotoo, beloved assistant pastor mahal. Talagang ito'y pinakinggan ko mahal. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na andalahin ko ng araw mahal na baguhin niya lang ako mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalong mahal, kasama ang pag-ayuno sa dako ng Pampanga mahal, hallelujah. Labis-labis pa, sobra-sobra pa ang aking natanggap na pagpapalang mahal. Bakit mahal? Dahil paglabas ko ng pastoral ng Pampanga mahal, hallelujah. Hallelujah, grabing kagalakan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya yun ang aking mahal na sinasabi ko talaga, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal, hallelujah. Dahil ito'y aking naranasan mahal, dahil kung wala ang mahal Panginoon, sino magbibigay sa akin ng kapayapaan, kagalakan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Hallelujah, isa rin ako sa kinabagan sa misteryo itong mahal, hallelujah. Na sa aking magpapatuloy mahal, talagang ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. Walang lalangan mahal, talagang tayo patuloy, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mahal, maging sa aking pananamit itong araw mahal, talagang ako'y binihisa na may kabanalan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking panalita ng araw mahal, talagang ako'y nagmumurang mahal, matuwa, magalit, ako'y nagmumurang mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung di ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, hallelujah. Malamang 6 feet below the ground na ako mahal, hallelujah. Bakit may mahal, nung araw mahal? Pag sinabi ko, pag galit-galit ako mamahal, hallelujah. Ayaw kong lumabas na sinungaling mahal na ako'y nagsalita, hindi ko kayang panindigan mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman ang aking kalagayan nung araw mahal, talagang ako'y maraming nasaktan din mahal, ngunit ako'y nagpapasalamat sa mahal Panginoon dahil ako'y kinabagan niya na makapaglingkod, iningatan niya mahal na ito'y patuloy na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. 10 na aking mahal sa buhay mahal, talagang walang kalugian maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. That's right, hallelujah. Hallelujah. Patuto ko rin mahal, ang aking kapatid mahal, talagang ito'y lubos na pigpala mahal. Sabi ko nga, ang aking malabas mahal, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, ito'y mainit na rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuto ko rin ang aking kapatid mahal, talagang ito'y maraming puso sa kanyang buhay, kundi isa lang mahal, na ito'y ang aking kapatid mahal, ito'y nagkatrabaho sa PLDT mahal, hallelujah, na ito'y nakain ng medyo may panis na mahal, talaga ito'y parang naasyo sa mahal, dahil ang kanyang pakiramdam mahal, talagang namamanas ang kanyang katawan at nahihilo siya mahal, hallelujah.
Sabi niyang ka-office-piece niya, mahal, talagang magtik ng gamot, mahal, hallelujah. Dahil parang nalasyo siya, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan naman, Panginoon, dahil ang aking kapatid, mahal, hallelujah. Ito ay talagang may pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang ginawa ng aking kapatid, mahal, hallelujah. Pumasok sa kwarto, mahal, nanalangin, nagpuri, mahal, hallelujah. Pagkatapos ito yung tulog mo, mahal, hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, pagkagising niya, mahal, hallelujah. Siya ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Ang daming mahal sa aming buhay, mahal. Maging ang mga pamangkin, mahal. Kung ito nagkakasakit, mahal, hallelujah. Walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Gaya ng tunduro ng beloved pastor, mahal, tayo manampalataya 100% mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Humingi lagi ng habag sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gamot, mahal, kahit anong karamdaman, mahal, sa kabagan ng mahal, Panginoon. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, na totoong propeta, mahal, hallelujah. Ang kanilang mga karamdaman, mahal, ito ay pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, tunay at takila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya mahal, talagang huwag nating pagsawaan, mahal, ang mga patutong ito, mahal, ito yung lagi natin sariwain sa ating mga puso't isipan, mahal, hallelujah. Bigyan nating buhay ang ating patutong, mahal, dahil ito yung talagang totoong dakila at kahanga-hanga ang ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay, mahal, hallelujah. Hallelujah. Maging aking beloved nanay, mahal, talagang nung ito hindi pa nakakilala sa mahal, Panginoon, talaga ito yung may ugali din, mahal, ng pagkamaldita, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging ang kanyang karamdaman na iskinasa, mahal, hallelujah. Talagang ito'y naatake, mahal, talaga na ito'y naging irritable, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit mahal, sa patuloy na paglilingkod, mahal, ang karamdaman ng ating nanay, mahal, na yan ang mahal, ito'y talagang pinagaling at tinuyo ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi sa aking salita ito, mahal, upang dakilain ko at purihin ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sapat-sapat, walang kalugian, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Aming mahal, talagang sa aking buhay din, mahal, talagang naranasan ko, mahal, yung mga aksidente na mahal sa nung araw, mahal, sa aking pagmamaniho, maging dito, mahal, talagang tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Nasaan kayo tayo, mahal, kung wala ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa aking buhay, mahal, sa aking pagmamaniho, sa dako ng Maynila, nung araw, maging dito nga, mahal, talagang walang ibang tayong tatawagan, mahal, talagang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga nangyari sa akin, mahal, pagmamaniho ko, mahal, talagang aksidente, mahal, nandyan lang, mahal, hallelujah. Talagang maraming aksidente, ngunit sa aking pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako iniingatan at niligtas ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako yung lumusang kapasalamat sa mga mahal na Panginoon, sa mga palangin, mahal, talagang hallelujah. Wala tayong may tutumba sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking patutukan rin, mahal, ang aking bilabititan, talagang mahal, na ito ay una na nakikilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay maging kwentang mahal, talagang pabala mahal o waring mahal, na talagang huwag nating pag-ating nasumpungan, tayo magpatuloy. Dahil ang aking bilabititan, mahal, dahil sa kanyang negosyo ng araw, mahal, bagaman ito nakakilala na mautisma ng mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito hindi patuloy, mahal, hallelujah, sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Bagaman nakita niya yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, yung mga himala, mahal, na kung ang kanyang anak mo, mahal, kung ito nagkakasakit, mahal, talagang ang aking beloved lula, mahal, pumapasok lang sa kwarto, nagpupuri, nag-ayuro, mahal, ang karamdaman ng kanyang anak mo, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maraming kabutihan, mahal, ngunit ang aking beloved tita, mahal, ito hindi patuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Dahil nga sa kanyang negosyo, mahal, di naglaon ng panahon, mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, na sinasabing may dinadasalan din daw, mahal, na bertud, may kapangyarihan din daw, mahal, siya'y pwede manggamot, pwede manggulam, mahal, ito'y sinasabi ko, hindi sa mahal Panginoon yan, mahal, hallelujah. Ang totoong gawain ng ating pinakamahal pa ng Jesus Miracle Crusade, lang sabi ko sa kanyang, mahal, ganun ang kanyang buhay, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, siya'y nagkaroon ng karamdaman na kulam, mahal, hallelujah. Na nung una, mahal, ang karamdaman kulam na yun, mahal,
ito'y kinikito niya sa akin, ito'y nilalabanan niya daw minamahal. Hallelujah. Dahil alam niya daw mahal, sino ang kumukulam sa kanyang mahal. Sabi niya sa akin mahal. Dahil ang aking bilabid titang mahal, ito'y malapit sa akin, ito'y lagi nagipagkintuwa sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Di naglaon nga para mahal, ito'y lumala mahal. Hallelujah. At ako'y napunta na nga dito mahal, sa dako ng Pangasinan mahal. Hindi ko na alam mahal kung anong nangyaring mahal. Ngunit ang aking bilabid, mama, nandun siyang mahal na talagang nakikita niya mahal ang aking bilabid. Tita mahal, talagang malala ng mahal ang kanyang karamdaman kulang mahal. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mahal, ito'y namamanas ng mahal. Hallelujah. At nagdudumi ng parang dugo na giniling mahal. Hallelujah. Ganon ang kanyang kalagayan mahal. At siya nagpapagamot ng mahal sa mga mahalang ospital, gaya ng Sintlok mahal, albularyo. Hallelujah. Kung saan siya pupunta mahal, manawag kung espiritista mahal, kung ang karamdaman na kulang walang kagalingan talagang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ang aking bilabid nanay mahal talaga ito isa. Pinunta niya mahal, tiniyaya niya, sinasabi niya maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan mahal, ang aking bilabid tita mahal, ito yung sumama muli sa dako ng Antipula, autos mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman mahal na walang kagalingan mahal. Hallelujah. Ito yung nagbalik loob muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal sa gawa ng ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pag-aayuno, pagnanatili sa dako ng Pastor House, sa dako ng Antipolo, autos mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman kulang mahal. Hallelujah. Mahal. Ito'y pinagaling talaga ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kasulukuyan mahal ang aking bilabid tita mahal. Ito'y ginagamit na rin bilang adult squad sa dako ng Antipolo mahal. Kaya grabe ang aking kagalakan. Pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ito'y kinabagan din mo mahal dahil nung ang nabuhay pa ang aking bilabid, Lula mahal, ito ang aming dalangin sa ating pinakamahal na Panginoon na talagang ito'y makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag lang tayo magsawa mahal, manalangin, sumunod sa kalooban ng Diyos mahal. Balang araw mahal tutugin ang ating panalangin mahal dahil ang bilabid tita mga ito ang aming dalangin sa ating pinakamahal na mahal na Panginoon na makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Di naglaon ng panamamahal, ito'y kasama na namin mahal. Kaya aking lubos-lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking natatanggap ng mahal. Hallelujah. Hallelujah. Mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki, mula sa pagpalang material, physical, binansyal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Palakpakan natin ating malang Panginoon. God bless sa pinagpalapatong ating pong beloved brother Arnel Nodado. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, maminamahal at tunay. Nakahanga ang ating pinakamamahal Jesus na pinaglilingkuran sa ministro ito, maminamahal Diyos na naghimala, Diyos na nagliligtas, Diyos na nag-iingat sa bawat isa atin maminamahal. Dahil kung hindi totoo ang malapay ng maminamahal, ay hindi na tayo dito maminamahal, talagang magsikap pa maminamahal o talagang tayo ay magsasakripisyo sa paglingkod na ito sa ating malapino kung hindi siya totoo maminamahal. Amen? Pero napatunayan natin sa ating mga buhay, maminamahal maging sa bawat isa sa atin maminamahal na nagpapatotoo, ang ating pinakamahal Panginoon ay Diyos na maaasahan, Diyos maminamahal na talagang tumutugon sa ating mga dalangin maminamahal. Amen? Sa una dalangin nating malapastor, Evangelist Will Estradal Meda, maminamahal tayo ay talagang yung ating mga dalangin kinikilala ng ating pinakamahal Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay, maminamahal ang mga bagay na ito maminamahal na ating pong ipagpasalamat, ipatutuo ang kabutihan ng malapay noon ay yan ay pagpapakita maminamahal ng talagang pagpapasalamat sa ating malapay noon na talagang ating ina-acknowledge sa ating buhay na anumang bagay na mayroon tayong maminamahal, kagalingan man ng ating mga karamdaman, ano mga talagang mayroon tayo sa oras na tumaminamahal, alam natin na yan ay dahil sa
kabutihan at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon, ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang maminamahal. Patuloy natin pinabubuan ang karapat-dapat ng paggalang at parangal sa mga taong ginaminamahal na Panginoong Sus para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved Evangelist Pastor Wendy Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, patuloy po natin naalala kailang mga nilasang aral at turo sa bawat isa atin. Mapapalang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating pong beloved elders, sa ating pong kasama mga minamahal, amen. At sa inyo po mga minamahal, datihan man, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry. Amen. Atin pong itinatawagan mo minamahal, ang susunod na magpapahayag na kaya pasalamat sa ating mga Panginoon, ating pong beloved Sister Abigail Villaruz, at sundan siya natin pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy rin po nating inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin nating beloved and honorable Pastor Willie Isod Almeda, maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin po yung bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga kabutihan niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po kagalingan pinagkalob na ating pinakamamahal Panginoon sa akin na ako po'y sumpungin na karamdamang UTI mga minamahal. Wednesday po nun mga minamahal during midweek service, nang makaramdam po ako ng pananakit ng tiyan mga minamahal during congregational. Nung una hindi ko po yan pinansin mga minamahal dahil akala ko po ay normal lamang po mga minamahal. Ngunit hindi ko po inaakala mga minamahal, hindi ko talaga ina-expect na talagang lalala pa yun mga minamahal. Hanggang sa matapos po ang choir singing, hindi po yun umalis mga minamahal. Doon na po ako sa aking upuan, talagang iniiyak ko na lamang po dahil sobrang sakit na po yung aking nararamdaman that time. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Panginoon, dahil after preaching mga minamahal during mass healing, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal Panginoon, nagpakumbaba, nagsisi sa ating pinakamamahal Panginoon, kinas out ko po yan at sa kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon, dahil after ko pong tumalon, andyan na sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Hallelujah in Jesus name. Ayan po mga minamahal. Sa kahabagan natin pinakamamahal Panginoon, instant po yan na pinagaling po natin Praise the Lord. Hallelujah. Para po Glory yung to bula God. mga minamahal dahil nawala po yan ng biglaan mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Panginoon, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon, dahil malala ko lamang rin po yung kabutihan na ginawa niya po sa aming beloved mother during pandemic mga minamahal, dahil naka-receive po kami ng balita mula sa aming beloved kuya na unang kinausap po namin beloved mother na during pandemic mga minamahal, ilang buwan pa lamang po nung in-announce yung pandemic outbreak na yung anak po ng amo ng aming beloved mother ay nag-positive po sa COVID-19 mga minamahal. Dahil nasa iisang bahay lamang po sila mga minamahal, malaki po yung chance na mahawaan po ng COVID-19 ng aming beloved mother. Kaya ang ginawa po ng aming beloved kuya ng mga time na yun mga minamahal, andyan po na nag-send po siya ng PDF na ng ating leaflets po mga minamahal, at sinabi niya po sa aming beloved mother na lagi po siyang magpuri sa ating pinakamamahal Panginoon. At kami po mga minamahal, dahil malaya po tayo nakakapagpuri sa ating pinakamamahal Panginoon dito po sa ating banal na gawain, dyan po na kami po ay nag-alay ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal Panginoon. Patuloy po kami nagsumamo at nanalangin sa ating pinakamamahal Panginoon. Dahil nung mga oras na yun, mga minamahal, wala pa pong vaccine mga minamahal, kundi yung mga alam lamang po nilang gamot ang ginagamit nila mga minamahal. Hallelujah. Sa kahabagan po natin pinakamamahal Panginoon, hindi po kami nawala na pag-asa mga minamahal, bagkus patuloy po kami nagtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon. At wala pa pong isang buwan mga minamahal na makareceive muli kami ng balita sa ating pinakamamahal Panginoon na yung anak po ng aming beloved mama na nag-positive po sa
COVID-19 mga minamahal. Yan po ay tunay na gumaling na mga minamahal at sa kahabagan natin pinakamamalping Sus sa himala natin pinakamamalping Sus dahil ang beloved mother po ang nag-aalaga sa kanya mga minamahal. Ngunit ni St. Thomas mga minamahal, wala pong naranasan naming beloved mother tunay na pinag-ingatan po natin pinakamamalping Sus aming beloved mother ng mga panahon na yun. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamalping Sus at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Isus sa patuloy niya pong paggabay sa aming buong pamilya sa pag-provide mo po ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa kalakasan ng aming physical na pangangatawan, sa talento, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinakakalob niya po sa aming magkakapatid at sa kanyang kahabagan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal ubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus po lamang. Amen. God bless sa pinagpapatuloy natin pong beloved Sister Abigail Villaruz at tayo po muna mga minimal ay umawi sa ating malapay noon. Ating pong ipagpag ating pong inaantong na diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Una ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at langit ka na makikita, at tayo ay magsasama. Ang lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hel sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, sa iyo'y hatiin na di kayang tumbasan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi. Praise the Lord, hallelujah. Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya.
at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, Oh, let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, Oh, let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa pagkinilang mga buhay pinagpalampatuto at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Ating pakinggan ko paano po siya pinagpala ating malapinon. Maghanda po ating pong beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord. Bago ang pangalan at pinagpalakas sa pupuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. Praise the Lord. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapayang Diyos, sa ating kagalang-galang, balings na Pastor Willis Albedo Preshed, maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Comon Albedo Preshed, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimot ng Preshed, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral na kilala po natin pala na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ministeryong ito, sa banal gawain itong Preshed, dito po maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya. At first sa ating pagdalo maminamahal, dito tayo pinagaling ng ating pinalpayang sus, nilutas ang ating mabigat ng problema. First nagpapabuti tayo maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Albedo Children, maging sa lahat ng ating mga kasama, kapiling ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Pechuga Bubunyir, katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Banyi, maging sa lahat maminamahal ng mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating beloved kapatiran datihan Bagwan, at sa lahat po maminamahal na naghandabay po sa ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao, kasi sa maminamahal, especially sa mga Bagwan. Presiden, magandang oras po sa inyo at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapayang Sir Presiden. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa malapayang Jesus, maminamahal. Ako po'y nabigyan, maminamahal, na muling sariwain, Presiden, ang mga buhay na bato, Presiden, maalala ko maminamahal, nung yung abang lingkod, maminamahal ay at mga ganitong panahon, Presiden, buwan ng mga taglamig, maminamahal, talagang yung bang likod ay sa rin po akong pumipila, maminamahal sa barangay hall, Presiden, upang manghingi ng, maalala ko nun yung manghingi ng mga gamot, Presiden, dahil pag ganitong mga taglamig na, doon maatake po yung aking hika, at saka yung, Presiden, yung lamig sa katawan, maminamahal yung grabing kati, maminamahal. Talagang alam niyo po maminamahal, pakipakete, maminamahal yung aking hinihingi na gamot, Presiden. Talagang grabing pahirap, maminamahal. Taon-taon ganun po yung ginagawa ko, Presiden. Naalala ko maminamahal, pero alam niyo po maminamahal, nung ako'y naglingkod sa ating pinakamamalapayang Zeus, doon maminamahal, pinagaling lahat yung mga karamdaman na yun, inalis ng ating pinakamamalapayang Diyos. Presiden, talagang nagpupuri ng nagpapasalamat, maminamahal, pag mga ganitong mga December na maminamahal, lalo pag nag-uwian na po yung aking mga loved ones, Presiden, galing po ng ibang bansa, talagang hindi po maiwasan, maminamahal, hindi pa po nakilala sa gawain ito, talagang nandun na nagkatipon-tipon na kami magpipinsan,
Hinihintayan po na namin, maminamahal, yung pagdating ng 24 at saka yung 1, maminamahal. Diretso po yan, puro gabi-gabi yan, hanggang sa umaga, inuman po yan, praise God. Talagang walang humpay na pag-iinuman, maminamahal, praise God. Talagang hanggang sa yung pag-intake ng magmamariwana, doon na, maminamahal. Doon na kami matutulog, doon na kami gigising, maminamahal. Paggising mo, alak na naman, praise God. Ganun po yung aming buhay noon, maminamahal, kami magpipinsan. Ang aking mga tiyuhin talagang nandun, maminamahal. Doon kami sa likod, maminamahal, talagang wala kami ginagambala dahil compound po namin yun, praise God. Talagang ganun yung buhay ko noon, maminamahal. Ngunit maminamahal nung ako'y makakilala sa malang gawain ito, grabing pagtataka yung aking mga loved ones, maminamahal. Talagang pag nakikita nila ako, lalo sa mga ganitong nagbabakasyonan sila, praise God. Hinahanap nila ako, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, talagang nandun yung pag-aaya. Pero maminamahal, talagang nandoon yung grabing pagpipigil ng ating pinangalpayin sa ating buhay. Praise God, nandoon maminamahal. Nung tumubo yung ating pananampalataya sa malpayin sa Praise God, lahat ng mga bagay na yan, maminamahal, ay pinaiiwas na ng ating pinakamalpayin sa Praise God. Nagpupurirong nagpapasalamat, maminamahal, dahil sa aking sa pagbabago ng buhay, maminamahal. Dati-rati, balikan ko lang po yung aking buhay na patuto, maminamahal. Natuto po akong magmariwana, yung pag-intake ng drugs. Grade 5 po, maminamahal ng elementary, praise God. Doon po yung nag-start, maminamahal, ako'y matuto na magnakaw sa aking mga loved ones, uminom ng alak, maminamahal, magsinungaling sa aking mga magulang, sa aking mga tiyuhin, yung mga nagtitiwala sa akin, maminamahal. Nagsisinungaling na ako dahil pinagnanakawan ko sila, praise God. Kinukupit ko po yung pera nila, maminamahal. Ipinagpapalit ko po sa aking mga bisyo, praise God. Yung aking mariwana, libre lang, maminamahal, dahil mga tiyuhin po ako na in-spoil po nila ako, maminamahal, na gumamit ng marijuana. Libre lang po yung marijuana, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nasira yung aking buhay hanggang sa dumating yung punto, maminamahal, mag-isa high school ako. Umani po ako sa isang fraternity, talagang mas lalong doon nasira yung aking buhay dahil tinuruan nila ako, maminamahal, na mas grabe, maminamahal, yung kami mag-set up ng pagnanakaw sa isang tindahan, maminamahal. Ganun po yung ginagawa po namin, praise God. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, parang wala na yating humpay yung aking ginagawang kaguluhan sa aking buhay, praise God. Uwi ako sa bahay, maminamahal, maliligo lang. Pagkatapos ko maligo, maglinis ng aking katawan, barkada na naman, maminamahal. Tapos, ganun po, doon lang umiikot yung aking buhay, praise God. Dumating ang punto, maminamahal, nung ako'y nag-aaral, maminamahal. Nung bumalik po ako sa aking pag-aaral, dahil gusto kong makatapos, kahit high school man lang, praise God. Meron ako naging classmate, maminamahal, at member po siya ng dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Di pa po ako save noon, maminamahal. Kakaiba po yung pag-share niya. Sabi niya sa akin, Brad, dumalo ka sa banal na gawain natin. Dito rin sa school. Kasi doon sa ginaganap po natin yung banal na gawain natin dati sa Linggay, doon sa may National High School, praise God. Alam po ng ating beloved elder, ating beloved Kuya Dio Rodriguez, praise God, alam po nila yun, yung doon sa may National High School. Alam niyo, maminamahal, doon ako inimbitahan, maminamahal. Nung pagdating ko doon, kasi hindi na po ako umuwi, doon ako nagbisa sa school. Hinintay ko na po, maminamahal, yung ating banal gawain. Pagdating po ng punto ng alas 7, dumating na po yung ating mga beloved workers. Talagang na doon, nagdi-decorate na sila. Na talagang akala ko nga may ikakasal, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal, na nagulat ako kasi siya lang yata ang imbitado. Inimbita pa ako ng aking classmate. Alam niyo, maminamahal, hinayaan ko lang sila, praise God. Parang nagmumuni-muni ako, tinitingnan ko kung ano yung ginagawa nila. Alam niyo, maminamahal, na after nun, dumating na po yung ating mga ilang mga choir. Nagpuri na doon sila sa gilid. Talagang ramdam nila yung presensya ng ating pinakamalapay Jesus. Seryoso po yung pagpupuri nila. Sabi ko, kakaiba, maminamahal yung aking pupuntahan. Alam niyo, maminamahal, hanggang sa mag-start na po, maminamahal. Tinatawag nila ako, maminamahal. Pero hindi pa ako pumapasok kasi wala pa po yung aking classmate. Nahiya ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, dahil yung outfit ko, maminamahal. Yung aking pantalon lang, maminamahal. Talagang halos makita na yung underwear ko, maminamahal. Dahil punit-punit pa yan. Dahil akala ko, yung pupuntahan ko, rakrakan talaga. Yung sayawan ba na makasalibutan, praise God. Nandun, maminamahal, na, alam niyo, maminamahal, nung dumating na yung aking classmate, nag-start na po yung MC. Nandun, maminamahal, pumunta ako sa harapan.
Para akong tinutunaw na kandila, mami, hiyang-hiya talaga ako, appreciate, talagang sabi ko, parang mali yata yung napwestohan ko, mami na mahal. Alam niyo, mami na mahal, talagang hindi ko maiwasan dahil nagjo-joyful po. Yung makasanlibutan na sayaw, ganun yung ginagawa ko, mami na mahal, dahil sumasabay po ko sa nila. Abang sila naman po, yung nakikita ko sa mga tagiliran ko, may napupus-pus na mamil. Joyful pa lang, mami na mahal, ramdam na ang presensya ng ating pinakamamalapay yung Jesus. Andun, mami na mahal na, sabi ko, kakaiba yata yung napasukan ko. Alam mo, mami na mahal, talagang nag-observe po ako. Nung dumating na yung solemn, mami na mahal, doon po, mami na mahal, na nagtataka ako dahil hindi naman po ako umiyak, mami na mahal. Hindi mahilig umiyak, talagang nangamatay na yung aking mga loved ones, ay mga kanino-ninunuhan ko. Kailanman hindi pumapatak yung aking luha, matigas yung aking puso, mami na mahal. Pero nung nag-solemn song, mami na mahal, nagtataka ako dahil yung aking damit, basang-basa. At mayroon pong pumapatak na tubig sa aking mga mata. Hindi ko pa alam noon, mami na mahal, dahil sa kabaguhan ko, mami na mahal. Pero nung na-realize ko na, dahil sa aking pagdalo, yun na pala, sinalubong na pala ako ng presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Pinadama na ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, mami na mahal, nung unang dalo ko talagang grabe, mami na mahal. Ang experience na naranasan ko nga sa yung ito, mami na mahal, mapakinggan ko yung mga buhay na patotoo. Medyo nagkasala yung bang lingkod dahil nag-isip ako ng masama. Dahil sabi ko, lahat yata ng tumatay sa banal pulpitong ito ay binabayaran, mami na mahal. Napakatatamis na magsalita, ngunit mami na mahal, nagkamali pa lang yung bang lingkod, mami na mahal, lahat po pala ng tumatayo dito, totoong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil ang Diyos natin dito sa ministeryong ito ay buhay. Nandun, mami na mahal, alam niyo, mami na mahal, sa awan at panalangin ng ating kagalang-galang balin sa Pastor Willis Arvida at sa mga naturuan, mami na mahal, na mga naunang mga Kristyano, isa po ko na nabagahinan na-invite at nabagahinan mami na mahal ng salita ng Diyos. At doon po, mami na mahal, ako'y nakadalo sa banal gawain ito. At doon po ako binago unti-unti ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, mami na mahal, unang inalis sa akin ng ating mamalapay Jesus, yung pag-intake ko ng marijuana, mami na mahal, instant yan, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, mami na mahal, sinubukan ko pa, mami na mahal, dahil parang sinusubukan ko, mami na mahal, kung parang, kasi siguro medyo bumababa yung ating pananampalataya noon, nung kabaguhan ko pa sa banal na gawain ito. Sinubukan ko magsindi, mami na mahal, pero ayaw na ng ating pinakamamalapay. Amoy pa lang, mami na mahal, parang nasusuka na ako, mami na mahal. Kaya hindi ko na po talagang, kumbaga, pinagtuloy. Inalis na talagang lubusan ng ating pinakamamalapay. Mismo ang ating pinakamamalapay ang kumilos, mami na mahal, para hindi ko na balikan yung mga bagay na yan. Salamat sa ating pinakamamalapay. Hanggang sa dumating ang punto, mami na mahal, na unti-unti na ako, mami na mahal, na binabago ng ating pinakamamalapay Jesus, na matuto na ako, mami na mahal, na tumulong sa gawaing bahay. Nagtataka, pati yung aking mahal na yun, sabi niya sa akin, mukhang kakaiba yata ang kinikilos mo ngayon. Sabi nga aking mga labuan, dahil dati-rati, hindi magigib, mami na mahal, hindi maghugas ng pinggan, hindi talaga ako kumikilos, mami na mahal. Kakain ako, maliligo ako, pagkatapos noon, barkada na, mami na mahal. Ganun yung aking buhay noon, Tawag nga nila sa akin para daw akong aso, mami na mahal, dahil ni mag-bliss man, mami na mahal, yung pagdating mo ng bahay, sabi mo, kumusta ma, kumusta pa, walang ganun, mami na mahal. Pasok ako sa bahay, pasok ako sa CR, maligo, pagkatapos maligo, kain, mami na mahal. Barkada na, ganun, doon lang umiikot yung aking buhay. Pero nung nagtaka sila, nung ako'y binago ng ating malapay Jesus, kakaiba na, nagbibliss na ako, mami na mahal. Tapos pag natatabi ako sa aking mahal na ina, hindi na po ako amoy sigarilyo, mami na mahal, amoy marijuana. Dahil dati grabe, ayaw nila akong tumabi. Dahil yung amoy ng marijuana talagang hanggang sa pawis ko, talagang kuha nila yun, mami na mahal, yung naamoy nila. Pero salamat sa ating pinangamalapay Jesus, dumating yung Ebanghelyo sa aking buhay. Nandun, mami na mahal, unti-unting binago ang aking buhay, inalis lahat ang aking bisyo. At doon, mami na mahal, may mga karamdaman ako na sa aking isip, hindi ko na po talagang naipanalangin. Dahil sa aking pagnanakaw ng mga buko, yung nyug, mami na mahal, dati marunong akong umakit sa nyug. Alam niyo, mami na mahal, sa aking pagnanakaw ng mga halaman at ipinagpapalit ko ng aking bisyo, nalaglag po ako sa nyug, mami na mahal, halos mga 20 to mga 17 feet.
nauna yung aking likod, maminumhal, nagkaroon po ako ng pilay. Yung aking spinal cord, yung aking buto sa likod, may musli po na halos bandang gitna. Pag humihiga ako sa higaan, hindi po ako pwedeng humiga ng nakatihaya. Puro tagilid. At mayroon pong una niyan, maminumhal na napakalambot, Preciad. Alam niyo, maminumhal nung, nakalimutan ko na yan, maminumhal nung naligtas po ako sa banal gawain ito. Inalis na pala ng ating pinakamamalapayin Praise the sa Lord. Preciad. Alam niyo, maminumhal talagang grabe, maminumhal. Dati-rati, yung aking katawan, maminumhal, hindi ganito kalusog dahil sa aking pag-intake ng marijuana. Napakapayat ko noon, maminumhal dahil yung sabi ng iba, pag nagmarijuana ka, tataba ka. Baliktad, maminumhal sa akin, maminumhal. Napakapayatot ko dahil sa aking pag-intake ng drugs. Preciad. Grabe, maminumhal. Talagang kulang na lang, maminumhal ay talagang grabing payat ko noon, maminumhal, Preciad. Talagang nandun, maminumhal. Nung ako'y binago na ng ating pinakamahal pa Jesus, kita nyo naman sa aking katawan. Preciad, times 5 to, maminumhal, na pinataba ako, pinalusog ng ating pinakamahal pa Jesus. Preciad, talagang totoo talaga, maminumhal. Unahin mo ang kalooban, banal na kalooban ng ating pinakamahal pa Jesus. Lahat ng bagay idaragdag sa iyo. Preciad, hindi mo na hinihiling, maminumhal, ipinagkakalupa ng ating pinakamahal pa Jesus. Preciad, totoo talaga, maminumhal. At yung pagbibigay, Preciad, bagamat mahirap kami noon, maminumhal, hindi naman po sa pagbaba ng aming kabuhayan dahil lumaki po ako, maminumhal, simula nung ako'y elementary hanggang sa naging high school ako. Grabing hirap ng buhay, talagang nasubukan namin, maminumhal, na maglugaw. Pag wala ng lugaw, maminumhal, alam niyo po yung pagkain ng manok, yung mais na durog. Ginagawa po namin yan, nilulugaw po namin yan, kasama po yung bigas na nilulugaw namin, Preciad. Grabe, maminamhal, mabot sa punto na tubig asin na lang, maminamhal. Dahil wala na kami masaing, Preciad. Grabing hirap ng buhay. Pero alam niyo po, maminamhal, nung tumubo na yung aking pananampalataya, sabi ng aking naging ginamit ng ating Malapay Jesus, magpatuloy ka lang, Brad. Pagpapalain ka ng ating Malapay Jesus. Totoo talaga, Preciad. Siya yung ginamit ng ating Malapay Jesus, nagpatuloy po ako. At yung aking baon na minsan 2, minsan 5 piso, iniipon ko yan sa isang linggo. Pinagkakalob ko sa ating pinakamamalampay. Yung aking father, hindi po basta-basta maminumhal yung kanyang pinag-aral about electricity. Isa po siyang valedictorian, maminumhal, patungkol po sa electricity. Alam niya lahat, Preciad, pati magkabit ng mga CCTV, fire alarm, yung mga install ng building, yung capacity, maminumhal ng building, kung ilang loads. Kabisado niya lahat, Preciad, pero hindi siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminumhal. Nag-apply siya sa Maynila, nag-apply siya sa Baguio, nag-apply siya sa Dagupan, maminumhal. Walang tumatanggap na mga trabante, mga kumpanya na mapagtrabahuan niya, Preciad. Pero maminumhal, nung ako'y nasave sa banal na gawain ito, Preciad, himala sa himala na grabing himala ng ating pinakamahal pa Jesus, mismo ng trabaho, hinanap yung aking stepfather. Salamat sa ating mahal pa Jesus, Preciad. Hanggang sa mga oras to, maminumhal sa kanyang pinagtatrabahuan. Yan po sa may University of Luzon. Dati LC po yan, Luzon Colleges. Preciad. Ngayon po, maminumhal, University of Luzon. Marami po silang electrician, Preciad, halos 20 plus or 28, kanyo na. Noong una, nagbawas ng kalahati dahil hindi nila mapasahudan dahil sa umuunti na rin ng estudyante. Ngayon, nagbawas ng kalahati. Talagang nag-pray ako sa ating Panginoon Jesus dahil medyo natutunan ko na rin po kung paano magayuno sa ating Panginoon Jesus. Alam niyo mga mayunuhal, walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Preciad, yung aking stepfather, pinanatili ng ating pinakamahal pa Jesus. Preciad, nandun, maminumhal, di po siya natanggal. Maminumhal, talagang bagamat binalita niya sa amin, maminumhal, baka magkatanggalan, isa ko matanggal, Preciad. Talagang medyo nalumoy ang aking father kasi ilang buwan pa lang siya, mga 6 na buwan pa lang o 5 buwan, patatanggal na kaagad siya, Preciad. Pero nanalangin ako sa Malapay Jesus, sabi ko walang imposible sa Malapay Jesus. Amen. Mismo ang Diyos ang nagbigay ng trabaho, maminumhal, bahalang Malapay Jesus kung tatanggalin siya. Kung anong kalooban ng ating Malapay Jesus, tatanggapin namin, Preciad.
Ngunit maminamahal ang banal na kalooban ng ating malapayang Sus, manatili yung aking father diyan sa University of Praise Luzon. the Lord. Salamat sa ating malapayang Sus. Verse 8, ito na naman, maminamahal, mga ilang taon na. After 6 years or 5 years, maminamahal, or 4 years. Sa dami ng pinapasahudan, maminamahal, talagang kailangan dalawa na lang yung matitira. Alam niyo, maminamahal, talagang muli ako nanalangin sa naman pa Jesus. Krusada po, maminamahal ng dako po ng Alaminos noon, maminamahal. Talagang sabi ko, sa nangangasiwa po dito sa Linggay noon, nung yung meron pang nangangasiwa. Manalangin ako sa ating malapayang si God. Talagang nagayuno po ako ngayon, pinagayuno nila ako ng halos mga 3 days, God. Pagkatapos nun, maminamahal, alam niyo, after nun, maminamahal, dahil mayroon pong suprina na magtatanggalan sila, maminamahal, 2 na lang ititira. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Ganun uli ang nangyari, pinanatili ng ating malapayang Jesus, God, na siya po yung hindi po tinanggal ng ating pinakamahal. Hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, talagang salamat sa ating malapayang Jesus. Talagang Diyos natin ay makapangyarihan sa lahat, God. Lahat ng hihilingin mo, maminamahal ng grabing taimtim na pananalangin, God. Walang imposible sa ating malapayang Jesus. Kung banal na kalooban niya, tutugunin ng ating pinakamamalapayang Jesus, God. At totoo talaga, maminamahal, talagang doon, maminamahal, nagkumapit lang tayo sa kapangyarihan ng malapayang Jesus. Walang imposible sa ating pinakamalapayang Jesus, God. Sa mga oras to, salamat sa ating malapayang Jesus, God. Nandun, maminamahal, ang aking Father, maminamahal, nananatili, na nagtatrabaho po diyan po sa may University of Luzon. Pinanghawakan ng ating pinakamamalapayang Jesus, God. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayang Jesus, God. Hallelujah. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamalapayang Jesus. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalapatong yan. Ating pong beloved brother Jan Aquino. Salamat sa ating malapay noon. At bago natin ibinigay po pa itong mga minamahal sa ating pong beloved Sister Mirasol de Vert, ay magkaisang manalangin muna mga minamahal para sa ating pong pag-take ng ating pong coffee po mo ating pong coffee break. Amen. Halod dakila po ng Diyos, mapalit sa pangalan mo, malapay ng sus. Salamat malapay noon. Sa pagkatong ito malapay noon na kami yung pinakatipon-tipon sa dagong ito upang patuloy pag-usapan ang iyong mga kamanghamang ginawa sa iyong buhay, ang pag-iingat malapay noon, ang katugunan sa madalangin, ang pagaling malapay noon, pagpapalakas. Salamat malapay noon. At aming pong dalangin sa pagdating ng aming pong coffee break malapay, aming pong dalangin na ito'y gamitin mong magsibing kaparaan upang manatiling gising ay mga diwa. Marami pang mga patuto aming pakinggan sa lahat sa Panginoon ng ibang ligligtasan. Pagpalain mo ang bawat isa aming malapay noon at sa nagkaluto ibalik mo ang palang tuhigit pa sa kanyang pangalan malapay noon. Ito po ang aming sound palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the
assembled there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang awitin na yan at sa breaking na ating pong tinatanggap ngayon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating pong mahal na kapatid, beloved Sister Mirasol De Vera. Sa kanya pa salamat sa ating mahal na Panginoon. Sa pusundan ng ating beloved brother Zander De Los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganoon din po sa may hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin. Ngayon ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan at sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, last week mga minamahal, biglang napunta kami ng aking dalawang anak sa bahay na aming mga magulang dahil ang sabi sa group chat mga minamahal, biglang namamaga yung mukha ng aking beloved father, mga minamahal. So pinuntahan namin, hanggat maaari ayaw niya magpa-check up mga minamahal, pero sinabihan ko, kinausap ko na magpapa-check up lang naman, walang gusto lang namin malaman kung ano yung dahilan kung bakit namamaga yung kanilang mukha mga minamahal.
bago dumating yung araw na magpapacheck up sila mga minamahal, ako ay nanghingi ng prayer request ating dito sa pastoral house mga minamahal na sana maging okay yung kalalabasan ng check-up mga minamahal. Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal na wala naman daw okay naman lahat mga minamahal. Ang medyo mataas lang yung BP nila at saka mataas yung uric acid na labis-labis kong pinapasalamat na okay ang lahat mga minamahal. Pero ganun pa man mga minamahal, pag every time na mga minamahal, bumabalik yung pamamaga ng kanilang mukha mga minamahal. Sabi ko sa aming beloved Father na siguro ito na yung way ng mahal na Panginoon para manumbalik sila sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil halos kung ang inyong lingkod mga minamahal 20 years na hindi nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sila mga minamahal mas higit pang mas matagal na sila hindi nakakadalo. Kaya pati yung aking mahal na tito, palaging sinasabihan ng aking mahal na ama na bumalik na. Labis kong pinapasalamat na patuloy na hibuin ang puso ng aming mahal na ama na manumbalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na wala namang ibang magpapagaling nun kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang. Labis-labis ko hindi pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil last week, mga minamahal, talagang yung abang lingkod talagang physically talagang sobrang pagod na yung nangyari sa school talagang maraming activities, mga minamahal. Ang pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung mga teachers na kasama ko, mga minamahal, dahil dumating yung time na bigla ang ulan, halos lahat sila nag-vitamins, lahat sila nag-take ng gamot dahil sumama yung pakiramdam nila, pero ang inyong balingkod mga minamahal ni vitamins at anumang gamot mga minamahal talagang pinag-ingatan ng inyong abang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Walang ininom kahit anong gamot na yon mga minamahal, na hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, taglay-taglay ko ang kalakasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Labis ko din pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal na ang yabang lingkod bagamat hindi karapat-dapat patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na magamit sa kanyang banal na ubusan bilang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunay na tunay nga po mga minamahal na talagang tunay na talagang napakahalaga na tayo dumadalo. Kaya yung sabi nga, yung labuhan sa ating mga kapatid, talagang trying her best na talagang sila'y maingganyo uli at maimbita sa pagbalik sa mahal na Panginoon. Sapagat sabi nga kung sinasabi natin noon, malapit nang bumalik ang Diyos. Amen? Di lalo na ngayon, mga minamahal, mas lalo nang malapit na babalik ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang mupagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Zander de los Santos sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida na ating inaalala ang kanilang turo't aral po. Gayon din po sa Almeida family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nakakilala sa banal na gawain sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Aking maalala noon, mga minamahal. Ako'y magka-college, mga minamahal. Ako'y napaumaling na manood ng TV, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang banal na gawain ay napanood ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal talagang
yan ay palagi kong hinanap-hanap mga minamahal na panoorin. Ang sa mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa isang araw mga minamahal, sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida, ang banal na gawain mga minamahal, yan ay hinahanap ko po mga minamahal upang dumalo mga minamahal. Aking nakita ang banal na gawain mga minamahal dyan po sa may Lugban pa po mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, una kong dalo mga minamahal, ako'y nagpabautismo agad. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Gawa ng kabataan noon mga minamahal. Buwan lang siguro akong nakadalong. Sa ako'y mga minamahal, napahiwalay na mga minamahal. Hanggang sa ako'y mag-college mga minamahal nandyan mga minamahal. Hanggang sa natuto ng magbisyo mga minamahal. Natuto ng gumamit ng marijuana. Hanggang sa pag-inom mga minamahal. Talagang halos araw-araw mga minamahal, unang subject namin mga minamahal, talagang pag-inom, talagang grabe mga minamahal sa aking pagka-college na yan, sa pagbibisyo na yan. Hindi po ako nakagraduate mga minamahal. Hanggang third year lang po ako mga minamahal, hanggang sa ako'y napaisip mga minamahal na magtrabaho mga minamahal, talagang ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Sa lugar na yan mga minamahal, dyan ako natuto na gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal sa aking pagtatrabaho. Halos gabi-gabi mga minamahal, pagkatapos ng trabaho, inom mga minamahal. Pagkatapos ng inom mga minamahal, maghanap ng drugs mga minamahal. Hanggang sa ganun na lang mga minamahal, halos gabi-gabi mga minamahal na ganun ang aking ginagawa. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napaisip mga minamahal na umuwi na ulit dito sa ating lugar mga minamahal. Year 2012 mga minamahal, ako'y umuwi mga minamahal. Talagang akala ko ang bisyo na yan ay makakalimutan ko mga minamahal. Ngunit lalong nagpatuloy ang bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yung panahon ni Duterte mga minamahal, talagang grabe. Yung mga kasama kong gumagamit ng drugs mga minamahal, yan ay yung iba nahuli, yung iba mga minamahal, talagang natukhang. Ngunit kabagan lang ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yan mga minamahal, talagang kinalimutan ko siya mga minamahal. Talagang hindi niya hinayan na isa ako sa matukhang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gusto ko nang magbago sa aking sarili mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang nung time na ako'y sabog mga minamahal sa isang gabi mga minamahal, talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang pinanood ko sa YouTube mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napaluha mga minamahal nung napanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, hinipong aking puso mga minamahal. So una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida mga minamahal, talagang sabi ko ako'y babalik, manunumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang itong 2016 mga minamahal, talagang muli kong hinanap ang banal na gawain mga minamahal. Talagang kami dumalo mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. At talagang pagpasok ko pa lang dyan mga minamahal sa git, talagang ramdam ko ang banal na presensya mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang unti-unti akong binago mga minamahal. Talagang pati pag-inom ng alak, paninigarilyo mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, talagang inalis na ng pinakamamahal na Panginoon mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Amen. Saganang sa aking sarili mga minamahal, ang mga bisyo na yan, talagang hindi ko kayang alisin. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga That's minamahal. right, Talagang amen. ako'y tuluyang binago na ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan din mga minamahal, sa mga disgrasya mga minamahal, nung time na ako'y napaiwalay, talagang hindi ko mabilang-bilang na disgrasya mga minamahal nandyan na nasubukan kong dalawang beses mga minamahal na sumimplang sa motor, ngunit ako iningatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Nung time na yan mga minamahal, talagang
kinalimutan ko siya, ngunit nandyan pa rin ang kanyang kabagan. Ako'y kanyang iningatan, mga minamahal. Ganyan, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, nung time na ako'y napahiwalay, mga minamahal, talagang kami kukuha ng drugs dyan sa dako ng dagupan, mga minamahal. Pagpasok namin sa iskinita, talagang kami tinutukan ng sumpak, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Jesus. Bagamat nung time na yan, mga minamahal, talagang kinalimutan ko siya, ngunit nandiyan pa rin ang kanyang kabagan. Ako'y kanyang iningatan, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, nakabato ng sasakyan. Yan ay bumaba, mga minamahal. Talagang tinutukan ako ng baril, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Jesus, mga minamahal. Nung time na yun, talagang bagamat hindi ko siya kinalimutan ko na siya, mga minamahal, ngunit nandiyan pa rin ang kanyang kabagan na ako'y iniingatan, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Jesus, mga minamahal. Kung aking isipin, mga minamahal, may plano palang mahal na Jesus na ako'y kanyang ibalik, mga minamahal, sa banal na gawain. Mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord. Itong nakarang linggo lang, mga minamahal, talagang naranasan ko ulit, mga minamahal, ang madisgrasya sa aking sinasakyan na motor, mga minamahal. Talagang yung nakahinto na sa sakyan, mga minamahal, bigla siyang nag-U-turn, mga minamahal. Siguro ang takbo ng aking motor, mga minamahal, nasa 60, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nakapagpreno na paunti-unti, mga minamahal, siguro hanggang 50. Yun, mga minamahal, ang aking motor na sinasakyan ay sumalpok sa sasakyan na yun, kung mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, talagang grabe pag-iingat ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi ako makapaniwala sa aking sarili, mga minamahal, na walang nangyari sa akin, mga minamahal, na ang natamo ko lang ay gasgas sa aking tuhod, Praise mga the Lord, minamahal. amen. Ngunit, mga minamahal, talagang gano'n ka makapangyarihan ng pagsigaw ng hallelujah, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Nung time na mga minamahal, talagang wala na akong inisip, mga minamahal, na gawin, kundi idiretso ko na lang na ibangga doon sa sasakyan na yun, mga minamahal, sapagkat kung siguro, mga minamahal, talagang kung ito ay ililiko ko, mga minamahal, o sabay preno ako, mga minamahal, siguradong lalo akong madidisgrasya. Ngunit napakabuti na mahal na Panginoon nung time na yun, mga minamahal. Ang tanging naisigaw ko lang, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Talagang grabe, ako iningatan ng mahal na Panginoon. Yeah, Hindi ko makapaniwala, mga minamahal. Talagang ako'y buhay, mga minamahal, sa lakas na yun. Hindi ko lubos maisip na walang nangyari sa akin, mga minamahal. Ang ginawa ko lang ng mga minamahal, talagang tinayo ko ang aking motor, pinakiramdaman ko ang aking sarili na kung may masamang nangyari. Ngunit wala, mga minamahal, sa pamamagitan lamang, mga minamahal, ng pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Talagang ako iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang paluto na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang bisyo na siya po, sabi nga niya, di niya natapos ang pag-aaral niya dahil sa pagbibisyo. Amen. At talagang yan ay may malawakan, kumbaga rampant yan. At kapag hindi natin nabantayan, talagang masisira talaga tayo, mga minamahal. Ngunit sabi ng Biblia, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tangi natin kailangan, mga minamahal, ay yun tayo po, mga minamahal, ay makakilala sa ating mahal na Panginoon. At sa ating pong paglilingkod, mga minamahal, ay nalalaman natin kung ano mga banal na kalooban ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mupagaton sa ating beloved Sister Hannah Villarus sa kanyang pasalamat sa ating manapay. Siya po sundan ng ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati at sa ating pag-aalaala na rin po sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon, na ating pong inaalala ang mga dakilang turot aral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Will Estrada Almeida.
Ako rin po nagpapaabot ng bati sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapaabot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon. Napapasalamatan ko po siya sa kanyang kabutihan na ginawa sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong pag-iingat, paggabay at patnubay niya po sa amin mula sa pag-alis ng tahanan hanggang sa pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dyan po na sa mga may mga panahon ay mga oras po nandiyan po na pagkapasaway ko po ay dyan na binibigyan niyo po ako ng turo na kanya pong pinapalo, kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat meron pong natututunan every lesson sa pagsubok na po na binibigay niya po. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa at sa aming iba pa pong naming miyembro ng aming pamilya. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapala niya po na pinagkakaloob niyo po sa amin na hindi man po namin hinihingi ay kanya po itong pinagkakaloob. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay sa amin ng wisdom, knowledge, and understanding na nagagamit po namin magkakapatid sa amin pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat this first semester lamang po ay dyan po na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal pa Jesus ay isa rin po ako sa nakapasok sa with honors, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat ay kanya po akong kinahabagan at minarapan na magamit sa kanya banal na ubasan bilang isang mga awit. Pasasalamat rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At tunay nga po mga minamahal na tanging maasahan natin sa ating mahal na Panginoon ay kapag tayo po mga minamahal na may nasa kasakunaan, sa ating mga pagsubok sa buhay. Sabi nga, ang Diyos ay ang ating kanlungan, sakloro sa ating sa oras ng kabagabagan. Amen. At sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat malayo sila sa kanilang mahal na ina, ay talagang hindi pinababayaan ng Diyos ang kanilang mahal na ina na nasa ibang bansa. Na ganun po dapat ginagawa natin mga minamahal, lalo pag tayo nandito mga minamahal, at ang ating mga mahal sa buhay ay nasa ibang bansa, ay huwag tayong magpapabaya, lalo magpakainit tayo. Bakit, mga minamahal? Kung tayo po mga minamahal ay magpapabaya, ay sino mag-iingat? Lalo kung ang bansang kanilang napuntahan ay walang banal na gawain o nandun mga minamahal talaga medyo hindi accepted ang ating pong pananampalataya, mga minamahal, ay talagang delikado. Amen. Ngunit dahil sa kakainitan ng mga anak ng Diyos na nandito, mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat parati sa ating malapay na langin, ang araw-araw na pag-iingat ng Diyos, mga minamahal, makikita natin kung paano tayo tinutugon ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako rin po mga minamahal, nais ko rin pasalamatan ating mahal na Panginoon dahil tatapos lang namin na galing Taipei at sa almost 10 araw din talagang nandun kami. Grabe, medyo pagod ng konti dahil siyempre sa daming trabaho doon na ginawa. Ngunit habang nandun kami mga minamahal, ay si Brother Norman, nandito ba siya? Talagang kinabagan ng malapay noon, pinag-ingatan sila sa SLEX sa SLEX. Nung pauwi na sila sa opisina mga minamahal after our National Directorate, talagang naipit sila noong yung cement na trailer, yung umiikot na ganyan. At saka yung yung jeep, talagang na-sandwich sila mga minamahal. Talagang yung ang sasakyan na kanilang sinasakyan, yung kotse sa yung van ng office ay talagang hindi mabuksan. Dahil talagang yupi-yupi. Pero kapag ingat na mahal na Panginoon sa isa sa kanila, dadalaw lang sila kasi
bawat isa mga minamahal ay walang nadisgrasya, hindi sila nagsugat, walang anuman. Pinag-ingatan talaga sila ng ating mahal na Panginoon. SLEX yan mga minamahal, pinakamababa ang 160 mga minamahal na takbo. Amen? Pero dahil sa pag-iingat ng mahal na Panginoon, ay talagang sabi nga, huwag tayong magpabaya, huwag tayong dapat lagi tayong nanalangin sa bawat biyahe. Dahil kung nagkalamali tayo ng konti, talagang sisingitan talaga tayo ng kaaway ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya't ang napakabuti ng Diyos dahil sa kaniyang mga sa panalangin siyempre ng ating ginagawa, Minamahal Evangelista Obed Estrada Almeida, at ganoon po sa ating po mga minamahal na mga beloved workers, mga minamahal, ay talagang pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pa mga minamahal, yung recently, nagkaroon ng bagyong Uwan. Amen? O, di ba sinasabi ko sa inyo mga minamahal, ang lakas-lakas ng hangin? O, kung hindi totoo ang Diyos sa pag-iingat kapag tayo matapat na Kristiyano, mga minamahal, kung hindi totoo ang salita ng Diyos, yung aming tanim doon sa bukid, mga minamahal, talagang makikita mo, that time, yung aming ampalaya, at saka yung talong, malalaki siyempre ang dahon yan. Sa lakas ng hangin, siguradong tumba-tumba lahat yan. Pero pinapasalamat ko sa malang Panginoon, kita mo yung nung kinabukasan, pag i-check nung aming kasamahan doon, mga minamahal, yung bulaklak ng kalamansi, di ba napakadaling tanggalin yan? Mahanginan ng malakas yan, siguradong tanggal. At talaga UP yan. Inaasahan namin na talaga masisira lahat ng mga investment namin doon. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, ni bulaklak ng kalamansi, hindi nalaglag. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano katotoo ang salita ng Diyos. Pati yung ampalaya. Yung ampalaya, di ba napakadaling sirain ang ampalaya? Vine lang yan eh. Amen? Pag banatan ng malakas na hangin yan, ay siguradong sira-sira yan at gula-gulanit yan. Pero makita niyo mga minamahal kung gaano katotoo ang Diyos. Sabi ng Biblia, kapag matapat tayong Kristiyano, ay talagang ni mabawasan ng bunga sa di panahon ng inyong mga ubas sa parang hindi ito mangyayari mga Lord, sapagkat pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hindi po tayo lugi mga minamahal at hindi po nasasayang yung ating pag-overnight sa ating pagdalo sa Miyerkules, sa ating pong pagdalo sa Linggo, ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi po yan, hindi yan kawalan. Amen? Hindi yan, kumbaga sa kuwan, hindi tayo lugi diyan. Dahil may ganansya tayo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung wala ang Diyos sa ating pong, sa mga nangyaring yan, mga binanggit ko sa inyo mga minamahal, sino ang gagawa? Sino mag-iingat? Sino ang gagawa ng mga kapangyarihan na yan? Tanging Diyos na ating pinaglilingkuran sa buong magdamag na ito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi dapat tayo mga malulutay-lutay. Hindi dapat malungkot. Hindi dapat tayo mga minamahal ay talagang nag-aaburido whatever problems that we face, mga minamahal. Dapat pananganan natin na gaano man kalaki ang problema na meron tayo, mas makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. At siya po isundan. Last na to nandito, ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Kung meron pa pong hahabol, pwede pa po siguro. Amen. And verse 4 po, utas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangalan sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inala ang mga aral, turo ng ating minamahal kagalang na Pastor Wedel Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida family, beloved Free Church workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapapo ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napapuri po sa ating pinakapsyo po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakamahal pang Isus. Amen. Pusro. Ako'y napapuri po sa ating pinakapsyo po na ako'y nakarangkaso na year March 21 ako'y nakarangkaso 10 days wala pong kain, wala pong panlasan ako'y nanghina minamahal, ako'y nanghilo minamahal sa po na ako'y nagdesisyon na mapatingin po sa
manghilot kung may pilay ba wala yung aking likod minamahal po na pagtapos po ng panghilot minamahal may pilay po yung aking likod minamahal. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na tindig sa minamahal po na pagtapos po ng panghilot din po minamahal wala pa rin pong kagalingan minamahal po na sabi ko sa sarili ko bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakampais na bumalik po ako sa pagdadala po ako bumalik po ng April 4, 2021. Ako'y nagsisisi na po sa ating pinakampais po na after fetchingly ang aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamahal. Praise the Lord, amen. Ako din po ay tumangkap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakampais na yung aking pilay po sa akin ay standing ng pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Hindi po nalubos ko yung pinapasalasan sa ating pinakalapas na dahil may Diyos tayong nagpapagaling minamahal. Ako napapari pa sa ating pinakalapas sa patuloy na papupayan aming pangalan sa aming pangalan sa pang-araw-araw po na patuloy na pag-iingat, pagkapay po sa akin hanggang sa aking pamilya manimahal sa aking mga kuya manimahal sa kanilang mga trabaho yun po na lubos-lubos kami pinapatala sa ating pinakalapas hindi kami pinapapayaan na pagaman hindi po karapat dapat ngunit patuloy na kinakabagan bilang mga awit kaya hanggang dito lang po lahat ng pasasalamat sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako na po sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong malakapatid, beloved brother Pedi Castillo. At atin na pong pinaganda ang ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Ating beloved brother Pedi. Diyan ang ating mga kapatid. Kung wala, tayo na po tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon at awitan na natin ating mahal na Panginoon habang naghanda ang ating po mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Ising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, o Diyos, sa kabanalan mo. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo, kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, aming ka nang makikita, at tayo ay magsasal. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang mamaganti ko? Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya dalangin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito bago tayo kukunin niya, dadalhin niya riyan sa kalangitan, doon sa buhay na hanggang.
Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the world know. Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. Glory! And bring the powers of darkness underneath my feet. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory! But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, saying, am I? I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Oh, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else, love lifted me. Souls in danger, look up. Jesus completely saved. He will lift you by His love out of the angry way. He's the master of the sea, billows His will obey. He, your Savior, wants you to be saved today. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Now, beloved brother, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Worship you, Lord. Hallelujah. You are worthy to be praised to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Dios. Hallelujah, hallelujah. You are praised, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, Dios, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Puri ikaw, Diyos. Tunay na napakabuti ng Diyos. Ang sabi, walang bagay na ating dinaranas na di pa naranasan ng ibang tao. Ang Diyos na tumulong sa ating mga kapatid na una nakaranas niyan, siya rin ang Diyos na tutulong sa atin sa oras nito. Hindi nagpapabayang Diyos sa kanyang mga minamahal. Ang kanyang salita ay tunay. Paghawakan natin ito, mga minamahal. Bago natin awitin ang huling awitin, mga minamahal, tayo muling dumalangin sa Diyos para sa ating mga kapatid na di pa nakadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Magsikap ang bawat isa. Ito ang ating selyo ng ating kaligtasan. Dumalangin tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos naman pansin pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Isus. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Wala kaming nais sa buong magdamag nito kundi kaway ang aming pasalamatan, dakilan at paglingkuran ka aming Diyos. Subalit sa aming kahinaan, nakagawa kami ng mga pagkukulang. Sa panalangin namin gilagat minamalabag Isabel Estrada Almeida, ay bumaminaman ang mamanggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Linisin mo kami sa aming mga nagpagkasala ng iyong banal na dugo na bus na krus na Kalbaryo. Huwag mo kami pababayaan, man na Panginoon. Kumilos ka mainam, sabi kalagitan. Make us worthy to receive the glory. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Lahat ng gawa ng kaaway kami cast out. In the mighty of Jesus cast out. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Mga dakila nilalang, ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya ako ay isinugo upang mangaral sa mundo. Puri ko, Diyos. At sa kanila'y ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan. Puri ko, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At kahit sa tuwin ay lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus na at sa hirap na mga huling araw, gagampanan ko ang tungkulin at batid ko sa ganitong gawain, marami ang maliligtas. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa gawain ng Panginoong Jesus, kay raming hadlang at pagsubok, ngunit di ako manghihina. Sa awitin ko'y pupurihin siya. Puri ko, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluhan, ay patuloy ko siyang praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy ako maglingkod. Ang kay Jesus na buhay, pagkinabang sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod.
namatay. Ang kay Jesus nabubuhay. Pakinabang kung mamatay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved choir. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. At anin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Oh, lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Purihin ka, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming salamat. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal, napakadakila at napakabait ng Diyos. Amen. Amen. That every time we worship Him, talaga nandiyan parati ang ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Kapag tayo po, mga minamahal, talagang naninigluhod at talagang we really confess our sins. Tayo po, mga minamahal, talagang sa puso ng nalangin sa ating mahal na Panginoon, kailanman hindi tayo tinataboy ng ating Diyos na buhay. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, ay nais ko rin pong bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin o overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, magkantabay lamang po kayo at magpatuloy sapagkat sabi nga mga minamahal, God has a lot of blessings in store for us. Amen? Maraming pagpapala na kanda ang Diyos para sa ating lahat, mga minamahal. At we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish and remember the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa nga nating palakpakan ng gising na palakpak ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasapong bahagi at mga handog. Napaka-inam nito mga minamahal. Sabi ko nga mga minamahal ay
napatunayan na natin ito na napakaraming beses. Amen? At kapag tayo po mga minamahal ay talagang faithfully na talagang ginaganap ang bagay na ito, tapat din ang salita ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin muna mga minamahal dito sa 2 Korinto, ang kabanata ay 9, talatay 7 hanggang 8. Sabi diyan, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po'y talata mga minamahal na sinasabihan tayo, in-encourage tayo ng ating mahal na Panginoon na matuto tayo magtiwala sa salita ng Diyos. At even, hindi lang sa mga bagay na gusto nating sundin, kundi even itong pagbibigay ng ating pong alam natin na talaga napakahalaga bawat sentimo niyan sa ating buhay mga minamahal. But mas mahalaga ang pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po mga minamahal ay namumroblema daily and we keep on saying, wala, delikado, kailangan. At hindi tayo magtiwasay parati dahil hindi tayo natututong magtiwala sa kalooban ng Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po'y magbibigay, dapat daw ito po'y masaya. Hindi daw mabigat ang loob. Ibig sabihin, mga minamahal, alam mo na itong ibibigay mo na 10 bahagit handog ay hindi sa iyo at ito'y alam mong para sa ating mahal na Panginoon. Ito'y bahagi ng Diyos sa bawat pagpapala na ibinibigay niya sa bawat isa sa atin. Hindi po naman nga kinukuha ang lahat ng Diyos. Amen? Maliban na pinangungusapan ka ng mahal na Panginoon. Amen? Pero ang tinuturo natin dito, mga minamahal, sa puntong ito, ay ang pagkakaloob ng 10 bahagi at mga handog. At yan ang sinasabi ng Biblia dito sa ito sa Malakias Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. So yun po mga minamahal, ito yung sinasabing bahagi ng mahal na Panginoon na kinakailangan, hindi po pwedeng kunin natin ito. Hindi natin pwedeng galawin. Sapagat, sabi nga, kapag tayo dumadal sa mga gawain, alam na natin na ito'y para sa Diyos. Hindi dapat mabigat ang loob. Nakangiti ka dapat. Sapagat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Pumalagpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ba ito'y 10 bahagi at mga handog? Ay 10 bahagi mga minamahal. Alam natin na ang lahat ng pagpapalang meron tayo. Sabi ng Ecclesiastes 5:19 mga minamahal. Ay tayo, sabi diyan ating basahin, Ecclesiastes 5:19. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit sinabi doon mga minamahal, kukunin mo lang ang bahagi mo? Sa bawat bigay ng Diyos, sa bawat tao, hindi na sinabing Kristiyano kundi bawat tao. So as long as ikaw ay tao, lahat ng tinatangkilik mo, yan ay galing sa mahal na Panginoon. Yan ay katotohanan ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Mag-iisip ang ilan. Trabaho ko yan Trabaho ako So, ibig sabihin, yan ay pinaghirapan ko. Hindi. Dahil kapag ikaw ay may karamdaman, hindi ka pinag-ingatan ng Diyos, hindi ka makakapagtrabaho. Kung hindi ka binigyan ng kakayahan na mga skills or competencies, or ikaw, mga minamahal, ay binigyan ng chance na magtrabaho sa kumpanyang yon, hindi ka makakahanap ng trabaho.
Amen? Ang ating mga loved ones, kung hindi sila hipuin, na ikaw ay padalhan, hindi naman ka padadalahan. Amen? Sila, kung hindi sila pag-ingatan, walang pupunta sa abroad na mahal mo sa buhay kapag sila may karamdaman. Ibig sabihin, mga minamahal, totoo ang salita ng Diyos na lahat ng pagpapalang meron tayo. Even yung ating mga mana, mga minamahal. Amen? Oo, totoo yun. Even yung mana natin, mga minamahal. Sabi mga magawalang ko galing yan. Sabi ng Biblia, before the foundation of the world, God had chosen us. Bago pa lalangin ang salibutan, pinili na tayo ng ating mahal na Panginoon. Itong magkikita-kita tayo ngayon, ito'y nasa plano na ng ating mahal na Panginoon. More than 2,000 years ago. Amen? Alam na niya na tayo magkakasama, mga minamahal. Pinagpala tayong lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So lahat ng mayroong tayo, mga galing siyan sa ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, tayo'y kumuha lang ng ating bahagi. Ecclesiastes 5:19. Sa ating mga beloved viewers, basahin niyo po yan at talatang yan. Bawat binabasa nating mga talata, basahin niyo rin. Malay niyo, baka ibang pagkakaintindi niyo. Pero ang sinasabi ko sa inyo, napakadaling intindihan kung tayo po mga minamahal ay talagang binigyan ng pagpapala ng Espiritu Santo maintindihan ang kanyang banal na salita. Amen? Bago mo basahin ang banal na kasulatan, humingi ka ng gabay galing sa Espiritu Santo ng ating mga Panginoon. At maintindihan mo bawat salita ng ating mahal na Panginoon. Because in our own knowledge, hindi natin maintindihan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi diyan mga minamahal, pagkuhin mo ang bahagi mo. Bakit? Dahil mayroong bahagi ang Diyos sa bawat pagpapalang kanyang binibigay. Ito yung tinatawag nating ikasampung bahagi at mahandog. Ang ikasampung bahagi, ang ibig sabihin niyan, tithes. 10% of all the blessing na ating natanggap. Mula kay Amang Abraham, sa lahat, mga anak ng Diyos, hanggang sa pababa sa atin mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy ang ginagawang pagbibigay. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ito'y utos mismo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Nung panahon na mahal na Panginoong Isus, siya mismo nakaharap. Tinitingnan niya lahat. Di ba? Nakikita niyo talatang yan? Amen? Tinitingnan niya mayayaman, mahirap, nagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog. Ibig sabihin, mga minamahal, it is a practice of true Christian. Sa lahat ng mga totoong Kristiyano, practice ang pagbibigay. May magsabi sa iyong hindi totoo yan, hindi na kailangan magbigay, hindi yon galing sa Diyos. Amen. Dahil kung hindi totoo ang pagbibigay, mga minamahal, sino mag-iingat doon sa aming halamanan nung nakarambag yung uwan? Amen. Yung mga kapitbahay, nagliparan na ang yero. Pero sabi ko nga sa inyo, ni bulaklak ng kalamansi, hindi nabagsak. Bakit? Pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon na kapag ikaw ay magtatapat, ay kanyang pag-iingatan ang bawat pag-aari na meron ka. Sabi nga doon, bawat hawakan ng iyong kamay, pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi niya mga minamahal, ano ba yung kasampung bagit? Handog, mga minamahal. Yung handog. Yung 10% is the tithes. Handog is another 10%, sabi ng mga pastor. Amen? Tapatan mo yung kasampung bahagi. Amen. So doon nagsimula yung tinatawag na 20% giving. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Amen? Mayroong mga Kristiyano na hindi sila kontento. Dahil matagal na sila, pinagpala na. Patunayan nila mga minamahal, natutunan salita ng mahal na Panginoon. Amen? The more you give, the more you will be blessed. Amen? Kaya ginagawa nila mga minamahal, yung handog nila, dinadagdagan nila. Hindi lang sila kontento na 10% lang yan. So, ang ilang ginagawa nilang 30% ang kanilang handog. So, 10% ang yung tithes mo, and 30% yung handog. So, 30 plus 10 is 40% giving ang ibig sabihin nun, mga minamahal. Amen? So, yun po mga minamahal. Itong tithes na to ay magkaiba doon sa ating ibinibigay na almsgiving. Ito'y magkaiba rin po doon sa tinatawag nating special offering. Kung gusto natin hipuin tayo malapay noon na mag-special offering, hindi po ito yung tithes. Amen. Pagtulong sa ating mga kapwa Kristiyano, hindi ito yung tithes. Dahil ang tithes and offering ay binigyan ng tanging karapatan na mag-alaga niyan o mga siwa niyan ay yung mga
ating mga pastor, ang mga binigay na tagapangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Spiritually, na tayo pinagangasiwaan, sila lang ang binigyang na karapatan na mga siwa doon sa mga halaga na yan. Hindi natin dapat pwedeng pakialaman yan. Amen? Ang ilan kasi mga minamahal, ay, bago ibigay yan, bigay ko na lang. Ay, baka ibigay ko na lang. Hindi po pwede. Ang mga taga-Macedonia, kapag dala nila yung kasapong bagit handog, hindi nila sinasabing, gagawin ko ito, gusto ko gawin nyo itong ganito, gusto ko. Hindi nila tinuturuan ng mga beloved apostol. Amen? Ang ginagawa nila, nagsusumamo sila, please, tanggapin nyo yung aming kasapong bahagit handog. Do what you want, because naniniwala sila na silang binigyan pangangasiwa sa bagay na yan. Amen? Kaya tayo mga minamahal, kapag tayo po magbibigay, hindi natin po pwedeng turuan ng mga minamahal na manggagawa, ang mga tagapangasiwa natin, malapasto, hindi pwede. Mga beloved babies, hindi pwede. Dahil sila binigyan karapatan mga siwa sa mga halaga na yan. Ano saan ginagawa yan? Saan ginagastos yan? Ginagawa nila yan sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Kung paano nila gamitin yan, huwag mong turuan ng manggagawa. They have the knowledge, the wisdom, kung paano ipamalakaya ang salita ng Diyos. May mga bagay na akala natin, dapat ganito, dapat ganito. Huwag mong turuan. Hintayin mo na ikaw ang italaga diyan sa gagawin yan. Pero as long as hindi ka pa tinalaga ng mga pastor, ng mga bagay yan, just be subjective tayo sa mga nangangasiwa sa atin upang tayong lahat ay pagpalain. Amen? Alam natin kung kailan pupunta sa mga may karamdaman, sila dadalawin, kailangan ng halaga ang pagpapaasikaso ng mga sasakyan para may magamit tayo sa mga Bible studies, sila ang magsidesisyon yan. Ang ating mga, tinan nyo, maski na gabing-gabi, supposedly kung wala itong nandito mga minamahal, di ang lamig-lamig tayo ngayon, di ba? Na puno-puno tayo ng hamog. Pero dahil may mga Kristiyanong matatapat at ipinapahalaga nila ito, pinapahawakan ito doon sa mga tagapangasiwa talaga, nagiging maayos ang ating banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Meron tayong kuryente, may tubig. Amen? Kung wala mga sabi nga natin, kung minsan akala natin, magaling tayo. Amen? Pero sabi ko nga, simple lang eh. Kung mas magaling tayo, kaya mo ba magpuri diretso araw-araw? Para sa mga Kristiyano? Kung hindi mo kaya yan, huwag mo na tayo magmalaki. Amen? Mag-be subjective lang. Amen? Dahil iba-ibang katawagan natin, mga minamahal. Kung tinawag ka magbigay ka lang. Amen? Kung tinawag kang maging manggagawa ka. Mang-awit ka, maging mang-awit ka. Instrumentalist, maging mang-instrumentalist ka. Amen? Dahil yun ang sinasabi ng Biblia. Mayroon tayong kanya-kanyang calling. Ang isa malaki, ang isa maliit, bawat isa ay mahalaga sa mata ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gagawin natin sa kasapong bahagit handog na yan? Ang sabi ng talatang 10, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung iba nalulula. Amen. Sa pagpapala. Ay, naku, bakit ako nagkaganito? Amen. Pangako yan na mahal na Panginoon. Ito pa ang maganda, mga minamahal. Sabi diyan, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahubo. Ito parang dahilan, mga minamahal, yung yung aking kaibigan na farmer dyan sa Bulacan, almost 1 million ang kanyang naubos na nasirang ari-arian mga pananim. Grabe, dahil ang lakas ng bagyo, alam naman natin lang yan, tinignan natin yan. Pero magtataka ka talaga, bakit pinag-ingatan na, tinan nyo, grabe pag-ingat na mahal na Panginoon, doon sa tinanim na, sabi ko, totoo nga pala, kapag matapat kang Kristiyano, pag-iingatan talaga yung mga bagay na sinasabi ng Biblia, mangyayari talaga. Glory to God lang, ang kapuri sa Diyos lang. Kaya kung gusto nyo maranasan itong sinasabi ko sa inyo ngayon, magtapat tayo, mga minamahal. Huwag tayong mag-alinlangan
Dahil sabi nga, ang Diyos natin, mga minamahal, ay hindi nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mayroon may pinagalan, wala. Lahat tayo, hanggat tayo po'y nagtatapat, kung paano tayo pinahal na mahal na Panginoon, mamahalin din tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po nagising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating may kasabong bahagi at ang ating pumahandog at panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin, upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tandaan natin po minamahal na mga ngaral. Ating beloved elder, Brother June Amaro. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, Jubin Ferrer. Tayo po'y magtaas sa ating mga kamay, mga minamahal. Upo na kilat mapagpalam namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa namin mapapupurihan, pasalamatan sa mga kamanghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto ng panambahan, magmula po sa opening prayer, pag-iimsi, pag-awitan ng joyful at solemn songs, pagpapahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak. Hallelujah. Ganun po, salamat ng maraming mahal na Panginoon Jesus na hindi mo po ipinagkait na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa mga awitin ng iyong beloved choir, mahal na Panginoon Jesus. At salamat ng maraming mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong mga anak, hallelujah, sa pagbibigay ng may katapatan na ito po ay susi ng pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo kay mahal na Panginoon Jesus na yung banal na dugo na umagos sa iyong krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa, hindi ako karapat-dapat na tumayo. Hallelujah, sa iyong banal na ubasan. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit pinarapat mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na ako'y tumayo at magdala ng mensahe. Hallelujah. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Tulungan mo ako. Hallelujah. Ikaw maglagay ng mga kataga sa aking puso at isipan. At ikaw maglangis sa bawat sambitin ng aking mga labi. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway ang lahat ng mga uri, hadlang, gawa ng diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord, sa ating atin din pong inaalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at binabati ko rin po, mga minamahal, ang buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir at sa kanila pong bahal anak at Vice Nir. Sa atin pong mga live webcast viewers, saan man kayong dako, naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord. At sa atin pong mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At higit sa lahat sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan, manunatihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At hallelujah, hindi na po talaga mapigilan mga minamahal. Hallelujah. Ang ating inihintay na ilang araw na lang mga minamahal, 19 days mga minamahal, ay sasapit na po ang Pasko. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya dapat mga minamahal, maging masaya tayo, hindi tayo malungkot dahil end of the year mga minamahal, ito ang huling buwan sa taong ito at tayo ay taos sa puso magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hanggang ngayon nandito tayo, sama-sama pa natin siyang luwalhatiin, purihin, pasasalamatan sa mga kamanga-manga niya, ginawa niya sa ating buhay, mga minamahal, sa araw-araw na pag-iingat niya sa atin. Hallelujah.
Sa bawat pagtulog natin sa gabi, nariyan yung mahimbing tayong pinatulog nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ginising pa niya tayo mga minamahal. Hallelujah. At taglay natin ang kalakasan. Yan ay pagpapala na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong manghinawa mga minamahal na ipalakpak ang ating mga kamay. Hallelujah. Isigaw ang praise the Lord. Dahil, hallelujah, diyan sa mga pagpupuri na yan ay grabe po ang kapangyarihan. Hallelujah. Sabi ng ating, yan ang kabilin-bilinan na ating beloved parents in the Lord, na huwag tipirin, hallelujah, ang pagbigay, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil wala tayong ibang pinunta dito mga minamahal, kundi purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi tayo magtiis, hallelujah, magbiyahe ng malayo, may mga 40 o 50 kilometers na, hallelujah, bago darating dito sa ating pastoral. Nariyan yung iba na mahirap, hallelujah. Nandiyan yung iba, naglalakad, tapos pagdating dito, baliwala lang sa atin mga minamahal. Kaya tayo ay narito, hallelujah. Kung tao lang nag-udyok sa atin mga minamahal, hindi tayo magsakripisyo, hindi tayo dadalo. Bagkos, hallelujah, pasalamatan natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo ay narito, kaya tayo ay dumalo dahil inudyukan tayo ng mahal na Panginoon na dumalo ka sa banal na gawain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa di na po natin na pagtatagal mga minamahal, hallelujah, ating tema sa umagang ito. Bakit ang pagpupuri mahalaga? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Kindly po, hallelujah, pakibasa po, hallelujah, sa awit, ang kapitulo 145, ang versikulo po ay 1 hanggang 2. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, kapitulo 145, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po ang sinasabi. Ibubunyi kita, Diyos ko, o Hari, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan paman. Araw-araw ay pupurihin kita at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan paman. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa pagkabasa. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaya mga minamahal, ito ang rason bakit pinupuri natin ang ating dakilang Diyos. Dahil kailangan natin siya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Lagi natin tandaan mga minamahal, wala po tayong magagawa kung wala ang ating mahal na Panginoon. Yan po ang lagi nating isipin mga minamahal dahil kung sa sarili lang natin mga minamahal, wala po. Hindi po tayo magsaksis mga minamahal sa mga plano natin. Kaya kung nandyan parati ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ano man ang ating gagawin, ito po ay smooth at successful mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa Kanya tayo umaasa sa ating mga kalakasan sa araw-araw, sa ating mga trabaho, sa ating mga pagkain, sa tubig nating nainom, sa tubig nating nagagamit sa araw-araw, sa hangin na ating nalalanghap, at sa sikat ng araw, mga minamahal. Ganon din po sa lahat ng ating mga talinong mayroon tayo mga minamahal. Ito po ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag na po tayong matulog mga minamahal. Dahil alas 5 na po mga minamahal. Hallelujah. Mabuti na lang mayroon tayong pumasok sa ating isipan. Hallelujah, sa umagang ito. Hallelujah. Dahil ang pinag-uusapan natin dito, hallelujah, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, in short, mga minamahal, siya ang dahilan. Bakit po tayo ay nagpupuri? Hallelujah. Bakit tayo nabubuhay sa araw-araw? Dahil sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya, nararapat lang mga minamahal na siya ay ating pasalamatan. Kaso, hallelujah,
ang nakakalungkot lang mga minamahal, yung ating ibang mga kababayan, hallelujah, na sila ay na-stress dahil sa kanilang mga problema, na lalo na yung problema dahil sa utang, karamdaman, na ang buong akala nila wala nang silbi ang buhay nila mga minamahal. Hopeless. Kaya ang ginagawa ng iba, tumalon sa building, at yung iba, uminom ng lason, yung iba nagbigti, mga minamahal, naglagay ng tali, hallelujah, sa kanilang liig. Yan po mga minamahal ay napakalaking mali po yan mga minamahal. Ang kitilin mo ang buhay dahil sa problema, dahil sa karamdaman. Kaya napakapalad po natin mga minamahal na nakilala natin, hallelujah, si Kristo, tinanggap natin si Kristo, tinanggap natin ang bautismo sa tubig, sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at napakapalad po tayo, mga minamahal, na tayo po ay napabilang sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na pinangunahan po na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, hallelujah, na dating mga hopeless na ang ating mga buhay, mga minamahal, hallelujah, at ganon din mga minamahal na nasa bingat na ng kamatayan, hallelujah, yung iba sa atin. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na mayroon tayong mga parents in the Lord, hallelujah, na nagtuturo sa atin kung paano tayo magpupuri at paano natin paglingkuran ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ang sabi na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, sa oras ng kagipitan, hallelujah, anuman ang ating problema, hallelujah, sikapin natin ang dumalo sa ating banal na gawain. Kung wala tayo sa ating banal na gawain, saan man tayo, nandun tayo sa ating mga tahanan, hallelujah. Yung iba, narinig natin mga minamahal, na talagang kailangan na nila ang tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ni CCR, mga minamahal, hallelujah, kaya nating magpuri, magpasalamat, magsisi sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Humingi tayo ng tulong at habag, hallelujah. Kailangan magsisi, hallelujah, sa oras ng kigipitan, hallelujah, wala kang ibang gagawin. Ang sandata sa mga Kristiyanong iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Iluhod mo ang iyong mga tuhod. Itaas ang iyong mga kamay. Ipikit ang iyong mga mata. Magsisi ka, hallelujah, humingi ka ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung tao sa puso, mga minamahal, hallelujah, yung ating pagsisisi na yan, isang tiyak na bagay na hindi tayo pahiya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil siya ay Diyos na mahabagin. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Napakapalad natin mga minamahal, hallelujah. Dati-rati, nandiyan na tayo sa bingat ng kamatayan, hallelujah. Sa ating kapatid na nagkaroon ng bukol sa magkabila niyang breast, mga minamahal, na ating beloved sister Imelda Bigaong. Naka-schedule na, hallelujah, na operahan ang kanyang dalawang breast, mga minamahal, dahil mayroong bukol at nagkaroon na ng nana, niultimo isang tabo ng tubig. Hirap na niyang buhatin, mga minamahal, ni pagkilo sa gawaing bahay. Kung sa sanlibutan, hopeless na mga minamahal, dahil positive na mayroong breast cancer, mga minamahal, ang ating kapatid. Ngunit, sabi ng doktor, i-schedule ang operasyon. Habang inaantay nila, mga minamahal, ang araw ng general check-up, at pagkatapos ng general check-up na yan, hallelujah, doon na isagawa ang operasyon. Ngunit ang ginawa ng ating mga kapatid, sinunod nila ang turo ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah, wala silang sawa na magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, humingi ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang himala na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, dumating na yung time, yung araw, yung pizza na siya ay
hallelujah, bumalik na sa ospital para i-general laboratory, mga minamahal, general check-up para operahan. Ngunit ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus na pa'y naglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah! Nagtaka ang doktor na imbis operahan ang ating kapatid. Bakit? Sabi ng doktor, nawala na yung bukol, nawala na yung nana sa kanyang breast. Siya ay pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sa pagpupuri, hallelujah, huwag natin baliwalain na iyong abang lingkod noon, hallelujah, ayaw kong magpuri. Dumalo ako, mga minamahal, na basta physically present ako, ngunit mentally absent ako, mga minamahal. Kaya baliwala lang sa akin, ngunit hallelujah, totoo pala, mga minamahal, nakita na natin ang pruiba at ebidensya sa ating kapatid. Hallelujah. Ngayon, kasama na nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ilang taon nang nakalipas, siya ay pinagaling sa kanyang karamdamang breast cancer. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hallelujah, kailangan natin, mga minamahal, ang pagpupuri na tao sa puso. Hindi yung, hallelujah, nagpupuri lang tayo, mga minamahal, na hanggang bibig lang, mga minamahal. Kailangan nandito sa ating isip, nandito sa ating puso, mga minamahal, yung mga pagpupuri na yan. Hallelujah, hindi yung pumunta tayo dito na para tayong lutang. Sabi na pa ng ating beloved ordained preacher last Sunday sa kanyang preaching, dapat masaya tayo. Pero bakit para tayong may-ari ng shipping company na lumubog yung ating isang barko, mga minamahal? Para tayong nakasakay ng eroplano na bumagsak yung eroplano. Bakit, hallelujah, malungkot tayo? Dapat masaya tayo, mga minamahal, dahil pinagpala tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dati-rati, bawat isa sa atin, hallelujah, mga problemado nandyan, hallelujah, yung mga karamdaman, hallelujah, patuloy na inuusig, tulad ng ating isang kapatid, hallelujah, ating beloved sister Norma Binluan, mga minamahal. 1998, na-diagnose siya, mga minamahal, na mayroon pong cancer sa matris, mga minamahal. May taning na ang kanyang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil mayroon siyang, hallelujah, kapatid sa laman, yung kanyang beloved ate na unang na-save sa ministeryong ito. Ang sabi niya, huwag kang magmukmuk dyan, magbihis ka, sumama ka sa akin, hallelujah, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil ang Diyos namin pinaglilingkuran doon, hallelujah, ay great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa problemado ng ating mahal na kapatid, dahil maliliit pa yung kanyang mga anak, ayaw pa niyang mawala. Kaya pagdating niya dito, mga minamahal, na ang inaasahan niya na hihiga siya. Ngunit pagdating niya dito, timing na nag-aawitan ng joyful, hallelujah, na pagpupuri ang ating mga beloved kapatiran, mga beloved choir, ang ginawa niya, imbis na humiga, siya rin ay, hallelujah, pumapalakpak at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pagkatapos na ating banal na gawain, formal niyang tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Tinanggap niyang bautismo sa tubig, sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Year 1998, ngayon year 2025, patapos na ang year 2025. Buhay na buhay ang ating kapatid, 27 years nang iniingatan, hallelujah, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe, hallelujah, sari-sari, hallelujah, mga problema natin bago tayo na-save sa ministeryong ito. Ngunit ang nakakalungkot, mga minamahal, habang tumatagal tayo, bakit ang bigat na ng ating kamay na pumapalakpak? Hindi naman tayo pipi. Kapag sumigaw dito sa pulpito ng Praise the Lord, hindi na tayo makapag-Praise the Lord, mga minamahal. Kaya yun ang nakakalungkot, mga minamahal. Hallelujah, patapos na ang taong ito. Hallelujah, bakit ang lungkot natin, mga minamahal? Hallelujah, araw-araw tayong pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Iniingatan tayo sa araw-araw. Hallelujah, pinapakain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw. Libreng hangin, libreng, hallelujah, tubig na ating naiinom. Hallelujah, iniingatan tayo sa mga sakuna. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Hallelujah, binigyan tayo ng trabaho.
Ngunit, tamad pa rin tayong magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati wala ka pang trabaho. Gusto mong pumasa, hallelujah. Ano man ang i-take mong exam. Grabe kainit mo mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nagtagumpay ka, ano man ang tagumpay, hallelujah, hiningling mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagkaloob niya sa iyo. Bakit? Hallelujah. Ngayon, hindi ka na makapagpasalamat sa Kanya. Yung iba, hallelujah, umalis na. Mga minamahal, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay si Losong Diyos. Lagi nating tandaan, hallelujah, yung trabahong pinagmamalaki mo ngayon, hallelujah, sa maraming kadahilanan mga minamahal, kapag, hallelujah, nagmamataas ka sa iyong sarili, sa maraming kaparaanan, yan ay babawiin niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi pananakot ito mga minamahal, dahil nangyari na mismo sa aking buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ang pinaka-the best mga minamahal na magpupuri yung lagi mong bulay-bulayin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay sa araw-araw. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Sa bawat isa sa atin mga minamahal, inuunawa natin yung bawat liriko sa awitin na ating inaawit mga minamahal. Isang tiyak na bagay, isa, dalawang awitin, pangatlong awitin, nandiyan tumutulo na ang luha, nadarama mo na ang presensya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan ang pagpupuri mga minamahal, hallelujah, kapag tao sa puso. Hallelujah, ang ating pagpupuri para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mabilis mong madama ang kanyang matamis at banal na presensya mga minamahal. Huwag natin hayaan, hallelujah, na huwag natin madarama ang kanyang matamis at banal na presensya sa bawat, hallelujah, pagdalo natin sa ating banal na gawain. Hallelujah, huwag mong ikahiya, hallelujah, sa iyong katabi. Hallelujah, sa iyong likuran, sa iyong unahan, pag humagulgol ka sa pag-iyak. Hallelujah, bagkus pasalamatan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Kung ikaw ay may problema, may karamdaman, anumang problemang mayroon ka, anumang kahilingang mayroon ka, hallelujah, huwag kang magmukmok sa tahanan. Sikapin mo, hallelujah, ihakbang ang iyong mga paa, sikapin mong dumalo bawat gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At pagdating mo dito, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung, hallelujah, nakatayo ka lang, hallelujah, mayroong kumplito ka sa iyong paningin, mayroong kumplito ang iyong pagsalita, hallelujah, hindi yung, hallelujah, puspusa na dito mga minamahal. Hallelujah, ikaw nakatingin ka lang dyan. Huwag ganun mga minamahal, mayroong lyrics dito. Kailangan magpuri ka, hallelujah. Kaya ipinrovide na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mayroon tayong mga screen dito. Hallelujah, para sa pag-aawitan. Hallelujah, kung hindi mo alam ang lyrics, hallelujah, makasunod ka sa pag-aawit, hallelujah, upang maayos na mapagpurihan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong sanayin mga minamahal, hallelujah, na nandito ka, hallelujah, nandyan yung lyrics na yan, hallelujah, hindi ka makasunod sa pag-awit dahil nakipagkwentuhan ka sa iyong katabi. Hindi ganun mga minamahal, walang pagpapala yan. Kapag yan ang ginagawa mo, hallelujah, lahat ng iyong kahilingan, walang katuparan yan mga minamahal. Ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag nandito tayo, hallelujah, iwasan muna natin yung paggamit natin ng cellphone kung hindi kailangan, mga minamahal. Hindi yung, hallelujah, cellphone na tayo sa bahay, pagdating dito, cellphone pa rin tayo ng cellphone, laro pa rin ng laro, mga minamahal. Grabe yan ang kabilin-bilinan ng, hallelujah, mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, na kung hindi kailangan naghahawakan niyang cellphone sa oras ng gawain, iwasan natin yan mga minamahal. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, yung ating paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi yung feel, mga minamahal, yung naramdaman lang natin.
Kaya pag pinairal mo yung feeling mo mga minamahal na dadalo ka, mabuti kung hindi okay lang. Hindi muna ako dadalo ngayon dahil may problema ako. Wala ako sa mood. Hindi ko feel talaga ang dumalo. Hindi ganun mga minamahal. Kailangan yung willingness, hallelujah, ang Kristiyano kapag ikaw ay tunay na Kristiyano mga minamahal, hallelujah, kailangan yung willingness mga minamahal, kailangan yung gusto mo, hallelujah, panghawakan mo yan na dumalo ka, hallelujah, dadalo ako upang mapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa lahat ng mga kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Kailangan mga minamahal, yung gusto, hindi yung naramdaman mo lang mga minamahal. Dahil pag yung naramdaman mo lang na dumalo ka, praise the Lord, kung hindi, praise the Lord din. Ayaw ng mahal na Panginoon na ganyan, mga minamahal, kailangan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung tao sa pusong, hallelujah, kagustuhan mong dumalo, hallelujah, upang purihin mo siya, pasalamatan mo siya sa mga kamangha-mangha ginawa niya sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At lagi nating ilagay sa ating puso't isipan na mananatili ang pag-ibig, hallelujah, bawat isa sa atin mga minamahal parati. Hallelujah, hindi yung magpataasan tayo ng pride dahil marunong na ako, marunong akong kumanta, marunong akong ano-ano pa, hindi. Ganon mga minamahal, hallelujah. Sa pagpupuri, hallelujah, hindi kailangan dito mga minamahal na pagandahan ng boses dito, mga minamahal, kung ano yung kaya mo, yun lang. Basta yan ay nagmumula sa iyong kaibuturan, na iyong puso, mga minamahal. Hallelujah. Na pinupuri mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinapalakpakan mo dahil pinapasalamatan mo siya. Dahil kailangan natin siya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly po, pakibasa po sa Hebreo, ang kapitulo po ay 13, versikulo po ay 15. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, kapitulo 13, ang talata po ay 15, ganito po nasasabi, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga ay ang bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Kailangan mga minamahal na maghandog tayo palagi ng pagpupuri sa mahal na Panginoon Hesus. Kahit na ano ang ating gagawin, pwede natin siyang purihin mga minamahal. Hindi natin kailangan na, hallelujah, magsigawan tayo dyan sa kalsada para umawit na papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit nasaan tayo, pwede nating purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nasa trabaho tayo, nasa opisina tayo mga minamahal, saan man tayo, anong ginagawa natin, sa mga driver natin mga minamahal, hallelujah, na katulad ko, pwede mong purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus kahit nasa isip mo. Hallelujah, huwag mong kaligtaan, huwag mong kalimutan, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagpala sa atin. Ako na lang mga minamahal, hallelujah, kapag tinatanong ako dito na ating mga instrumentalist, yung ating mga nag-organ, kung anong key ang aking gagamitin, tumatawa lang ako mga minamahal dahil sa totoo lang, hallelujah, sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon sa unang panalangin ng ating mahal Pastor Estrada Almeida. Hindi ko po talaga, hallelujah, inaasahan na makarating ako dito, makapagpaawit ako sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil hindi ako marunong ng instrumento, hindi ko alam yung mga key na yan. Ginagawa ko noon mga minamahal, hallelujah, habang nagtatrabaho ako doon sa ibang bansa na halos 2,000 kilometro yung aming tinatakbo mga minamahal, mag-isa lang kami, hallelujah, sa trailer truck naming minamaniho mga minamahal. Wala akong ginawa kundi, hallelujah, sunod-sunuran lang ako sa mga awiting papuri, hallelujah, na doon sa USB na aking daladala doon mga minamahal, hallelujah. Ganito lang po ako mga minamahal, kaya pasensya na po, hallelujah, kung halimbawa magtatawa man kayo mga minamahal sa akin, hallelujah, sinasabi ko na po sa inyo mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri, natutunan ko lamang ang pagpupuri, mga minamahal, dahil, hallelujah, sa pagsabay-sabay ko lang sa awitin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nakikinig ako parati, kahit ngayon doon sa aming tahanan, mga minamahal, hallelujah,
Talaga pag binuksan ko yung aking radyo, mga minamahal, magmula madaling araw hanggang gabi, hallelujah, paulit-ulit lang yung pagpupuri. Sa paulit-ulit mong pakikinig, kapag ginagawa mo ito, hallelujah, matutunan mo mga minamahal ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kahit nasaan tayo, mga minamahal, sabi na ating beloved parents in the Lord, hallelujah, ang pagpupuri ay may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating, hallelujah, gawing biro yan. Kanta-kanta lang yan. Pero hindi mo iniisip kapag iniintindi mo ang bawat liriko sa awitin na yan, ay pagpapala yan na naggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag nandito ka, huwag kang mahiya. Itaas mo ang iyong kamay. Hallelujah. Ikaway-kaway mo yan, mga minamahal. Hallelujah. Ipalakpak mo. Sumayaw, sayawan mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil galak na galak ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus kapag nakita ka na sincero at tao sa puso ang pagpupuri na inaalay mo sa Kanya. Dahil ay yan ang simbolo na pinapasalamatan mo ng tao sa puso ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa niya sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kapag nagpupuri ka, may karamdaman ka, anumang problema mo, mga minamahal, wala kang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah. Anong uri ng mga problema? Magpuri ka, mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, hallelujah, at mag-aayuno ka. Isang tiyak na bagay, hallelujah, galak na galak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at lahat ng iyong kahilingan, ito po ay pagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, hallelujah, pakibasa po sa huling talata po, at pakihanda na rin po ang ating mga beloved instrumentalist. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 4, versikulo po ay 8 hanggang 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 4, ang talata po ay 8 hanggang 11. Amen. Praise the Lord. At ang apat na nilalang na buhay na may 6 na papak, bawat isa sa kanila ay mga puno ng mata sa palibot at sa loob, at sila'y walang pahinga araw at gabi, na nagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan Amen. Sa lahat, na nabubuhay at siyang darating. At pagka ang nilalang na buhay ay nagpupuri at nagpaparangal at nagpapasalamat sa nakaupo sa luklukan, doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. Ang 24 na matatanda na nagpapatira pa sa harapan ni Yaong nakaupo sa luklukan ay nagsamba doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman, at ilalagay ang kanilang putong sa harapan ng luklukan na nagsasabi, Marapat ka, O Panginoon naming Diyos, marapat ka, Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kalwalhatian at kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitaw at nangalikha. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader. Kaya mga minamahal, dito pa lang sa lupa, pinag-practice lang tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos sa pagpupuri. Tinuruan tayo na ating beloved parents in the Lord na kailangan magpuri umaga, sa gabi, maging saan man tayo mga minamahal, kailangan ng pagpupuri para mapasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin kalimutan mga minamahal, hallelujah, ang pagpupuri na yan. Huwag nating pagtatawanan niyang pagpupuri na yan upang hindi tayo mapalo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan dito pa lang sa lupa, sabi na ating beloved parents in the Lord, i-practice na natin ang ating mga sarili na magpuri sa tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, upang lahat ng ating mga karamdaman, wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan,
Hallelujah, yung ating negosyong malapit ng kabangkaruta, mga minamahal. Ganon din po. Hallelujah. Nandiyan na tayo sa banig ng karamdaman. Hallelujah. Wala kang ibang gagawin, mga minamahal, kung di purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang tumawa, huwag mong pagtatawanan ang pagpupuri, mga minamahal. Kailangan ang pagpakumbaba, kailangan ang pagsisisi, kailangan mo ang tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, kung ang gawaing ito walang himala, kung ang Diyos dito hindi great provider, hindi great physician, hindi mananatili ang inyong abang lingkod dito, mga minamahal. Ilang beses na akong kamuntik na, hallelujah, na mamatay. Yung bata, hallelujah, na nahulog sa aking jeep. Hallelujah. Kahit na ganoon ako kaluko-luko, mga minamahal, nasave na ako sa ministeryong ito, ngunit ginawa ko pa rin sikan priority ang maglingkod sa ating Diyos. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nabinta man yung aking jeep, mga minamahal, nabinta yung aking mga gamit, ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y humingi ng tulong at habag. Hallelujah. Dito na arrival na dideclare yung bata sa mga nurses at doktor. Hallelujah. Ngunit ako'y nagpakumbaba. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam kong paalala mo na ito sa akin. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat na aking mga nagawang pagkukulang, pagkakasala. Mahabag ka sa akin, higit sa lahat sa bata, sa buhay ng bata, ibalik mo, mahal na Panginoon. Ipakita mo sa akin na ikaw ay Diyos mapaghimala, hallelujah, sa ministeryo ito. Ibalik mo ang buhay sa bata. Grabe po, mga minamahal, sino ba ang iyong lingkod? Hindi ako karapat-dapat, ngunit napakamahabagin ang ating Diyos kahit na tayo ay nagkukulang. Handa siya, hallelujah. Ano man ikaw, hallelujah, ang inyong nagawang kasalanan, pagkukulang, basta ikaw ay tao sa pusong manumbalik, magpakumbaba, ibaba yung pride mo, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na mahabagin. Hallelujah. Binuhay niya ang batang namatay. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagkasakit ako ng diabetes, mga minamahal. Hallelujah. Lumabo na yung aking mata. Kung hindi Diyos na papaghimala ang ating pinaglilingkuran, hindi na ako makakita ngayon, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinagaling yung aking karamdaman ng diabetes. Binalik niya yung linaw sa aking paningin. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Na COVID-19 ako, mga minamahal, na ang buong akala ko, katapusan ko na. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mamaalam na ako sa aking beloved wife noong panahon na yun. Ngunit totoo ang Diyos. Hallelujah. Habang naghihingalo ako, hallelujah, hindi ko nakalimutan, hallelujah, na purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang inaawit ko ang walang hanggang pasasalamat, hallelujah, unti-unti niyang binalik yung normal kong paghinga. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, mag-aapat na taon na ako nakasama niyong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. October 10, mga minamahal, nung nagkumpuni kami ng bubong dyan, nahulog ako, 10 feet yung aking nahulugan. Grabe po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit ngayon na hindi pa ako, hallelujah, 100% talagang makapagbiyahe ng matagal dahil hindi ko po kaya ang tagtag, mga minamahal. Hallelujah, sa sasakyan. Yung kaliwa kong sakong nandyan pa ika-ika pa ako, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na ako'y kanyang pinagaling at hindi na ako inaalalayan na aking beloved wife na ibangon, itagilid, hallelujah,
Ngayon kahit papaano makalakad ako, alam niyo po habang nagpapaawit ako dito, masakit yung aking kaliwang sakong. Ngunit mga minamahal, hallelujah, pinipilit ko ang aking sariling tumayo. Hallelujah, pinipilit ko itinaas ang aking kamay upang purihin, pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nung ako'y pina-x-ray na aking beloved wife, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na wala pong fracture yung aking spinal cord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa haba na aking nahulugan dyan, mga minamahal. Hallelujah. Nung nadaplisan ko yung urukan ng buong akala ko, grabe po ang laki ng sugat ko dito sa aking kaliwang pigi, mga minamahal. Dahil nung inipo ko yung aking kaliwang pigi, mga minamahal, talagang, hallelujah, akala mo yung gulaman, hallelujah, yung dugo, hallelujah, na nahihipo ko dito sa aking kaliwang pigi. Kaya nung panahon na yon, dahil nag-stay yung aking beloved wife, ang sabi ko sa kanya, hallelujah, pakitingin mo yung aking kaliwang pigi kung malaki ba ang sugat. Ngunit sabi na aking beloved wife, wala namang galos, wala ka ring sugat. Grabe kapag pala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nga sa Jeremias 33, versikulo 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangangalaman. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa, mga minamahal. Ano mang karamdamang mayroon ka, magpakainit kang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ibigay mo ang 100% pananampalataya mo. Huwag kang matulog, hallelujah. Magpuri ka, hallelujah. Huwag kang patamad-tamad, hallelujah. Pag ginawa mo yan, hallelujah, hindi ka gagastos ng libo-libong halaga sa ospital. Gagawin mo lang dito, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah, magpupuri ka, huwag kang parang pipi, hallelujah. Mayroong lyrics dito, sundan mo kung hindi mo alam ang liriko ng bawat awitin. Purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Palakpakan mo siya, huwag kang manghinawang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sumayaw ka, hallelujah. Purihin mo ng tao sa puso ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay, ano mang karamdamang mayroon ka, hallelujah, kapag tao sa puso ang iyong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung kami pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung may mga cancer, hallelujah, siguradong ikaw, pagagalingin ka rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong binibigay, hallelujah, altar call sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord.
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Mga minamahal, kung ating babalikan, mga minamahal, ang buhay ni Haring David. Si Haring David, kapag kinukuha ng oso yung kanyang mga alagang tupa, mga leon, hinahabol niya ito, mga minamahal. At kanyang pinapangahan, pinapatay niya sa kanyang suntok lamang, mga minamahal. Saan nanggagaling ang lakas ni Haring David, mga minamahal? Saan nanggagaling ang kapangyarihan ni Haring David? Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Si Haring David 7 times kung magpuri sa ating dakilang Diyos. Kung tayo magpupuri, mga minamahal, itinuro sa atin ng ating pong dear and beloved honorable evangelist Pastor Waldy Almeda, maging sa mga oras na ito, kung sa ating puso manggagaling ang ating pagpupuri sa mahal na Pinoon, sa mga oras na ito mararamdaman natin ang matabis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ang bansang Israel, napapalibutan ng maraming kaaway, mga minamahal. Anong kanilang ginawa? Sila'y nagpuri sa ating dakilang Diyos. Yung mga kaaway nakapalibot, sila mismo nagpatayan, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman na sa ating katawan, mga minamahal, papawiin niya ng ating dakilang Diyos. Makapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At siya Diyos na mahabagin. Sa mga oras na ito, kung tayo magsisisi, magpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Agad-agad, iginagawad ng mahal na Pinoon ang kanyang kapatawaran, mga minamahal. Sa iyo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa amin. Sa iyo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay.
Tayo po'y manalangin, mga minamahal. O nakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, muli sa umagang ito, kaming lahat ay sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalingan. Kami humihingi ng habag, Panginoon. Kami yung patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Saan man kami nasumpungan, Panginoon, sa aming mga kainanay, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan ng lis ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Aming patuloy na isinasamo, Panginoon. Panghawakan mo po kami mainam, Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Tulungan mo kami na aming maganap masunod ang iyong banal na kalooban sa ganang amin hindi po namin kaya, Panginoon. Palakarin mo po kami ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Cadalmeda, patuloy mo po kaming palakasin, Panginoon. I-provide lahat ng aming mga pangailangan habang kami naghihintay na yung muling pagbabalik, Panginoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat na mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma arthritis, kidney trouble, ulcer, cast out the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tatalon po tayo, mga minamahal, 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At para po sa ating pong mga minamahal, mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, amen. Meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan, amen. Una po ay ang pananampalataya. Pananampalataya, sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Siya po ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, mga minamahal. Siya ang makapangyarihang Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, tubusin sa lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po yung pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo. Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng lahat, mga minamahal, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Penso. Hindi sa pangalan ni Maria, hindi sa pangalan ni Pedro, kundi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo. Kapag papatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, kapangyarihan na tayo po, mga minamahal, ay maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng Malapinoon. Lahat tayo nilikha, mga minamahal. Subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan, ng karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. At ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Ang ating pinakamamalapang Isus na pong magsasagawa ng bagay nito, mga minamahal. Kanina, habang umaawit po ang ating pong mga minamahal, mga awit, beloved adult choir, amen. Ang iba po, mga minamahal, ay umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan.
Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ito'y ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo maglilingkod ng tapat hanggang sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung tatak ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, ay kanyang pag-aari. Na tayo po'y tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen? At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating itaas ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa mga oras na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Narito pong malapinoon ang mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo, malapinoon. Kahabagan mo po sila, malapinoon, 10 kalimamal sa buhay. Sila iligtas mo po, malapinoon. Sila gawin mong tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. At tunay po minamahal. Hallelujah. Tayo po dadako minamahal sa mga mahalagang announcement po minamahal. At lagi pong pinagbibili ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Na wag po natin laging kalimutan minamahal na dumalo lagi 3 times a week sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang sabi ng man of God, lagi niyang pinagbibili niyan minamahal na talagang laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Sapagkat tunay minamahal, tayo dito po nililinis ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo inihahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon sa nalalapit niyang pagbabalik. Amen. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan minamahal, laging humayo sapagkat yan talaga ang business ng Kristiyano, ang paghayo minamahal, ihayag ang salita ng pinakamamahal Panginoon, magpatotoo saan man mapunta minamahal. Hallelujah. Talagang pag may makatabi kayo minamahal, talagang huwag niyo ipagkait minamahal yung ating patotoo sa kanila minamahal. Talagang sa panahong ito minamahal, ang ating mga kababayan napakarami mga problema yan minamahal. Talagang ating ihayag yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Mahal niyo minamahal, yung mga nandiyan na hinihipo na ng ating pinakamamahal Panginoon ay makatabi natin minamahal. Tandaan natin minamahal, huwag nating ipagkait yung ating pagpapahayag sa kanilang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Tandaan natin, kapag ka ang taong yan, alam naman natin minamahal, na ibinigyan na ng Diyos na upang ating masabihan tungkol sa kaligtasan at hindi natin niya masabihan minamahal, talagang sisingilin yan sa atin ng dakilang Diyos. Kaya minamahal, talagang mag-share, hallelujah, ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon saan man mapunta minamahal, maging sa ating mga trabaho man, saan man tayo minamahal, saan man lugar tayo magawin minamahal, maging sa mga sasakyan minamahal, sa eskwelahan, sa ating mga trabaho, saan man dako minamahal. Talagang maging bukong bibig talaga ng mga Kristiyano ang paghayag sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At yun ang minamahal sa ating mga minamahal na kababayan, na talagang nandun minamahal sa mga kaindako, maging sa mga taga-ibang lugar, minamahal, ibang bansa, minamahal. Ano yun na pong hanapin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Saan mang kaindako, minamahal, meron na pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. Atin na pong tanggapin ang ating buhay na Diyos. Hallelujah. Tayo talagang
lumapit na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kaligtasan ay ngayon, hindi na pinagpapabukas. Kaya inyong hanapin, tignan, minamahal, hanggat may panahon pa, minamahal, sapagkat talagang anytime magbabalik na po ang ating dakilang Diyos. Kaya din talagang patuloy, minamahal, na talagang lumapit na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dito sa lugar na to, sa malapit sa Pangasinan, San Carlos, minamahal, sapagkat nagdadaos po dito ng gawain. Dito po minamahal sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Sapagkat nagkakaroon ng regular po dito na schedule, minamahal, every Sunday ang general worship, alas 9 hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. Alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service, ating Wednesday service, minamahal, mula alauna po hanggang alas 5 po ng hapon, tuwing Miyerkules po yan, ang ating midweek service. Alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. At maging ating overnight prayer, hallelujah, kagaya po ngayon, minamahal, tayo po nag-umpisa, minamahal, ng alas 9 ng gabi ng Biyernes, minamahal, at tayo matatapos ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer every Friday. At tunay po, minamahal, lagi rin binibilin ng man of God, minamahal, na laging dumalo, sapagkat ang katumbas ng pagdalo ng overnight, minamahal, ay katumbas niya na 3 days fasting sa kapangyarihan. Tunay na grabing pagpapala, minamahal. Sabi nga, kailangan natin talagang grabing kapangyarihan, lalo na sa mundong ito, sa huling araw ito, minamahal. Talagang 24 hours ang kaaway, minamahal. Talagang hindi yan natutulog, minamahal. Kailangan natin ng kapangyarihan na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At ganun din, minamahal. Hallelujah. Huwag din natin kalimutan, minamahal. Ididaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. At ating pong suportahan ng ating radio at TV program, minamahal. At sa tulang, minamahal, napakarami sa ating mga minamahal na kapatid. Ilan sa atin dito, minamahal, talagang yan ang ginamit ng dakilang Diyos upang sila maligtas. Sapagkat ang ating mga kababayan, talagang minsan, grabing kirot na naramdaman, di sila makatulog sa mga problema, maging sa kanilang kirot ng karamdaman, minamahal. At kapag mabuksan nila ang kanilang radyo o TV, minamahal, at makita nilang gawain ng pinakamamahal Panginoon, sila lubos sa pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan, minamahal, manood ng ating TV program sa PTB8, minamahal. Hallelujah. At sapagkat sa PTB8, ang gawain natin dyan, minamahal, ay nag-uumpisa ng every Saturday po yan, nag-uumpisa ng alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng hating gabi. Yan ay every Saturday po, minamahal. Every Saturday, ang nangangaral po dyan, minamahal, ang ating beloved Evangelist Pastor Weldes Prado Almeida, maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang nangangaral dyan, minamahal. At lagi nating panoorin, minamahal, upang lagi nating maalala kung gaano kabuti ang kanilang mga pangaral na talagang pinangaral sa atin, minamahal, upang ating talagang patuloy na mabulay-bulay lagi ang mga aral na ibinigay sa atin at siyang maging gabay natin patungo sa buhay na walang hanggan na pinangako ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, at maging isa lalo na po makita rin ang ating mga anak na hindi na sila nakita, minamahal, upang kanilang makita, minamahal, kung gaano tayo kapalad, minamahal, na may mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang nagturo at nangaral sa atin ng buong puso at buong katapatan. Hallelujah. Para sa ating ikaliligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nais malinawan, may mga problema, maging na may mga agam-agam, minamahal, pwede pong sa ating beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers. Hallelujah. Pwede rin yung mga may katanungan, hallelujah, na nais malinawan, pwede pong lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Handa po nila kayong paglingkuran. Praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved adults choir, meron pong practice right after po ng closing prayer. At ganoon din minamahal ang ating beloved youth and singles choir, meron pong practice minamahal. At ganoon din minamahal at hindi ihanda sapagkat nalalapit na po ang ating Christmas Thanksgiving, ayon po sa napag-usapan po ng mahal na datos, minamahal, sa 21 po ate. Then praise the Lord. Sa December 21, yan ay magtatapos na naman ang buong taon na ito, minamahal. Ngunit yan ay talagang, lalo na po minamahal, na naggrabing pagpapala ng dakilang Diyos. At lalo tigit ang isa-celebrate po natin yung pagdating ng ating Bisaya, ang ating tagapagligtas, minamahal. Talagang ay yan ay grabing pagpapasalamat natin. Mangyari lang din, minamahal,
magdadala tayo niya, minamahal, ng ating handog pasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang malapit na yan. December 21 po yan, minamahal. Ating ihandog yung ating, kung anong meron tayo, mga grabing pagpapala na binigay, kung anong saan tayo pinagpala ng dakilang Diyos, ating dalhin na minamahal bilang handog na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Kaya minamahal, hallelujah, sa grabing proteksyon at pag-iingat ng ating dakilang Diyos, minamahal, magdala tayo ng kahit anong espesyal, minamahal, na sa atin at pinagkaloob sa atin ng dakilang Diyos upang ating mapurihan, mapasalamatan na lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At kung wala na po mga mahal, bilabad ate. Praise the Lord. Okay na po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang po rin pagpapasalamat tanging sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo po magpasalamat na po sa ating pinakamamahal Panginoon sa tagumpay ng buong magdamag na pagpupuri sa kanyang manmahal at atin na po binibigyan buong pagkakataon ang ating mga kapatid upang paunahan tayo sa ating pagpapasalamat bilang ating closing prayer para po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord.